walk too far to turn around. Whoa. Did I walk too far to turn around? Did I walk too far to turn around? Whoa. Did I walk too far to turn around? Step by step by step by step, I get myself in, do the right shoes. All these thoughts, they look the same. Doesn't even matter which I take. Step by step by step by step, I get myself in, do the right shoes. All these thoughts, they look the same. Doesn't even matter which I take. Step by step by step by step, I get myself in, do the right shoes. All these thoughts, they look the same. Doesn't even matter which I take. Step by step by step by step, I get myself in, do the right shoes. All these thoughts, they look the same. Doesn't even matter which I'm broken and I'm hiding with the pills inside my head. Thinking if I'm hiding, will it make me understand? You got me in the moments where I couldn't take a chance, and now I'm all I have. It's so why did I follow you, the side of you the wrong way? Then why did I talk to you, the things I do to get you out? I'm all alone and I'm broken through my heartbeat now. Why did you hurt me so damn well? Why did you hurt me so damn well?
did me wrong. I'm fucking trying, that's all I can show. But you made me so close. I'm guiding, crying to some stupid show. Trying to let you go, yeah, I'm so wet from what you know. And so why did I follow you inside of you the wrong way? Then why did I talk to you the things I do to get you out? I'm all alone and I'm broken through my heartbeat now. Why did you hurt me so damn well? So damn well, yeah. So damn well. Why did you hurt me so damn well? So damn well, yeah. So damn well. Why did you hurt me so damn well? Say the words when there's no one around. And then say no words when I'm calling you out. If we move in both directions, dark or separate ways, say the word and I'll leave you alone.
'cause I think you know me better. Take your time, never steer you wrong. Hold on a minute, baby, just hold on a minute. Baby, just hold on a minute, on a minute. But if you don't give me a reason, if you don't make me believe it, if you I don't wanna be alone with my fingers on my phone. What the fuck is going on? What the fuck is going on? I don't wanna be alone with my fingers on my phone. What the fuck is going on? What the fuck is going on? I don't wanna be alone. I don't wanna be alone. I don't wanna be alone.
when I don't understand a word you say. I'm so confused, yes, leave me confused. Leave me confused. Leave me confused. Understand a word you say. I'm so confused, yes, leave me confused. How can we connect this way when I don't understand a word you say? I'm so confused, yeah, leave me confused. I'm going overboard. The ocean made its call, and I'm what it's looking for. Yeah. Let's go.
drifting out. I wanted to be saved, so why are you? I bet you're just the same. Let's go. Let's see who swims best. Eyes so heavy, I can't explain why. Ohayo gozaimasu! Sa imong tanan! Mga kababayas. Ayan. Watashi wa likeable, your host. Watashi wa tamago Ray 2X. Watashi wa wolf desu. Ang galing natin, guys! I love it! Japan tayong peg today. Japan. Oh, lagi tayong ganyan kasi love na love naman natin syempre ang mga Pacific representatives natin. Kaya today, yan ang tema natin. Pero bago pa ang lahat, gusto ko munang kamustahin ang mga kasama ko dito. Kamusta na? Simulan natin sa'yo, Wolf. Parang fresh na fresh ka today. Siyempre naman, parang iba ang pinanggalingan natin ngayon. Pero okay lang yan kasi so far, parang halos lahat ng Pacific teams natin ay pumapasok na ngayon sa playoffs or at least maganda chance. At ngayon, chance man ng DRX. So, goodness. Ayan. Pasok na yung DRX, pasok na yung Paper X. So, when kaya yung ZETA Division? Lads, kasi baka naman. Oo, actually, tuwang-tuwa ako kasi wala pang nalalaglag na Pacific team so far. Nandiyan Technically, T1, yes. ang lakas pa rin, di ba? Nandyan pa rin sila. So, naniniwala talaga ako, this is Pacific year. Pero simulan natin tong discussion natin dito sa panel by talking about Group D over here. Kasi kahapon, ang ganda ng labanan. Ray, simulan mo na dahil na-witness mo lahat. 5 araw ka na dito, Bes. Oo, walang lose streak to. Kahapon medyo, personally, talagang heartbreaking para sa akin. Kasi Team Liquid fan ako, natalo sila ng Loud with a clean 2-0. Grabe guys, munti ka na maging one-sided yung first map, 13-2. Imagine on Haven, talagang binugbog ang mga taga Team Liquid. Pero ngayon na nga, sa mga susunod na araw, may kita natin tong Navi versus Loud. Yeah. Nakakagulat talaga yung nangyari dyan sa Team Liquid. So, imagine mo isang buong taon natin silang hinahype. And then, to lose like that, di ba? Sorry kung masakit yung... Kasalanan ni Solcas. Joke lang. Uy, nag-perform si Solcas kahapon. Yeah. And naintindihan ko kung saan kayo nanggagaling kasi syempre gusto sana natin makita yung Team Liquid na tumalo sa sa Fnatic dun sa VCT EMEA, di ba? So sayang di natin na na-witness. Pero move on naman tayo dito sa Group B kung saan Wolf nakita naman natin. Syempre, etong FPX versus T1 at tulad nga na sinabi ko,
Pacific representative, buhay na buhay pa rin. Ang daming ano, parang dahil pang kailangang improve talaga ng FPX as a team. Kitang-kita yung disparity ng mga teams na nakapag-compete na internationally, lalo sa series na yun. Tingin ko kahit hindi T1 yung nilagay dun sa position na yun, parang ganun pa rin resulta. I think yung T1, of course, pretty solid naman. Wala naman tayong doubts ever sa kanila. And they will have another shot going up against Foot this time. At saka yung T1, napapansin nyo, yung first match talaga nila parati sa international tournament, natatalo talaga sila. Tapos biglang babawi na sila sa mga next months. Medyo may konting kapa yung ginawa nila against Fun Plus Phoenix. Pero finally, sabi ni Saya Player, online na ako today. I will do my best together with my teammates like Munchkin. And finally, nag-manifest ngayon on their bind map at nakakatuwa nga na T1 is there like at their performance. Pero onting ingat-ingat lang syempre sa mga T1 brothers natin dyan. Ingat talaga dyan no. Tingnan naman natin yung Group A. Yes, mga kababayas, pabaliktad tayo. Ganyan tayo mag-spelling. DBA. Pero ganyan kasi yung kaganapan kahapon dito, Wolf. At makikita naman natin, syempre, ang sarap makita na Paper Rex, pasok na. Sino kaya ang sasama sa kanila? We will find out, siguro matagal-tagal pa naman, hindi naman literally ngayon. Pero meron tayong malalaman natin kung sino yung malalaglag between KRÜ and Giants. That will be later. At yung Paper Rex naman, wala sobrang dali actually. Sa totoo lang, I think this goes without bias. Yung run nila nagmukhang madali. Kasi yung mukha nila, alam mo yung nakangiti ka nagbabalorant kasi sobrang nagda-W lang kayo tapos yung playstyle nyo nandun si something dinudurog lang yung mga nakakatapat niya. Alam mo, it really feels like good vibes dun sa side ng Paper X. Hindi natin masabi kung dahil sa bracket yun or whatsoever, but so far, di ba, parang it felt like no challenge at all for them kasi nga, iba yung ngiti nila Ngiting pang Smurf. Pili pang Smurf, para mga talagang pumunta ng Silver Ilo tapos mga Radiant sila. Pero syempre, nakita din natin na kahapon na even if si something okay yung performance niya sa first map, which was in Fracture, mukhang nung jet niya talaga, na literal na jet diff siya ni Kang kahapon. So medyo heartbreaking. Pero si First Taken, yung Killjoy mong nagduduel na. Nako, yun nga Ito yun ni Ray. Di ba parang nakita natin sa second map na may disparity yung dalawang jet natin. So buti na lang sa side ng Paper X nakahabol pa nga sila dito. Pero kung babalikan natin yung Team Liquid versus Loud, nako, sorry ulit Ray. Nako, Rere. Ito na ang moment na i-hype mo ang mga boys from Team Liquid dahil sa ngayon, best, last na natin na makikita sila. Next year na ulit. But ito, si Safe together with Aspas, sa tingin ko naman, yung si Safe tsaka si Aspas, lalo nga na si Safe, hindi siya talaga yung nag-step up mula sa side ng Team Liquid. But the rest of the members, pretty slow talaga on the approach. Sana talaga ng first map sa Haven, nung double controller, yung Loud, sana nag-double duelist na lang sila. Si kaya naman pala ni Yampi mag-duelist as well. Unbeatable nga sila pagdating sa Fracture. Pero wala talagang ito yung gusto nilang finalo na strat. Tapos nalamangan na nga nila yung Loud pagdating sa split map. Pero biglang parang nawala na naman yung momentum nila. So sana yung consistency makuha ng Team Liquid for next year siguro. Yeah, and unfortunately parang kailangan na nila magkaroon ng change of scenery, di ba? Parang ganun naman nangyayari kapag every end of a whole circuit, and especially with a team like Team Liquid na sobrang taas ng expectations. Alam natin, nasa kanila yung talent. They have the tools to win. However, hindi nila kinaya. So, I wouldn't be surprised kung magkaroon talaga ng change roster kung sakali man. Agree talaga ako dyan. Marami silang kailangan i-re-evaluate, whether it's with the shot calling, yung buong dynamic nila. Perhaps even with the roster, syempre maraming malulungkot na fans dyan kasi maraming fans ng Team Liquid katulad ni Rere. Pero hanggang sa ngayon, dyan muna sila. Move on tayo, of course. Sa second series natin, meron tayong mga featured players dito sa FPX versus T1 naman. Eto, akala ko dito, Wolf, lamang na yung FPX. Sabi ko, uy, mukhang mahihirapan yung T1. Pero pinatunayan nito ni ZETA na kayang-kayang bumawi. Siya yung momentum shifter actually dito sa T1 Etong si ZETA parang siyang in a way, Jessie Vash para dun sa Pinoy na Pinoy ka talaga. Ginawang Pinoy. Well, I think kahit nung sa Pacific League na nagkaroon tayo ng mga panel, parang yun din yung storytelling natin from the start na parang ito si ZETA na ganun dun, at least yung role niya sa team and sa region niya. Isa siya sa mga veterans at isa rin siya sa mga solidong info gatherer. Kahapon, nakita natin, it was pretty
solid yung pagkaka-comeback or at least yung pagkaka-recover ng Tier 1. It's more of a recovery. And glaring talaga yung fundamentals na hindi natin masyado nakikita sa FPX kumpara sa other champions teams. Sayang talaga. Pero syempre, ganun talaga yung competition. Yes, May what it is. nananalo, may natatalo. Buti na lang dun sa paborito naman natin. Ang hirap actually mamili neto kasi marami na rin talagang fans etong EDG. Pero sa huli, Paper Rex pa nga ang nanaig. At syempre, Rere, yung mga killjoy natin, ang bidang-bida dito. Akala mo mga duelist? Hindi! Siyempre naman, nakita natin si Smoggy on his performance yesterday. Although, nag-dual list din siya nung very first din natin map. Pero mukhang talagang naging malamig sa side to ng Edward Gaming. But then, all in all, we gotta give it kay Forsaken. Dahil talagang, yung mga rounds na sobrang hard na para makapag-recover sila sa second map sa Pearl. Imagine tapos sa 7-11, diba? 4 rounds kailangan nila habulin. It was all because of Forsaken. At syempre si Davai talaga, yung king nga ng Malaysian scene pagdating sa FPS. Nakita natin yung mga 3v1s, yung mga flashes niya, sobrang ganda. At ito na yung face, yung mukha ni Davai na parang hindi na siya na-apektuhan emotionally. Nag-e-enjoy siya. Talaga nakita mo na they were just like, we wanna play and we're going up against a team na has the same approach as us. Alam niyo nung mga bandang, di ba madaling araw na kayo sa was watching. Akala ko na naginip lang ako, pero parang sinabi ni Forsaken na parang ang gusto niya daw makalaban ay EG sa mga first rounds kasi daw oo. ang yabang daw kasi. Oo. So Ay, oo. akala ko naginip lang ba? And then bandang ang hapon or tanghali yun chinek ko na. Oo nga, sinabi nga niya. Diba? Which is interesting. Gusto nila makatapat yung fanatic sa finals, pero sa early rounds Pero ng yung playoffs, fanatic, yun yung diba? gusto Yun nila. na yung sinabi nila, defend namin yung Chinese brethren namin. Gusto well. namin makalaban yung EG, diba? So, tingnan natin yung schedule. Posible pa kayang mangyari. So, pero, Sana. Kasi malayo pa eh. Sa playoffs, hindi pa naman secured yung mga seedings natin. Malalaman natin as our tournament progresses. Pero, Ray, veterano ka na dito sa broadcast natin. Oo. Pang ilang araw na ba tayo? Pang fifth ko na to. Takit Fifth lang takit. ba? Parang 6. Ay, Parang day 6 five. na tayo. Day 6 na, pero tayo. pang fifth ko na dito yun. Share ko lang kasi share Absent ka ako. na isang araw. Umabsent ako kay Prof. Pero yan, ang dami nating set of matches. Pero sa wakas, after yung mga 3 series, 2 series na tayo ngayon. Bakbaka naman natin, syempre, yay! yay. Pero ang dami talagang magagandang nangyari sa side ng PaperX. Pero sana magkita muli sila ni Edward Gaming. Ako, I have high hopes na makakapasok ang Edward Gaming papuntang playoffs. Kasi kung sino man nanalo sa KRÜ or Giants, siling makakalaban ng Edward Gaming. So, formality na rin. Wow! Formality na lang ata tong match na to. Pero, Ikaw na yun. Goal na. Para sa akin. pero, proud ako sa Edward kasi sobrang close talaga ng match kahapon. Nahirapan talaga yung PaperX. Si something nga hindi siya masaya nung parang sa interview. Sabi niya, talagang medyo parang... Inamin niya rin na nagkulang siya eh, na kinailangan niya pa ng heat check doon. Pero dito, heat check rin natin, mga Pacific, ang sarap panoorin, no, di ba? Sana makasama yung T1, pati na rin syempre for today, itong Zeta sa ating lineup ng mga Pacific teams na magka-qualify. Wolf, may minamatahan ka pa bang matches na upcoming dyan? Ay, syempre, yung sa T1, ayan, number 1 sa T1 later on. Medyo hype din naman talaga yung eventual na makakatapat ng Edward Gaming, katulad ng sinabi dito ni Madam Ray Ray. Pero ito, tingnan nyo yung sa bandang lower right, Navi versus Loud. Medyo semi-classic, you know? Mga veterano na rin, known names sa mundo ng Valorant. I can't recall kung kailan mismo, literal, yung laban na yan, but that would be very, very exciting. Hindi pa naman today. Makakapahinga pa sila. Kakalaro na kasi kahapon ng Loud eh. So, chill muna kayo dyan. Focus muna tayo dito sa mga upcoming matches natin dyan. Pero mga kababayas, hindi ko pa kayo dadalhin dyan. May pa-thriller moment tayo dito. Yun. Pa-suspense. Dahil, heto na. Dahil buwan ng wika, may palarong pambansa tayo. Yay! Ang laro natin for today. Balita ko ayaw nyo dito sa larong to. Oh, lose streak ako dito. Gusto ko yung laro pa, pero medyo hindi ko masyadong natitripan yung no? Yung nagde-decide ng mga mapa. Nako, ito na nga mga kababayas. Ready na ba kayo? Dahil heto na ang Guess the Map. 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 So sa segment na to, magpapakita tayo ng portion. Anong Tagalog ng portion? Portiona. Parte ng mapa, very zoomed in. Tapos kailangan hulaan natin ng tama kung alin sa mga mapa ng Valorant. Maraming mapa yung Valorant, mahigit 7. yung mapa ng Valorant. Tingnan natin kung alin yung tatama dito. Bubuksan ko Let's yung go. aking
Twitch chat. Sige. Ay, oo Okay, nga, oo nga. Facebook ka. Para Facebook ko. check natin yung Wait lang guys. Kasi Sige, ako din. sama-sama tayo ditong magkakamali. Akala nyo kami lang? Kayo din. Kailangan namin lang call a friend, di ba? Totoo, Ang hirap totoo. na kasi baka competitive kami. Sorry. Nung isang araw, sobrang competitive. Nagbibilangan talaga kami ng points Oo nito. nga Ay, wow. Diba? Okay. So far, di pa tayo nanalo kay Ray Ray. Oo. Oo, par Ready na kayo guys? Ready na? Yan. Ito na, for Okay, sure yan, na nakabukas na yung mga chat namin. So, siguraduhin nyo na sasama kayo, join kayo dito sa activity natin at magkakaalaman kung sino ba talaga ang malupit mag-Valorant at alam na alam ang mapa from head to toe. Ganun ba yun? Eh, Head to toe Head yung to mapa. toe? Get to Ito na ang ating first map reveal! Ito. Wow! Ang daya! Napakalupit! Thank you Thank you! Ano to? Napakalupit! Yung isang hint natin, yung nasa pinakasulok, yung may isang guhit na parang radiant. Feeling ko, okay, eto, ako muna. Sige. Feeling ko fracture. Fracture. Yung A-site ba yun? Yung sa may dish na area. Suns. Parang kapag nag-peek ka doon sa may drop or sa city, yan yung makikita mo na box. Kasi orange eh. Ano sa'yo? Fracture. Fracture. Ikaw. Ako feel ko Haven. May kulay na ganyan sa Haven, pero may kulay din na ganyan sa Ascent, sa Bind, Sa lahat. Sa lahat na lang. Ang Icebox paka-tricky yata, nito. meron din yata yun eh. Man, tingin ko, hula ko lang bind. Feeling ko lang yung mga Oh. paint. Alam mo yung mga paint na yan? Alam mo yung pag ginahampas mo yung may kulay-kulay dun sa pag mag-spawn, bago mag-ground start. Yun siguro yun. Baka Yung Yung ginaganon. ganun. May yung nauso flex dati, pa. yung kay Robin Padilla. Sinasaksak na ganun. Ito may tama. mga nanghuhula. Agree sila sa'yo, Wolf, si Maan FPS, saka si Cricksander mula sa Twitch. Sabi, bind. Pag hindi daw yan bind, dinaya. Oh, may nagsasabi dito fracture naman kay AR Uy. Rosario tsaka kay Cyrus Ann. Puro sila fracture. So may kakampi ka sa May Facebook. kakampi din Ako wala. Oo, bind daw, sabi ni Okay. Mahiwagang Hiyas. Grabe So, namang pangalan yan. Okay, reveal na natin. Okay. Ready? Let's go. Reveal. Saan ito? Feel ko bind to eh. De, feeling ko fracture. Ano yung sa fracture? Fracture sa fracture. Fracture sa akin. Boom! Mali yung pwesto ko, pero tamang fracture. Grabe ka naman doon, Grabe naman idol. si Likeable. Eh, paano alam mo ba kung anong rank niyan? Ascendant yun Kasi, eh. wow. Ano ba guys? Grabe. Unang araw ko sa Guess the Map. Ano ba? Ayan, next map na nga Bawi- tayo bawi agad-agad. tayo. Next Bawi. map na kaagad. Tingnan natin. Ito nga sa set natin, hindi ko alam saan yung orange, yung red na Radianite box eh. Kita Oh. ko na to eh. Ano to lalagyan na ng operator? Split. Alam ko split Parang to. bagay yung operator dyan, no? Operator. Split ba to? Alam ko split to eh. Tama ba? Sana tama ako. Oh, feeling ko lang icebox. Feeling ko lang. Ako rin, yun yung Yung feeling feel mo. ko. O, sige, Feeling ko dahil lang. dyan, sa icebox na rin talaga. Meron ba nagsasabi sa inyo otherwise? Oo nga. Wala pa eh. Wala. Puro yung mga previous pa yung sagot nila eh. Meron kasi di ba yung, sa icebox di ba yung may parang parang alam mo yung sa airport, yung gumagalaw na Yung conveyor belt. conveyor belt. Yeah. Oh. Tama na, sa icebox yun, di ba? Oh, sa ice. Parang may nakita ko ano Pero dun parang eh. meron din sa fracture. Madaya Ayun, kasi, sa fracture, marami yung sa ilalim, doon sa may zipline. Marami pang mga kwarto doon na tago. So, unless lumilipad-lipad ka sa mapa, hindi mo basta-basta makikita eh. Tama. Napakalupit pa naman ni Mr. Kirby. Oo nga eh. Dinadaya tayo palagi. Malay mo, breeze bigla to eh, no? Oo. Sige na, Ayun na, paninindigan natatawa na ko si Derek. Paninindigan ko na yung akin icebox. Lockin ako ko din na. icebox. Ikaw. Okay. Ako mag-iba. Split lang. Wala. May iba lang. Split. Meron mga nag-guess dito si Super Fairy, Haven daw para sa kanya, Haven, pati oo si nga eh. Ventana. Heaven daw sa Haven. Parang Haven nga. Ay, pwede nga. Oo Wala nga. na nila Ay, ko wala na. na. Sige, Okay, reveal. okay. Reveal na natin. Guess the map, guess the map. Ay, ang galing! Ang lupit nyo naman. Tumatambay kayo doon. So, tama, lalagyanan nga siya ng operator. Sa bagay, nandun ka sa... Oo. Make sense. Makes sense. Okay. Makes sense. Today I Hindi learned. ko mapaniwala. Today I learned. Galing ni Galing. Christian Ortizo. Good Grabe job. ka naman, boss. Okay. Last na agad. Okay, okay, Grabe okay. Diba? naman. Ako More. naka 1 point. Yung mga analyst, wala pa. Ay, nako. Kaya kami Tingnan nasa natin. analyst role kasi hindi kami nanguhula. Tama. All stats. Facts. Only. Tama. Last map na guys. Sa mga hindi pa dyan tumatama, galing-galingan nyo naman. Reveal na natin yung mapa. Dapat 3 points to, 3 points to. Hard mode. 3 points dapat. Saan to?
Siyempre yung itsura ko, di ba, nakanganga. Ano nangyari dito? Si Ano Brimstone nangyari? ba to? Parang Brimstone eh. Oh my, nung payat pa siya. Brimstone bago nag-gym. Bago naging sundalo, no? Shucks. Ano to? Ang hirap Pero, Shucks. may mga drawing. Ang hirap. Feel ko pas bagong map dapat to eh. Feeling Yung ko din. bagong map pa. Pearl Pearl? or Lotus Pearl, yung bago. Pearl. May Pearl. mga nanguhula din dito, Pearl. 3 na. Ay. Pearl, Sila Pearl, Ventanen, Pearl. JG, at Simaan. Ay, Feeling ko pearl kasi sa kulay. oo. Yun lang. Kailan pa ba tayo tumama sa Oo, kulay-kulay no. na logic na yan? Alam mo, sige, whatever. I'm gonna say bind. Kasi wala lang. Ako Gusto ko lang Pearl. maiba. Ako split. Sige, split na ako. Okay, I go back to split. okay. Sabi rin ni Chong Dio, bind. Dadamayan kita, friend. Okay. Game na nga. Ayoko, 3 wag points na ha. nating 3 patagalin. points. Gusto ko nang makita kung tama ako hindi. 3 points na For pala the decision three. ako. Basketball player ka ba, Wolf? Oo, Gusto mo? Si 3 Midoriya points, ka ba? Oo. Isa nga, Money isa shot nga. to. Money shot to. Paano, Money paano, shot. paano? Money shot, money shot. Money shot. Isa pa. Wow! As in. Asin. Diyos ko. At tumigil ang mundo. At least Okay lang, nakaisa tumama nga. ako. Tumama Okay ako. na, sige. Diyos An ko. beginner's luck tawag doon. Oh, wala. Beginner's luck. We want more. We want more. Oh, sayang bitin, no? Rematch. Ay, nako. Okay lang yan, guys. Kasi hindi naman bitin yung broadcast natin dito. Marami tayong live streams na pwede nyo pagpilian. Kung nanonood kayo sa Facebook, ito yung link natin, Valorant Esports PH. Sa Twitch naman, Valorant_PH. At sa YouTube, of course, kung saan binabasa ni Wolf kanina yung mga chat, Valorant Yung? Esports PH din tayo. Tapos, kung gusto nyo naman ng mga updates, kasi marami tayo niyan, pwede nyo kaming i-follow sa ating X, also formerly known as Twitter, tweet. Tapos, Facebook, Instagram, and TikTok, puro Valorant Esports PH or Val Esports PH yan. So, i-check nyo na yan. Tapos, ngayon naman, tayo, anong Tweet. tweet, Eh, di ba lilipad na butterfly tayo. to? Pwede na Butterfly yun. ba- di- Paro-paro. Paro-paro. Parang bukid, paro. Di ko alam saan nanggaling yun. Sige, lilipad na yung mga paro-paro sa Okay, ating let's first go. series of the day. Pag-usapan natin ang KRÜ versus Giants. Simulan natin, Ray, sa team ng KRÜ na kailangan nating i-PC check dahil si Kesnit, napakalupit mag-operator through the smoke. Kakaiba ang game sense ni Tropa. Sa totoo lang, ang ganda talaga ng performance ng KRÜ. A lot of people talaga, they recognize nga yung LCQ run. Even Paper X, sabi nga ni Davai, na-expect nila na 2-1 yung score nila kasi nga alam nila na they had a beautiful run. They know that this team is on momentum pero syempre parang hindi kaya ng KRÜ makipag-keep up sa speed ng Paper X. But when we kind of recognize ngayon kay Kezit yung spam niya through the smoke pero I think yun lang yung isa sa mga few moments na nag-heat up yung KRÜ. Pero good naman sa kanila to actually just try and stop Paper X pero medyo naging unstoppable sila eh. Masasabi ko lang very quickly kasi na-mention mo din hindi nakapag-keep up talaga yung KRÜ. Feeling ko yun lang yung reason kung bakit sila na all at son. And it was Paper X still, di ba? Yes. Yun talaga, mga masters ng ganung klaseng gameplay. Mukhang hindi talaga sila sanay sa ganung pacing ng laro. So talagang nagulat sila. Now, this time going up against their next opponents, Giants, probably hindi ganung klaseng performance yung makikita natin sa kanila. Ay, tingnan nga natin dito sa side ng Giants. Wolf, total na simulan mo na sila Fitinho, Hoodie, Nuki, Rhyme at si Cloud. Ano pa nga ba ang masasabi natin sa mga napakalupit na higante? Itong mga higante na to nag-perform talaga. I would say kahit natalo sila eventually, kahit nandito sila sa losers match, na-force nila into a 3-game series yung isang team na hindi naman din in-expect na ganun kalakas yung kanilang performance. I think overall, kailangan lang din talaga nilang mas ipanalo yung mga aim duels na lang. Yes. I think kasi strat-wise, solido eh. You can see that they have the set plays, they have the foundations, kaya-kaya nila, they just have to win those duels talaga. Ang ganda ng background ng mga to kung tutuusin. When they went up against Edward Gaming, alam ko nahirapan yung Edward Gaming talaga Sobra. katapatin yung mga to. Lalo na si Nuki, kitang-kita naman natin yung kanyang cipher talaga, hindi niya pinakawalan yung aggressiveness ng Edward. Nako, yan ang challenge natin dito. Pero total na, simulan mo na nga, tingnan na natin si Nuki, pati naman si Davis dito, ang ating head-to-head featured players. Ang masasabi ko lang dito, naaawa ako sa kanila. Bakit? Kasi
naghahanap sila ng kaapiran. Walang umaapir. So, si Davis inapiran na lang yung sarili. Ganun. Kawawa, diba? Hindi kayo naawa. Naawa ko. Si Nuki nga nakapanatang makabayan. Eh. Diba? Apiran nyo kasi. Pero ngayon, etong dalawang to, they might be, magkaiba sila ng usage ng agents na ginagamit. Pero all Sentinels. Pagdating kay Davis, nakita natin yung chamber niya together with his Killjoy. Well, si Nuki talaga sobrang kilala natin siya with his Cypher plays talaga. But then, ano ba yung meron sa mga to? Pagdating sa defending, they're just good and anchoring. Kayang-kaya nila. Kahit iwan sila ng teammates nila on a certain site, they will always make sure to actually just get one piece dun sa 5-man stack na kalaban nila on their defending side. Sobrang standout ni Nuki nung kanilang match versus Edward. You would think na parang okay, kaya na talaga. If i-rate mo yung performance overall ng Giants, just because of looking at how Nuki played the map, di ba? Three different maps na nakita natin. Masabi mong dahil dun sa ginawa niya. Yun nga lang talaga all they have to do is to win those duels. I mean, pasensya na kung paulit-ulit, pero yun lang talaga Parang andali lang no? Pero yun kasi yung katotohanan ng Valorant Minsan akala natin na historically speaking, ito yung history nilang, galing-galing nila, ganyan sa mga mapang yan. Pero at the same time, Valorant is all about being the best team, being the best player right here, right now. Lalo na ngayon na Valorant Champions na to. And on top of that, ito kasing dalawang to, mga LCQ runners tong mga to True. Diba? Na-survive nila yung sa EMEA, pati Americas na LCQ. So ngayon, ito yung tunay na LCQ nila kasi laglaga na to. So sa mapa dito, Wolf, sa tingin mo ba makikita natin ang fracture? Absolutely not. Mali mo. Yun nga lang, merong importanteng kailangan i-veto out itong crew, which is yung Lotus. I think we've seen the mga votes before. The Giants, they very masterful with it. 5-2 yung kanilang scoreline. Whereas sa crew, I think mas papaboran nila dito yung bind. Tingin ko naman yun yung mapa na ma-open dito kasi parang hindi rin siya parang power map for Giants anyways. So baka yun yung ma-open. No fracture, no Lotus. Expect yung bind and all of those big maps, I would say. I think dito sa mga maps natin, I'm gonna highlight Split. Remember yung crew na talo talaga sila sa Split map. Medyo talagang masakit-sakit against Paper Rex. While on the other side naman, yung Giants, sila nga yung nakatalo sa Edward Gaming on this map itself. Napigilan nga nila manalo yung team na to all throughout. Although nag-overtime pa nga tayo, di ba? Hinahabol Petri na pa ng mga taga Edward Gaming. But Giants, pinigilan nila because of their usable nga na isang katulad ni Nuki. So, kung ito kinuha ng Giants, they can actually take this series maybe 2-1 against itong ang KRÜ Esports. Bilis naman ng prediction nito. nga, 2-1 ka agad. Ay. Alam mo, something na gusto ko naman i-highlight dito pagdating sa crew, they are the masters of timing. Oo, natalo sila against Paper Rex. Pero, pag napanood mo ulit yung VOD na yun, makikita mo na timing diff palagi yung, dun sila nananalo nalilikuran nila yung mga members, nakakapag-flank sila at the perfect timing at dun malulugi yung kalaban. So, ang Giants Gaming, kailangan mag-ingat-ingat dyan. Pero dahil nga nasimula na ni Rere yung ating pa-prediction dito, tuloy mo na, sino ba yung magtuto sa kanilang dalawa? KRÜ. Akala nyo G2, di ba? Ay, G2. Mali. Oy, mali. Iba pa, Dating team. Giants, di ba? So, ako, I'm gonna go with, KRÜ. I still believe naman. Even if may split map siguro mamaya, KRÜ will be able to survive this. Ako naman ay magbabase lamang dun sa mga previous na resulta nila. It was 0-2 para dun sa crew. At kung ikumpara natin sa Giants, hindi sila expected na makipag-stand toe-to-toe against Edward Gaming. We thought that it will be a clean 2-0. But the fact na napuwersa nila yung dalawang mapa na close, it was 11-13. Kaya yung second round natin, akala natin mga 2-0. Sila pa yung mga 2-0. At ang ganda na kanilang performance. Meron pa silang mga pocket picks like the Cypher mismo dun sa mga kakaibang mga mapa. So, I do trust na Giants ang makakuha nito. Wow, Giants. Ako, I'm with Ray on this one. In sync kami ngayon Maritu lang kami, hindi kami marites. Kulang Honey Glaze miss ka na namin. Pero okay lang man. Ibang bang-bang naman yung representative dito. Hoy! Oh, Just to be clear, hindi na ako ang tunay na bang-bang ngayon. Iba na. Ano na? Siya na ang tinatawag na si VIL. Siya na ang tunay na bang-bang ngayon. tama. Yan
Yan yung mga bagay na if you know, you If you know. know, you know. Alamin nyo na lang. Si Bill talaga sayang ngayon, hindi pa naaabutan ni Bill yung Oo nga eh. Bili-Bili Gaming. Oo nga eh, sayang. Inaabangan ko yun eh. Pero ayun na guys, nalaman na nga natin, nakalock in na yung predictions natin. At sana kayo din, yung mga predictions nyo, kinast nyo na kasi kami dito, solved na kami. Magkakaalaman. Kami yung mag-aaway-away. Sino ba talagang tama sa atin? At ito pa, yung kung sabi niya, yun, di ba sinmention niya yung Bago na naman yun. Sinmention niya yung TNB. May bago akong ma-mention para sa TNB mo. Ano yun? Ano yun? Tunay na bengkay. Yes. Ay, sino nag-isip niyan? Ha? Sino Si nag-isip? Raph. Ay, Si ang galing. Rafa, shoutouts to you, Si bossy. Raph, Tagalog na rin eh. No? Wow. Pero may halong ano. Konyo. Kanyo. Ano sila eh, nagulat ako kagabi. Nag-secret language sila. Ay, oo. Hindi, May code nag-Bisaya sila. kasi sila. Hindi ako marunong umintindi. Sila ni Bruce. Inopi ka nila. Oo. Nanonood sila. lang naman ako. So, sa shoutout sa mga tropa natin galing sa iba't ibang region ng Yes. Pilipinas. Salamat sa pagsuporta dito sa VAL Esports Oo nga. PH. Yun. Kaya nga Represent. sa imong tanan. Ay, mo ang tanan. So ano yung kababayas? Ano yun? Kababayas. Hindi, anong dialect siya? Ano siya? Wala lang. Kababayan, di ba, is full Tagalog? Oo, Yung Tagalog. So sa bias is English. So, wala lang. Taglish lang. Ganun. Simple lang. Kababayas. Galing, Kala ko no? ganun. Okay. Pwede na. Pwede na. 10 over 10, 10 over 10. 10 over 10. Sige na. Sige na. Sige na. Ay, okay. Tingnan naman natin yung map selection natin. Balita ko ready na eh. Ay, hindi pa pala. Nagulat ako. Advance ako mag-isip, guys. Advance. Namamanifest. Manifesting. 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 Mani- Bakit? Ito na yung Ayan na kamay naman. ko. Try mo nga ikaw. Paano pag mag-AI ka? Watch Yung AI. this. Yung Paano- ganyan. paano Watch yan? this ka nga. Try mo mag-watch this. Paano watch this? Ni Jet. Ni Jet. Paano? Watch this. Paano ba yan? Ganun yung... Di kasi ako nag-jet eh. Ay, Ano ano ka name mo? Ano ka na? Cypher. Oh, sa paano? Ay, gantian. Turuan Bengkay kita. na bengkay ah. This goes here. That goes there. This is a nice spot. Oh. Hindi ba ano yun? Give me a corpse. Give me a corpse. Give me a corpse. Pero alam niyo ba yung kikikiki hindi na siya gumagana? Hindi na. Hindi mo na siya pwede i-spam na Kasi ang gano'n. dami na rin naging patch dito kay Cypher. It's a very bad patch. Sayang. Break muna tayo, guys. Malungkot kami sa patch eh. Get out of here. It hurts a lot more to lose in front of this crowd than others. You just kind of have to separate that after a loss. You still have a whole tournament to go. You have so few chances to try to prove yourself, so when you don't take full advantage or don't play to your expectations after like months of practice, that'll definitely sting. 負けてしまったんですけど、自分たちの強みを
出した戦い方とかで、ラウンドをきれいに取ることができたりとか、そういうのは、自信につながりました。もうここからは本当に負けられない戦いなので。 Last time we played was Iceland, and we were able to win that game, but it wasn't convincing. アイスランド苦い思いしてるのでリベンジしたいです。 We're not the underdogs, they are. We have that confidence going for us. 自分たちの戦い方ができれば十分にチャンスがあるチームだと思ってるので。 Everyone is underestimating our team, so I just want to prove my level and that's it. Like my real level. They are putting the squeeze on. No way! That is ridiculous! I think I'm proving it. Ya pasé por un tercer lugar, otra fase de grupo que perdimos. Y ahora creo que siento que el equipo está más preparado que nunca y tengo mucha confianza. Yo creo que debe ser un agrado enfrentarme contra Fitiño. I think it's gonna be one of the best matches Spanish and Latin fight. Let's see who wins. All right, let's go. Giants, you are higher seed, Team A or Team B? Team B. Team B, so KRÜ, you will be Team A. We'll start with your first band. Fracture. Fracture, your band? Ascent. Ascent. Map number 1 from KRÜ. Lotus. Lotus, side on Lotus. What do you want? Давай. Big Pro. A side on Lotus. Defense, yeah. Defense, and then Pearl. Yes. Okay, and then side on Pearl. Attack. Attack. Next set of bands, starting with KRÜ, you have Haven, Bind, and Split. We ban Haven. Split third map. So you want to ban Bind? Yes. So map number 3 will be Split. KRÜ, side on Split. Attack. Attack. Okay, gonna run through this. First set of bands, we have KRÜ with Fracture, Giants with Ascent. Map number 1 is Lotus with Giants on Defense. Map number 2 is Pearl with KRÜ on Attack. Next set of bands are Haven and Bind. Map number 3 is Split with KRÜ on Attack. All right, good luck to you both. Yeah, thank you. Kunwari, nagulat tayo na naban-una yung Fracture. May unexpected, grabe. What a play! Ay, hindi ko na play. What a Oh, trap! no. What a band! Yeah. Ayan na sila. Mag-aapiran sila sa isa't isa. Ayan o, tinimulan na ni Pitinho. Pinalakpakan. Gusto ko yung si Benedictino, sabi niya, hindi pa yun yung level ko nun na yun. Gusto kong ipakita sa mundo kung sino. Ano yun? Ano expression na yun? Pakita mo sino ka. Pakita mo Yun. sino ka. Yun ang gusto niyang gawin ngayong araw na to. At I think siguro magandang, in a way, magandang mindset yun na parang sa first round mo, natalo kayo, you would think na hindi talaga to yun eh. But then again, you only have one shot again. Diba? You have to really unleash kung ano yung, kung sino ka talaga. Ay, yun talaga eh. Talagang uuwi ka na or hindi. May... Sorry, natawa ako. Nagulat ako. Sana eh. makita ka. Siklip ka muna, pre. Kaya pala hindi yung pinakita yung yung bibig niya. Pero ito, gusto ko lang talagang tignan yung map videos natin. Kind of weird kasi kung tutusin yung mga map pick nila, yung KRÜ, yung Lotus, mas maganda yung performance ng Giants, while yung Pearl naman, mas maganda yung performance ng KRÜ. So medyo mataas yung risk. Dahil nga yung Fracture and Ascent binan nila, they will put themselves sa isang 50-50 on both the teams. Yeah. So, pero itong it's either it can go 2-1 talaga in either of the teams or 2-0 either of the teams. So, medyo challenging talaga to sa parehas. Actually, ngayon na iniisip ko din, di ba, si Wolf, ang prediction niya ngayon ay Giants Gaming. Naalala ko nung nakalaban nila yung EDG, iba yung level of preparedness nila. Yes. Sanay tayo na explosive tong EDG, pero dahil handang-handa yung Giants Gaming, napag-aralan nila na mabuti, nasa-shutdown nila si Kangkang over and over again. So, what more ngayon na itong KRÜ may familiarity na rin sila, kayang-kaya nilang gawin ulit yun. Yeah, for sure. Yun naman, which can also be said dun sa may KRÜ na ganong klaseng team din sila. They're like more
quote-unquote prepared. Alam mo yun, para may homework at may mga set plays eh. Kaya, like I said, kaya talaga sila natalo sa Paper X eh. Sobrang bilis maglaro ng Paper X. You cannot really prepare for that. You can honestly say na, okay, ito yung mga setup natin, ganyan. Pero hindi ka makapag-prepare dun sa ganong klaseng mga timing at tempo mo sa kalaban nila. So in a almost similar playstyle, hindi naman literal na parehas yung playstyle nila, but it's like yung approach nila sa laro, which is kind of slower, kind of more methodical. It means na on a map like Lotus, dun talaga ma-exhaust yung stats nyo. Kasi malaking mapa din to eh. Pwede talaga. Pero ito itong natatakot ako sa Giants Gaming kasi last time when they went up against Edward, nagulat yung Edward kasi ganito din pala kabilis yung kalaban natin. Knowing that this is a team from where? EMEA, di ba? Yep. So yan talaga yung medyo challenging sa side ng crew kung kayang-kaya ba nilang sumabay sa rhythm. Uy, we're looking at a mirror matchup over right. here, Riri. Kaya natuwa ako dun sa crowd. Vamos! Vamos! Ay, para Sao Paulo Fusion naman tayo dyan. Pero Riri, may masasabi ka ba na double controller ang setup natin dito sa mga teams na to? I think that's what teams usually pick nowadays, diba? Ang ganda kasi ng Omen na yan with that paranoia. Talagang dismiss lahat ng small corners when it comes to Lotus. But then, I'd like to highlight na gaano ba ka-prepared yung crew pagdating sa Lotus. Kasi ito, medyo bago to, medyo fresh perspective. So sana din yung Giants, they know what will be their answer kasi parehas to ng executions eh. Ito yung problem ko lang with both of the teams comps. Wala silang actual scan. Meron sila na pang-detect in a way dahil dun sa kanilang scan. But there's really no scan, which means na medyo maghuhulaan ito dalawang teams. Ako na lang magsascan para sa kanila. Scan na natin yung mga casters natin, Dax and Raph. Ito na, yung Recon. Uy, na-reveal tayo. Saan yung ano? Okay, pasira naman. Pre, bawal ka mag-entry palagi. Minsan naman sirain mo yung utility. Pay attention, right? I have to look forward. It's your job. Okay. Kasi entry, I smoke, Nagsiset, I dash. ako yung nag-set up ng smoke eh. Pero guys, siyempre nag-set up na tayo na isa pang araw dito sa VALORANT Champions. At isipin mo, Raph, last chance na naman nang nagka-last chance na. Grabe, no? Isipin mo, pinaghirapan nila LCQ tapos may isang matanggal pa ngayon. Pinaghirapan yung isang tournament para lang lumaban na ng pa sa buhay nila. Pero ito nga, di ba? Giants Gaming versus Crew parehong nag-impress sa mga LCQ nila mismo dun sa EMEA at dun sa Americas region itself. But then again, ito naman yung magiging tanungan natin, yung Crew mababalik naman yung form na nakita natin yung LCQ nung wala talaga sa itlog nung regular season ang kanilang score. Tapos perfection pagdating sa LCQ. Giants Gaming on the other hand, yung big win especially against Navi para manalo ng kanilang LCQ. Damdam na damdam ni Raph yun. Pero ito talaga, isa na lang ang mag-stand. Pagkatapos ito, isa na lang ang tutuloy pa sa kanilang bracket. Eto kasi, Dax, yung ginawa sa Navi doon, nag-hide ng strats. Diba? Kasi kahit anong mangyari, nandun naman din yung Navi sa, lower bracket now. Sino ba kalaban nila? Loud eh. Loud. Lahat ng team ko. Mga manok ko. Lahat ng mahirap talagang kalaban. May mga group of death dito mismo. Pero ito na naman ang grupo natin. Giants versus Crew. At si Cloud pa ang manguna. Melzer will fall to begin with. And something you take note, Giants, sila. Nangopya na ng composition. Sabi nila, sige, makikisama na kami sa raise. Makikisama na kami sa composition na to. At mukhang maganda. Depensa nila sa simula pa lang. And talk about Giants, I feel like si Nuki, I mean, siya yung one of the most premier players of his region dati. Now he had to battle it out in an LCQ, and again, just looking how different Valorant was in comparison to now, it's pretty crazy. Medyo ano talaga eh, pinaghihirapan niya talaga. Started from the bottom, now we here. That's the story of Crew though. Ang masasabi ko sa Giants, middle of the pack eh. Parang iniisip nila, saan ba ang kanilang placing? We see that from teams parang T1, diba? Na eto lang ba seed nila? Yun na ba magiging sapat para sa kanilang run? Pero at least, nasa champion sila mismo. Kez dito, favorite ni Raph yan. Siya ang mag-plant, si Zeta ang nahuli. Cloud with the takedown. And Giants Gaming, konti-konti naghahanap ng pitas dito sa round na ito. Balita ko si Kesdet medyo fire starter in more ways than one. Water freak pag nasa keyboard, di ba? Oo. In and out of the game. Oo, alam mo na eh, pang typing shark yung kamayan dyan. Pero si Rhyme nandyan na rin, nahuli pa nga si Davies. Si Kenz ito lang ang natitira. Kaya mo pa paglaban sa 5? Mukhang wala talaga. It's Giants with a solid defense. Ito yung nakita natin nung kalaban nila yung EDG eh. Yeah, I mean, going back to what you said, Giants is one of those teams that's in the middle of the pack. So, in a way, naghanap pa sila kung ano ba yung X factor nila over other teams. Kasi matchup-wise, para sa akin yung Crew, mas malinis yung mid-round nila and yung, I guess, yung more fundamental adjustments. Pero yung ceiling sa Giants, lalo na nandun si Rhyme, si Nuke, medyo mas mataas.
Nuke. Wow, Ang paano dami. pag pinapasagot ka? Nuke. Nuke, no. Si Nuki. Ako, parang ikaw lang, pre. Titingnan Bakit? ko dito, si Fitinho. Diba? Anyari kay Fit dito? Patak siya eh. Sa game. Ay, really? Oo, sa game. Sige, salamat, Nung Tax, makikipaglaban kay Kangkang dun, nung nakita natin against EDG. Pero kailangan pa ng Giants just a little bit more. Konti na lang, muntik pa nila matalo yung EDG. Pero ngayon, ito na naman sila on the defending side. KRÜ on the other hand, alam mo sino nakatalo sa kanila? Sino? Ang tropa natin. Sino ba yung tropa natin? Di mo Siyempre, pala- sino pa ba? Diba? Sina something. Sina Paper Rex. The winners. The winners. Ang panalo sa main event kahapon. Tama lang. So ano na to? Yung tipong tapos na mag-play yung mga main songs, ito na yung encore, diba? Parang, okay guys, ito yung follow-up. Kung gusto nyo yung main event, wait lang, chill lang muna. Meron siya dark match, diba? Kung sa wrestling. Yung undercard mismo. Hindi. Yun yung tipong after. Yung post-show. Post-show na ba May- Tax? Pero maganda naman yung storyline ni Mr. Giants at KRÜ eh. Kasi yun nga, both teams coming from an LCQ. Big turnarounds on their end. Pero yun nga, looking at Rhyme and Nuki. Baka, maybe this is his fall from grace? I don't know. Yun Yeah, nga. malakas naman siya on the defending side, especially at speaking of, siya na naman nababantayan na natin dito sa may upper ng B. Mga plant down ng KRÜ, maganda ang galawan nila, at least nakalapit na rin Paranoia para lang mapaback off dito si Rhyme, pero niintay na nila yung tamang timing ito. Paranoia tatama sa dalawa, Davies though with one, Rhyme ang makakuha ng tatlo, and it's Giants again with a clean retake patapos mahulog lang ni Fitinho. Okay lang. Good conversion on the side of Giants. Okay lang kasi yung pick ko dito, KRÜ. Oo nga no, may predictions ako, doon ako sa KRÜ kabila. kanina. Giants ako. Pero yun lang, on paper kasi. KRÜ, statistically speaking, mid-rounds, converts a little bit better. Pero yun nga, it's only the first 2 rounds. We can't really jump the gun here. Pero kung panalo pa yung Giants dito sa bonus, or dapat bonus, ewan ko. The stats, what does it mean? Wala. Apparently nothing. Stats don't lie, ball don't lie, boy. Walang bola naman dun eh. Tingin mo ano ba sila? Mag-basketball. Mga-basketball, Oo. mid-round, alam mo na. May bola si si Kesnet dito, yung pages niya. Parang siyang point niya, di ba? Kaso 0-2 pa, lahat ng pass at Okay lang, turnover. pre. Meron naman siyang pang-dunk. Slow game, Yung diba? showstopper. Paano ko siya nagka-showstopper? Ang galing naman yung kuha ng mga orb. Di ba? May ano siya, investment, Basta may diba? ball, kinukuha niya. Ball don't lie. Ball Sabi don't sa'yo, lie. diba? Galing mo talaga, Dax, Of course. about when it comes to ball, you know? You're very sharp. Madihilig ka talaga. Oo. Pero may ball na nakaharang yung Poison Cloud. Yung showstopper na lang ang ilalabas dito ng KRÜ and Hoodie. Mahuli na kasi Cloud sa simula pa lang. So buy round na to ng KRÜ at sila pa ang nadali sa isa. Hoodie mapipilit na mag-push and it's Kesnet na handang-handa para sa kanya. Plant muna dito ang KRÜ. 4v4. Meron naman ng rotate. Tatlo pa ang magagaling dun sa flank. Davies na ang bumabantay. Anti-lurk ang galawan. Paranoid daw tatama. At i-check pa rin. Pero masyado siya ma-place si Rhyme. Hindi handa. And Davies pinatulog na lang ang dalawa. Cloud, goodbye ka rin. 1v3. Too easy para sa KRÜ. Perfect conversion so far, but again, Nukia is still trying to get this back. Dax trying, but nope. Kesnet, again, talking about him. Fire starter, and finally gets a round on the board for, well, yung mga tropa natin sa KRÜ. Gusto ako labanan ng sponsor Jai. talaga pag Oo pinatuloy nga kita eh. Isipin mo, sponsor mo, Disney Plus. Oo nga, no? Parang ako, naingit ako eh. Gusto ko din ma-sponsor sa Disney Plus. Gusto Sa mo mga, Netflix. oo, sa Puma. Ang dami. Kita mo? Ang ganda nga eh. Alam mo kasi, guys, kung hindi nyo alam ang kwento ng KRÜ, ang may-ari niyan, football player. Really? Oh! Si Sergio Aguero ba yun? Parang okay. Oo, parang ganun yung pangalan niya. Famous yun. So, real life. Where it matters. sa Everywhere labas it matters, sa diba? labas ng computer, football player yun. Kala mo nga, taga foot esports eh. Pero yun, ang KRÜ, matagal-tagal nang kilala sa ating mga champions run. Laging madating sa international dati. Buti nga, nakaabot pa sila dito. And speaking of, naka-rifles na nga dito ang KRÜ si Davies. Isa na lang, magkaka-lockdown na rin. Kesnet though. Sino bumabaril sa kanya? Hindi ko din alam. Baka from Vent? Pero no, Vent's not been Bago broken. sa victory. Nag-wallbang na lang. At si Kesnet pa, ang masasaktan. Narinig lang kagad yun ng Giants. Handa na ang depensa natin sa mga posisyon nila. Exactly. Although, Giants, mukhang hindi pa sila full commit dito on a retake. They will have to pretty much hold on to Hoodie to anchor and everything. Pero mukhang nahanap nila si Hoodie. No follow-up though on the side of KRÜ. So, medyo wasted opportunity and Dax as Giants is already moving in for the hits. Giants nakapwesto na naman and
Nuki, naghihintay na rin doon sa transit pero sinira nung crew yung pintuan. Mukhang makakalusot na nga sila pupunta ng B yung Paranoia. Nandiyan na rin, nailagan naman ni Cloud. At diretso na lang dito ang KRÜ Esports. Kesney and Klaus! Grabe! Handang-handa para pupitas ng dalawa. Si Melzer naman ang gwaplante rin dito. Rhyme daw, naghahanap ng angle. Naririnig niya kung saan manggagaling yon. Piniping, pero hindi papatayin. Overall, it's 3 people still alive dito sa Giants. Binigyan lang na baril yung crew. Handa na naman sila makipaggera. And it's Petinho here. Naghahanap ng konting angle. Klaus, nasa sulok na naman. Close contact palagi. Habol dito ng crew. And sino pa ba, diba? Red card para sa'yo, Petinho. It's Klaus with the takedown and this should be Cruz to win. Sayang kasi ang aga ginamit ni Rhyme yung paranoia niya. If he had that, then maybe they would have a chance to fight for Vent. But at least may bonus pa si Rhyme doon. Kesnet thinking about it, pero sobrang delikado as well as we expected, Dax. Still a little expensive on the side of crew. Baka ito yung overheat nila. Well, yeah. Sasabi ko na lang, rifle round to ng Giants, ha? Bumili na naman sila, talo pa rin. And while this is happening though, you make a good point. 3 ang napitas doon sa X6 ng Giants. At least, prevent nila yung snowball ng crew ngayon. At the very least, again, in traditional sports, kahit football or basketball, it's not over till it, you know. May ganun ba? Ano? Yung pala meaning ng sports? Kala ko yung esports, yun na yun mismo eh. Kasi may E. Oo. Anong ibig sabihin ng E? Everything. Everything, di ba? Everything, everyone, all at once. Akala ko E for import. Yun yung paborito mo E eh. for export kasi. Padala, paalis. Ano ka ba? Yun yung tipong pag-uwi ka na. So... Guys, hindi nyo alam, si Raph ang paborito ng Piece of Air. Bakit ba? Cebu Pacific. Ay. Oo nga, no, diba? totoo. Sayang nga yung frequent flyer miles ko. Pero, speaking of export and import, Dax, parang, again, both these teams, they've tried so hard to put themselves in this position, but literally 2 maps away from, I guess, getting exported away from the season. Nga pa. Tapos na season mo. Ang tapos na ang taon mo kung matalo ka pa dito sa You did a Champions. good job. At least, diba? Happy to be here. Happy pumunta ng LA, ng Lower Antipolo. Pero ang crew naman, ito naman i-expect natin nung pinag-uusapan natin sa series na to eh. Medyo mabagal yung magiging laro, nag-iintay ng tamang execution, and si Rhyme rin, pinaghahandaan na yung contact dyan sa may mga TP out mo. Dito muna si Rhyme, ang crew, tambay-tambay rin sa may spawn. At default talaga, naghahanap ng opening lang mismo ang crew ngayon. Nakita ko din sa movement sa Giants, naghanap pa sila ng opening kung saan sila pwede mag-push. At pinagbawalan pa ni Nagzet si Hoodie. Sayang naman yung Viper pa. Hindi tama. Alam mo ba yung dress code? Smart casual. Oo. Hindi pwede mag-hoodie dito. Sayang, kasi gusto ko talaga mag-hoodie. Pwede naman kung gusto Actually, talaga. bakit hindi Omen main si Hoodie? Kasi si Omen lang yung, di ba? Diba? Nasa pangalan mo. Pero hindi para sa'yo. Fake news yan, Dax. Fake news. Misleading. Flag reported. Iniisip ko na lang, sino ba ang nasa Omen? Si Rhyme. Ano yung nag-rhyme sa pangalan niya? Kay Rhyme or ano, Omen? Kala ko sasabihin ko, Nuki, honestly, pero hindi eh. Pero habang nangyari to, sige na, back to the game, crew. Nandihintay na naman dito sa may post plant. Diretso na lang, Kezit on the board yet again. Nuki can be able to make a trade. Si Melzer nandiyan na, 1-for-1 na naman, 2-for-2 na nga after everything is said and done. Pero ang Giants ang nanganganib dito sa buhay nila. Crew yet again, basta may taga-entry na sina Kezit. Nakakuha sila ng maraming space dito sa smoke. Si Davies na lang ang nagpintura kay Rhyme. Davies talaga ang #1 bait ng Pinas. Naubos pala ang pintal niya doon, Dax. Sayang, I feel like one of the biggest things that crew is avoiding is value of that paranoia. Palagi na lang off-timing yung mga paranoia ni Rhyme at yung mga follow-up medyo kulang. Yung replay, Di ba nakita mo, bawal dito yung naka-hoodie lang. Nakita mo yung replay, freeze frame. Nakaslant. So you're probably wondering how I got here, diba? Paano ko natamaan tong shot na to by KRÜ Esports? Wala na, medyo nasa stress na yung mga crew. Hindi crew, yung Giants players natin dito. Umpisa pa lang, 5 rounds pa lang, nasa-stress ka na. Chill Kalma na lang. lang. O, diba? Positive mental Kahit attitude. sabi ni Coach, time out. At siya yung stress sobra. Sobra nung Giants versus EDG eh. Every time matalo sila ng EDG, nakikita mo yung mukha. Like, paano yun? Paano yun talaga? Pero I think we talked about this yesterday, Dax, na yung coach dapat yung emotional anchor and rock of the players, diba? So at the same time, while the players are staying cool in the game, it's the coach fuming out everything else. Gusto mo yung ganun? Yung tipong yung animated yung coach. Ikaw, Kesa matilt yung players. Totoo, diba? Oo. Pero ikaw, Dax, kasi may coaching experience ka naman. Ganun? Anong klase coach ka? Good job, guys. Good job, guys. Nice try. Next time na lang.
Smile lang, di ba? Sorry, akin. Pag matalo, akin yan. Don't worry. Ay, Di ko kayo trabaho palit. sa coach, di ba? Ganun talaga. Kailangan ikaw yung shield. Ikaw yung dumadamdam ng sakit. Alam mo, story time because when I was also coaching for one of my teams dati, na 0-13 kami. Tapos, nangyari? Sabi ko, mali ko guys. Yung mali. Oo. Minsan kasi pag coach Parang ka, talaga din eh, ang gusto mo gawin, parang mapapaisip ka. Ay, hindi ko to pinip. Ay, hindi ko to naisip. Tapos doon mo lang maisip pag naglalaro na sila. So, damdam mo talaga. Oo nga. Tapos sila pa yung magsabi, ay coach, okay lang kasi may mali din kami as players. Hindi! You guys are perfect! Oo. Diba? Teacher. Ito na po ang gagawin natin. At speaking of bagong lesson naman, bagong round na tayo dito. And crew, they're gonna go for the showstopper. Si Kesnit, pinapagala na turret. Nahihirapan. Ayun na talaga sila. Hinikitan na lang. At wala pa rin. Tumama pa nga dun sa pader. Medyo clingy. Medyo talaga dikit na dikit. Ang crew na naman daw pa rin makaka-entry. Rather dun sa may A lurk mismo. Lockdown for lockdown. At nanguna pa nga yung Giants sa kanilang lockdown. So ang crew, ang mga confident dito, si Melzer, alam niyo itong galawan na to. From the shadows para lang hindi ma-detain habang nasa AOE nung lockdown mismo. Pero here we go, hindi naman madedetain pala. Melzer, nag-iintay na lang pag-smoke. Here comes the doorway opening. Ryan, nag-spray down na lang. Iisip niya mag-teleport, ni siya tumawid. Pero kailangan na naman ibuksan. Haharangan lang talaga dito ang Giants at Bulaga. Nandun lang pala si Sulok, si Melzer na naman. No ID, no entry, and no way para sa Giants makakuha ng pitas sa round na ito. Ayun. Yun nga, paulit-ulit na lang yung mga mistakes sa Giants. Dax, yung paranoia ni Ryan. Para saan yun? Like, what was it supposed to achieve? Wait. Nag-set. Big pick to. Hindi pa rin. Wala. Muntik pa. Mahulog yung operator ng Giants. But crew, it's another round for them. Buy up na naman. It's 4 rounds na to para sa crew, ha? Going back again to my point, Rhyme is not getting any value of some of his paranoia. Siya pa yung nadamay sa ginagawa niya. And at the same time, on the side of crew, talking about them as a team, maganda yung execute nila on the way to the site and their post-plant. Kaso medyo greedy sila post-round. Greedy? Oo, kasi namatay yung 3 player. Hindi, okay, guys. operator naman yun eh. Totoo naman. Pero minsan kailangan hanap. May operator ba the last 3 rounds? Kailangan mo habulin eh. Kita mo parang yung kahapon. Ayoko yung kanyan eh. Ayaw mo yun? Hinahabol? Ayoko. Ikaw gusto mo habol kita. Hindi mo lang alam, maharot ka talaga eh. Hindi mo ini-expect eh. Kaya ka hinahabol kahit hindi mo naman dinasadya. Pero sadya ni Rhyme talaga ang pitas dyan kay Klaus. At least Giants nakahanap ng unang pitas. Nag-iintay na naman sila ng cross dito. Nuki of course, isa sa pinakamalakas na anchor na aasahan dito ng Giants Gaming. And sino ang tatawid muna dito? Double swing! Melzer, laking tulong kay Kesnit. Ito, opening na hanap ni crew. A big opening indeed, and maybe what making me wonder where Cloud could have been in this type of situation as he's playing super safe sa mga rotation niya. Ginamit niya yung dog niya, but at the same time, Melzer, he's thinking about it. Pero, bakit? Bakit ka dadaan dyan? Ang sikip-sikip, paano ka tatawid, diba? Yung tipong, pagdating mo sa EDSA, mahirap talaga sa pedestrian mismo. Pero Kesnit, eto na, laban lang sa ilalim. Na-spot! Nahuli! At nakuha pa ng Giants yan. Wow. That was, again, a bit of a quick round here. I couldn't even think about really anything. You're still talking about how dangerous it is to cross the EDSA. Dax na ano ba? Yung sa MRT, may mga ganong klaseng station na yung stairs. Oo. Andun mismo sa pedestrian. So, pa. hindi lang one lane yung pagdaan kung doon ka sa baba, kalahating lane lang. At yun naman nakikita sa mapang Lotus eh. Grabe. Uy, grabe. Lalagay ka sa VALORANT pa rin. Yung mga So, saan yung A-main? Yung saan yung A-main? Yung pedestrian sa may, kasi, Sa may Bonifacio. Yung isa... Wala namang barilan dun, ha? Or di natin alam kung Hindi mo lang meron alam. pa. Hindi mo lang alam. Pero yun nga, diba? Pag masikip talaga yung mga angles na dito, mag-ingat ka kung maglalason ka. I feel like on the side of KRÜ, once again, they had a great hold of the situation. Pero yung mga habits nila from the previous rounds, a little too enthusiastic, try to take those fights, Dax. Already kind of punishing them. At least may 1 round lead pa sila. And everybody's been contributing in bunches naman on both their sides. But look at Giants. Nakamoy si Davies. Ayun na. Sabi ni Fido, andito siya. At yun tuloy, naipit na lang si Davies. Pero nakuha pa nga siya ng pitas. Kala ng Giants, sapat na yun para sa malinis na pick. And because of this, binigay lang nila A-side sa KRÜ.
retake perhaps, pero wala silang big ultimates or really any utility to go for this. Again, walang paranoia, wala lahat. Pre, Gusto nila contact. Isipin mo, tinakes 5 talaga. Ayun! Take 2 para kay Klaus. Dalawa. Libreng-libre pa. Pitinho, sige. Makakuha ng trade. The damage has been done down. Nuki, nahanap pa si Kesdin. At ang Giants nakahanap na rin ng paraan para lang lumaban muli. 2v2. Winnable pa naman dito sa side ng Giants. At naisip na nga nila yon. Rifle, hawak-hawak na Pitinho. Goes for the cross. Pero Meltzer ang nagsabing bawal tumawid dito. Gandang snake fight rin. Laking tulong ng crew na naman. Bawal tumawid dito. Oo. Iba yung pumasok sa isip ko. Pero, huwag mo na sabihin. Medyo magulo yung round na yan, Dax. To be honest with you. Again, the defending side, or rather, on the side of KRÜ, yes, they locked down the avenues they need to, but ang daming butas pa din. And they really could not avoid Fitinho, which was, I don't know, it's like, oh yeah, there's 2 people swinging. Sige, tapos na yan. Sige, mag-flash ako. Medyo questionable doon sa Giants. Yun nga, 5v1 kay Davies. Ba't mapag-tripan siya ng ganun? Bakit lahat pa ang pinadala nila? And dahil lang nga, ang raming map control na bigay kagad ng crew dahil sa intel. At dahil yun nga, nakapitas pa nga siya ng isa. Those kind of situations, ang bilis ng calls ng crew eh. Feeling ko gusto din mag-off time yung Giants para masira yung mga set play ng crew. Pero, yun nga, yung off time nila has just not been benefiting them. On the side of crew, they still have a lot of high impact ults here. And isa na lang kulang din ni Nags at para sa Viper Spit niya. Giants though, they can still do something with Titino who's been relatively quiet most of the game now. Viper Spit nandyan na nga nakapwesto at least. Nauubusan ng option dito ang crew pero marami pa silang oras. Ito na naman tayo daw. Asa na tayo sa reps. Ito kay Fitinho. Nag-pre-warm up na ba siya? Ininom na ba niya yung energy, diba? At ito na, dadalhin na talaga ang tunay na set. Ang showstopper na isa pero wala. Hindi top-tabla. Ang crew nakatakas. Yet again, we see this from them. Play safe muna sa simula. Boombot, sige. Makakuha ng intel at lahat. Nakapanood ngayon dito kay Fitinho ni Seekers daw ang mapapabak sa kanya. Hinahabol lang na to ng crew. Iniisip nila, pwede sila mag-transition papuntang B. Pero si Rhyme naman ang tagatigil. Nakita na yung barrel na paranoia. Bulag na bulag. Walang kalaban-laban na tol. Kesnet now onto the side. Crew, maganda execute ang habol nila dito. Paubos ng oras daw. Nano Swarm Snakebite. Maganda yung utility. Tinapos dito ng Giants. Mag-swing na rin. And eventually, it's still Crew standing tall. Na-plant na yung spike. Naging 4v2. At Giants, ano pa ang palag nila? That is the question we have here. One more for Nuki for that lockdown. But there's nothing he can do here. Crew, 4v2. So, syempre, may mamamatay pa mamaya, Dax. Oh, post-round, yes, we have to hunt. Palagi naman exit talaga ang tunay na show dito. Formality lang yung plant na yan. At ito na naman tayo. The real game. The real game. The real bang-bang. Kahit nandito si Wolf, alam niya ang tunay na sagot. Siya yung tunay na Benkay eh. Tunay na bang. Oo. Taga-watch party na yun. Oo. Kaya siya naging broadcast talent rin eh. Alam mo na, isang computer, 2 tao. Pero ang crew naman ngayon, nahuli pa nga si Hoodie mismo. And that's one thing na napapansin natin. Magaling yung crew maghanap ng kalaban. Oo nga, and Giants, they just... I mean, to be fair, it's been a pretty decent exchange on the side of Giants and crew. Giants been, as we mentioned earlier, na-avoid nila yung mga snowball sa economy. Kaso, doesn't really matter if you're losing so many rounds in a row. At the very least, wala pa silang, I guess, eco rounds just after that pistol, I think. Diba? Eto. Oh, eto. Ito na. Ito na. Hiningi mo tuloy. Yun nga, ubos ang pera na rin ng Giants. Gusto nila yan. Tama nga naman eh. Kasi Giants would make this contested. Palagi silang may palag. Pero at the very end, crew pa rin ang completely in control. That's true. Can't spell control without KRÜ. Yung gusto ko, parang inisip ko, sasabihin ko ba control? Pero ang corny talaga nun eh. Eto, tama na. Bawal makiging masaya, sabi ni Nuki. Yet again, laking threat sa depensa. And he finds such a big value pick dahil may hero rifle nga siya. Lockdown, iniintay na rin kaya siya ay pumwesto ng mas safe. Ang crew ngayon, luluso pa nga sila. Meltzer, pinaghahandaan yung paranoia. Ito na yung lockdown na iniintay natin. But ito na naman tayo, Raph. Kita mo, sige may lockdown pero ang marami pang oras ng crew if ever. Yun nga eh, pwede pa sila mag-rotate dito. And again, Giants, because of their weak buy, they gave up so much of the map to remain compacted. Find maximum value para sa lone Vandal nila. Talk about Nuki, he has nothing on him except that Vandal.
Mukhang nagpapanik na dito yung crew. Hello? Yeah, nice. Wala lang si Keznit. Mukhang hindi na nila mahanap anong paraan. Papasok dito sa side. Here we go again. Pinapabayaan lang nila si Hoodie. Alam na nila may tao sa waterfall. Davies though, may laban pa rin. And yet again, yung 2K dito sa crew para mas-swing things back in their favor. Spike planted. May pit na nga nakaharang at nakatayo dito sa side ng crew. Si Nuki niintay na lang kung pwede siyang lumalapit dito sa may holes mismo. And Nuki, alam na niya, si Davies ang kalaban. Si Davies pa rin ang ready sa kanya. Tatlo, handang-handa pa. And while si Melzer nasa loob lang, mahirap na to para sa Giants. Yung pit, yung pwesto, at yung pagpatay nila. But Nuki will still fight on back. Lahat na nasa buhay, nakasalalay sa mga controller mismo. May Melzer na dyan. Pero Nuki! Yun talaga ang star ng Giants. Ang higante na kailangan bantayan. Good investment on that lone Vandal. And Bayani talaga. Hero rifle in the hands of a man with a cape. Ayoko sa mga cape stacks eh. Oo nga, sabi nga, no capes. Pero siya talaga ang tunay na Mr. Incredible. Totoo. Pero, again, looking at this from a macro standpoint, What? Ang ganda nung assumption eh. Oo nga eh. Sobrang, okay, nice job guys. But again, going back to my original point, parang, yun nga, they played super compact to find maximal value on that Vandal. Pero may times na nag-isa-isa lang sila going into that Viper's Pit. Buti na lang. Nuki, again, just did what he did. And again, maybe crew, they're a little rattled now, Dax. Yun nga, yung pagpasok nila kanina, medyo scrambled din. And, never mind. Tama na raw, Keznit. Eto na naman tayo. Nag-iinit na naman ang keyboard niya. Ready nang sumagot sa kalaban talaga. Pero eto na naman tayo. Trash talk on, or rather push is on. And Melzer, andyan Davies also. At yun talaga, biglang sige, sasagot ang Giants ng isa. Eto pa si Keznit talaga. Lusob lang, lusob. Panalo. Panalo pa. Naka-double tap para hindi daw mares. Yun yung mason dun, Dax. Para sure na sure. Double dead. Bawal na gamitin sa Monterrey. Are you sure? Ay, wag mo sabihin yan na. Malinis. Of course. Sobrang linis ng laro ng crew actually, at least on that recovery. And again, it's one of those things where I really have to point out that crew adjustment-wise, mas mabilis at just better in terms of at least this map. Nung nakita niya talaga blinaspakan, sabi, ano gagawin mo mo dito, boy? Paano ka papalag kung ganito kadikit ako? And yun na naman, paranoia, sige. Natapon kagad ng Giants para lang pigilan yung crew. Pero we've seen it so many times. Ang crew, mahilig mag-play ng timer. Absolutely. I'm thinking like if Giants are still finding the crux of their problem here kasi ang daming... Anong crux sa Tagalog? Test! I don't know. ano yung crux sa Tagalog? Kaya nga hindi ko ginagamit. So bakit ako yung tinatanong mo? Ikaw nagsabi! Nosebleed kagad sa'yo ka eh. Hindi ko alam talaga. Okay lang, may panel tayo para magsabi niyan mamaya. Pero habang interrupted sa usapin tayo dahil malapitan na ang galawan ng Giants ngayon. Judge pa naman, alam na nila si Rhyme ay didikit lang dyan. Magandang snakebite at flash rin. Si Rhyme mag-out na lang dito sa may sulok. Pero ang problema nito, medyo out in the open siya. Buti na lang nakatakas pa sa site. I really think somebody should be doubling up with the Rhyme. Ang daming rounds na, again, walang value yung paranoia niya. Kanina din on that retake, he threw it out, he tried to get as much as he can, pero siya pa yung, nahanap sa crew. And crew, taking their time going on this AD. Colt, what happened to that guiding light? And it looks like Giants, they haven't responded yet. Ang layo pa ng mga players sa Giants. Yeah, Rhyme, andito na naman tayo. Pwesto-pwesto lang, lason kung kaya. At siya pa mag-out kasi kala nila i-hit, yun pala. Lusot na lang dito sa B. Naghanap ng shortcut. Pero yun talaga, hinarangan ni Nuki. Na kailangan na makaplat dito ng crew 4 before ang galawan. Blackback is there. And it's a cancel! Ito naman, desperado na to. Isa pa! Bawal pag-plat ngayon! And Giants Gaming, they get away with it. Yun talaga. Free throws galing kay Petinho. That's for the game. I'm gonna close my eyes. Well played by Giants to steal that away.
Payag ka, talo ka, blinaspak ka lang. Payag ka, talo ka sa free throw, di No, ba? wala. Wala, eh. suntukan Ano ka yun? yan. Foul! Pagdating dito, masyado yung perimeter offense. At yun tuloy, isa, Grabe. dalawang cancel, dalawang satchel, at isa pang pag-asa ng Giants. Great heads-up play here by Giants, and most specifically, just to keep calm in that situation. Kasi coach calm lang. Kalmado. Yeah. Tranquila. Ay, mali. Sa crew pala yun. Tranquilo. Pero alam na natin, ang tama, pasa natin sa panel ngayon. Tamang-tama lang yan, Dax, dahil masasagot ni Ray Ray ang katanungan nyo. So, Ray Ray, ano nga ba ang Tagalog ng crack? Biyak. Pwede. Pwede. Tama. Okay, galing. Ay, tuloy mo na. Sino ba yung pinaka-crack dito at sino ba ang malupitan ng mga players at teams dito? Ay, syempre, I'm so proud pagdating sa crew, pero... So proud. Nanay yan. I'm a mom, joke lang. Pero ngayon naman kasi, we gotta give it talaga kay Davis. Pinag-usapan na din natin to kanina pa, diba, in our head-to-head. Sila talaga yung consistent players together with Nuki. At nakita natin sa mismong match na to, Wolf, na sila pa rin yung talagang malakas. At ang maganda dito, parehas sila na mataas ng sobra yung ACS. 330 and 326. Gusto ko rin take note itong si Davies. Ang daming mga importante mga moves siyang nagawa. Ayan, ganyan siya. Saktong-sakto dun sa mga yung pag-defend nga nila nung site. And there was one time talaga na hindi ko makalimutan. Tinaman siya ng paranoia. Hindi siya nagpanic, hindi siya nag-spray whatsoever. Umikot lang siya ng kaunti. Then, nakakuha pa siya ng isang kill. Yun nga lang na-trade siya afterwards. But, na-carry over yung pagiging quote-unquote clutch niya across the next following rounds. Nuki, however, sobrang crucial din all throughout. So, hindi mo na rin talaga mapili. Pero yung pinaka-crucial dun yung free throw, yung dalawa. Yung talaga. Grabe talaga yun eh, no? Boink. Boink. Pero nakakatuwa nga rin, si Nuki, nakikita ko kanina, yung mga wide swings niya on point din talaga. Kaya That's right. kung si Nuki saka si Davis, ganyan yung mga yung mga kababayas natin, ganun. Gising! Saba, Gising! Dahil may second half pa naman tayo, guys. Hindi natin pwedeng palalampasin yan. Kung ang first half natin ganito kadikit 5-7, tingnan natin kung ano masasabi ni Dax at ni Raph sa second half naman. Alam nyo guys, ayaw ni Wolf kasama ako sa basketball. Bakit? Hindi ko alam din eh. Sa kanya, parang secret daw. Our secret. Oo. Ano secret yun? Sabi ni Wolf daw, baka ako yung mabigat sa team. Woy! Grabe si Wolf kasi. Siya yung magdadunk. Oo nga eh. Dunkeries. At ang ganda naman ng panel natin. Buti translate nila, pero maling word eh. Sabi ko Cracks, diba? hindi crack. Oo. Buod. Pinaka-buod. Bod ba yan? Buod is reason. So, crux of the problem is like pinaka-problem. So, pinaka-buod. Pinakabuod. Oo, di ba? That's the most buod part. Oh, the maximum buod. And the maximum na kagad ng Giants sa simula pa lang. Hoodie at si Cloud. Mukhang nakapwesto. 5v3 na naman to. And Giants game, nag-iintay lang na naman sa may lobby. They expect na kagad nila magiging aggressive dito ang crew. And ayan na nga, out muna ang crew. Panalo ang Giants sa kanilang unang skirmish. Sino papapalag? Davies naman. Lakat nakatingin sa kanya. Ay. At masyadong marami ang hawak ng Giants ngayon. Medyo mali yung mga strokes ni Davis dun. Nag-left, right. Left siya, Dax. Now, Nags got... man, still getting stunned up. Can't really get any value here. Crew, well, yung hot start nila on the first half. Actually, no. They didn't have a hot start in the first half. Sila din yung talo sa Pistols, di ba? So yung first 2 rounds, lang pa din yung Giants. But conversion on those rifle rounds and overall defaults, something we're still looking for. Pero this is pretty attacker-sided naman. Tumahan pa nga na paranoia and Hoodie. Huli na si Kesnet siya. Nagset na lang at natitira. Ayan na naman yung flash natin. And Nagset, ano pa ang palag? Tulog muna, Cloud. Bawal ka na. But that's all. Crew will get Giants. A pistol na naman. Nakakuha ng momentum. Momentum. Baka ito yung hinanap ng Giants and maybe they wanna snowball off of this quick win on the pistol. However, this is, I guess, where Crew's gonna start going back to the drawing board again. Dax, they really wanted for that sandwich play and redirect the attention into their Sentinel. But Davis just could not convert on his end. Kahit sobrang ganda niyang scoreline actually. 14-7. Pretty quiet game from him, I gotta say. Yeah, tahimik pa naman. And alam naman natin, may chance na pwede mag-ramp up to. For Giants though, isang round na lang, matatay up na naman yung scoreline. Crew naman, aggressive sana dito sa may A. Naka-pistol lang sila though, so full eco ang palag na depensa natin. I'm expecting for Giants, medyo play safe, find that kind of execute, yung parang ginawa nga nila against EDG. Totoo. And by quiet, I mean in a way na minsan yung mga highlights. Katulad ni Monyet, sobrang again, really a highlight play here.
Nuki does get Klaus. Extending just a little bit, knowing na classic lang yung nakaharap sa Bulldog. And again, going back to my original point here, Davis, not super flashy, but super, super reliable. Nag-iisip lang akong Tagalog ko real quick. Anong Tagalog ng reliable? Nakakasahan, di ba? Bakit ako yun? Oo. Sige, oo. Hindi nga eh. Kasi ikaw nagsasabi ka ng mga English terms eh. Parang buod is summary pala. Summary yung buod. Oo. Hindi siya Pero reason. pinaka-buod is crux pa rin. Ang alam ko. Kasi wala masyadong naggumagamit ng words na yun. Alam mo lahat. Oo, yun yung pinaka-TLDR. At ito nga, kwenta na natin na si Melzer makakuha ng dalawa. Si Hoodie makakadalawa rin siya. Pero naka-phantom naman dito ang Giants. So at least, some damage done by KRÜ. 3v2 na ang galawan. Bubukas muna ang pintuan natin. And habang lulusob na dito si Hoodie, may flash na nga papunta dito sa may puno rin. At si Nagset, tambay-tambay na lang sa likod. Pwesto na naman dito mismo ang KRÜ. Pero may makakahanap pa ba silang pitas? Lason sana. Galing kay Davis. Pero ang kulay ng pintura ay medyo masyadong green pa nga. Ang Giants, handang-handa para sa kanila. Green is good. Uy, 4 Giants. 9999999. Pero nung tinatype ko sa home shop nung bata ako. Green? Bakit green? Kasi yung wrong spelling. May kita na lang sa chat. Ba't ito yung sinabi mo? Patanel na lang. O, patanel na lang, pre. But going back, I feel like Giants' attack has been a lot more compact in terms of KRÜ. Kasi yun nga, yung KRÜ gusto nila mahanap yung mga extra kills. Maybe for purposes of the orb or panira lang ng economy. But Giants, they really play to their strengths, which has been their post plans. But now, if they can convert this, then maybe it's gonna spell trouble for KRÜ. But knowing KRÜ, syempre they'll bounce back. Ang KRÜ naman, sige. Naka-rifles na nga sila. And Giants, on the other hand, kuha mo na orb. Play mo na ng default. Tambay-tambay mo hama may time. Like always. At tumatap dito rin si Cloud. So, pre-fire angles ang habol dito ng Giants if ever. KRÜ, iba naman yung plano. Dito tayo sa midfield ng mapa ito. Triple sana para sa kanilang push. Dito naman sa Giants. Intay na naman ang nakikita natin. Slow gaming. Grabe yung nga yung emphasis on the middle portion of the map. At least for KRÜ. But yung hula nila, hindi para sa C. Ito eh. They try to fight. Oh, natamaan pa ng paranoia. But somehow, Kisnit, nakapitas. Si Davies rin binabantayan yung kabilang angulo. At dahil lang doon, KRÜ pa ang nanghuna sa numbers dito. Nagset. Etong lason niya na angulo na ito. Handa na ba ang Giants sa kanya? Hoodie, magandang spray. Pero puladong-pulado na nga siya dito. Si Davies at si Klaus. Walang katakot-takot. But Fitinho, Guardian Gaming. GG na lang ang dalawa sa kanya. Fitinho with another one, naka-upgrade ang baril, nakapulot pa ng isang pitas. At ang natitira na lang dito si Melzer, yung shift bigla ng hangin dito, papunta na sa Giants. Nagpa-plant pa nga si Hoodie. Alamin ni Melzer kung saan pa ang kalaban. Pansin ba ni Hoodie daw? There's a snake fight. Magandang tama, natamaan ng snake fight, nasamaan ng lason. At matatamaan doon ni Fitinho dyan sa dulo. 4 para sa kanya. At ito na ang Giants naman. Bumawi din sila. I was about to say na medyo sketchy na naman yung paranoia ni Rhyme doon. Natamaan pa yung kaibigan niya. Kaso, Fitinho has too much to say about this clutch Dax. And on the side of KRÜ, once again, going back to the basics, bakit nag-isa-isa kayo? Bakit nag-audition kayo? Alam niyo yung abilities ni Fitinho as a duelist and just him as a player to kind of pop off like that. Aside from Davis, medyo lamig pa din yung KRÜ. Everybody, rather, only him has touched double digits. Yeah, KRÜ, pagdating dito sa second half, dito na nawawala-wala yung kanilang spark na nakita natin kanina. Nasatchel lang sila, nagkaganito na. And Giants, at the very least, dito sila gahanap ng angulo. But Melzer, magandang shot yan gamit ng Marshall. Yung smoke nandyan na rin, parang may pintuan. And at the very least, bagal na naman Giants, aasa kay Fitinho dito sa entry. Are they really gonna bite the bait here though, Dax's KRÜ? They know what type of weapons they have and they're not gonna gamble on one side. So sila lahat naka-spread out. And Giants, despite knowing what they have, still kind of hesitant on what to hit. I honestly feel like going B here is the more dangerous choice kasi yun nga, yung vulnerable sa snake bite ni Nazget plus with the sheriff. Times 2, times 2. Oo, times 2, times 2. Damage. Parang kanina nakita lang natin daw yung dalawang askal nagkaamuyan ng buntot. Pero ito na tayo na naman si Natsmet, yung nakakaamoy ng laban. Nakita kagad ng contact dyan. Fitinho, nag-iintay naman ng any kind of opening. Pero parang yung KRÜ lang, Giants like to play that timer.
May oras pa naman. Hindi pa naman late. Hindi pa kailangan mag-time in. Pero maririnig na natin na kailangan na magmadali ng Giants. There's Paranoia. And there comes Cloud. Magandang pitas na yan sa Giants. Entry rin papunta dito mismo sa may site. High ground daw para sa crew. May bumaba na rin. Ayun na kasasulok. Pero si Pitinho, pinasabog si Kesnit. Pinatumba. And it's Giants Gaming. Yung masyado malaking problema ng crew ngayon. Uh-oh. Again, Davis, the only hero of his team. 1v3 Dax, but against a bunch of Vandos and a Phantom, I don't think this is gonna pan out. Plus, he still gets detected. And Davis, ano kayang magawa niya dito? Wala, mamatay. 1v3. Sige, pakita. Unless, one tap, diba? Eto na. Ay, exit pala, Dax. Hindi siya makano. Hindi. Pag bayani ka, dito ako magpapakita. Yun tuloy na flash ka pa. Lahat Sabi ng ko na pwedeng mangyaring masama nangyari na kay Davis. Bad day, bad round ng crew. Tumap, natamaan ng nanoswarm at mamapatay pa nga ng spike. So Giants Gaming kanina 5-7 lang to. Raf, naging 9-7 na. Walang magawa pa yung crew dito, Dax. Again, they're relying so much on Davis to create opportunities for them in contact, but that's really just not the case. And now Giants, na after the side swap, momentum has been their friend. Yeah, and nag-timeout na. It's all Giants naman and timeout nga muna dito para sa side ng crew. I think yun yung pinaka-interesting ng crew. Ang ganda ng mouse nyo, kakulay yung jersey. Oo nga, no? Yun ba yung crew merch? May crew mouse? I think that's the super light, I think. I think so. Oo, kasi... okay lang yun. Kasi may sponsor nga sila doon sa... alam mo na. Pero ito ang crew ngayon, mapapa-timeout kasi wala silang sagot at all on the defending side. Palagi lang sila nahahanapan ng butas ng Giants Gaming. Di naman din sila nag-adjust sa defensive configuration nila eh. Yung crew. Palaging may naka-push up tapos walang backup. Parang sige, we're ready to sacrifice this one person to adjust our, I guess, response onto the mid-round. But again, with the deficit and Fitinho coming alive, it's proven to be so problematic, Dax. Yeah, yun talaga sinasabi natin sa Giants Gaming. Maraming players na pwedeng mag-pop off. Hindi lang naman si Nuki ang naaasahan even though he's top fragging right now. Fitinho, laking value ang pwede niya gawin. Si Hoodie rin, nakikita natin. Maganda niya kanyang mga setup. And Giants Gaming, ginagamit talaga nila lahat na nakukuha nila, especially with this toxic screen na napapunta ng A. At the same time, on the side of crew, I don't think they're doing enough to pressure this attack. I mean, they're not making Giants respect their aggression, pero mukhang, well, I guess they're trying to make that adjustment here. I was about to say they're gonna go for a full commit. Oh, walang respeto talaga. Hayop kang bata ka, sasabitin ni Fitinho. Huling-huli daw Johnny Melzer. Hoodie with a trade. At simula pa lang sapakan na between Giants and crew. In the end though, it's a 3 versus 3 situation. Mukhang tie lang naman sa mga pitas. Ang wonder natin daw, ano bang site ang tutuloy dito ng Giants? Binuksan na naman yung pintuan ngayon. Nag-iingay sila papunta sa may puno. At si Klaus sa sulok, baka maamoy na naman. Kakakitid sana ng Trailblazer. Sinira na lang. Ayan yung paranoia daw. Andito rin nakapwesto si Davies at si Cloud pa. Ang nawawala dyan. Ginawang HITC real quick. Pero si Giants, nakakuha pa ng mga pitas mismo. 2v1 na nga lang to. Nagset ang nasa itaas. At ito sinasabi natin, setup ni Hoodie ang malaking bagay na pwede asahan ng Giants ngayon. Pwede, but Nagzat, he might have the timing here, Dax. Look how low Rhyme is, but he's not even checking. Nagzat, still setting himself up here. Hindi niya alam eh. Oo nga. Hirap to. Dito pa siya huhula sa kabila. Naghahanap ng opening, naghahanap ng entryway. Pero dahil lang hinaamoy. Pero nakita rin siya ni Rhyme sa dulo. Isa na naman sa Giants pa rin. Naka-recover sila doon sa early aggression ng crew. And to think this is supposed to be a crew map, sila yung nag-pick dito of Dax. I don't know what's going on with them kasi sobrang disjointed. Again, just to go back to the basics of the game, lahat ng mga trades nila sobrang bagal. And the responses on this defensive side is almost non-existent. Medyo natitilt na yung crew dito. Pero may gagamit pa ng upuan na yan mamaya. Sinisira ka agad eh. Parang sa'yo yan eh. And crew, kanina, confident. Binabaril pa nga yung mga bangkay mismo, di ba? Baka nakarma. Yun nga, baka, pero sa totoo lang, sila ang nagiging bangkay. Sila ang na-overrun ngayon ng Giants. And as of right now, sila pa ang baka mahuli dito. Melzer, Sheriff lang ang kanyang hawak-hawak ngayon. Ayan naman yung Trailblazer at yung Paranoia. Pinaghahandaan. Back up muna si Melzer. At mukhang matapang pa nga siya, pero walang matapang. Kumastan ka nga. It's Giants side to take. Akala ko stun is a mindset, Dax. Hindi, pag ganon, stun talaga. stun talaga. Dilamdam yung stun.
Di na kaya ba, no? It's only in the Oo, mind. pero minsan sasabihin mo, I'm okay. Sasabihin mo doon, I'm not stunned. Pero ito na, gulat ka na lang, nandyan si Cloud pala. Nakita na nga ni Melzer pero hindi pa rin matamaan. Because of this, Giants yet again, pwesto dito sa itaas. Ngayon si Rhyme, may lockdown pa nga. At sinisigurado ng Giants dito ang kanilang momentum. Makakaraan pa ba ang crew dito ngayon? It's Rhyme though, still at the ready. Pinaghahandaan yung cross dito sa may itaas. Lipad-lipad muna si Kesdit, si Davey, si Klaus at madali lang yan para sa Giants. Excuse me po! Nasa sulok ka lang pala! Giants now making it a 6-round streak, Ra. Uh-oh. True, I'm not feeling too good about this stack. Sa totoo lang, again, yung mga responses nila is just lacking. Yun nga, baka the reality is setting in. Guys, this is our map pick. We went through LCQ para lang matanggal dito, maging 0-2 sa Champions. And alam mo nangyayari ngayon, yung crew ng LCQ, yun na yung the peak. Right now, kung ganito ang magiging performance ng crew, ito yung crew ng regular season. At alala mo ilang wins sila sa VCT Americas? Tama, itlog. Ano siya? Score silog. Linagyan ng egg on top. Busog na busog yung Giants Oo dito nga eh. Masarap ang kanilang pagkakain ngayon, especially on the attacking side. And it's more so nga, di ba, na hindi naman ganun ka-special yung ginagawa ng Giants eh. Alam lang nila mismo kung paano pumupwesto yung crew kasi ang simple ng kanilang mga retake especially. Tapos hula pa yung crew kung saan sila pwede magpo-push. Palagi nilang wala silang mahanap na straggler or literally any lurk that they could snowball off of a pick. But wala. And again, the rotations, they're just super late back. So, yun nga, going back to the basics, baka nag-overthink din yung crew na, again, this is supposed to be our map. We're the ones that are supposed to have more plays. Pero bakit lamang yung Giants? Yeah. And you can see mismo na sa scoreboard eh. 4th seed, aka yung LCQ seed mismo. Yung tipong sila naghihirap. Napa-tournament pang isa eh. Yun nga para lang umabot dito. Pero konti-konti, ang Giants ang nagbibigay ng kanilang own case na pwede pang aset ng tumuloy if ever. Next map sila, nag-map-pick sila ay gustong pumunta ng Pearl. At alam mo na, doon sila magkaka-advantage. Ang crew naman, kailangan nila makahanap ng konting spark dito. Ng konting momentum at least para pigilan ng Giants. Kahit ano, anything that they can use here. And of course, the Omen Paranoia is gonna come in. And Fitino, uy, that's quite a bit of damage. But Crew, super passive here. Ang layo pa ni Melzer. Thinking about going on a long flank, Dax, pero wala pang na-confirm on the side of Crew. Yeah, snake bite. Uy, Cloud! Nako, nalason na. Tamaan pa nga ng paputok. At yun naman ang habol dito ng Crew. At least, napigil nila yung pagplatong spike. Ayan na rin si Nugset makakuha ng isang Coutinho. Showstopper! Stun na stun! Walang magawa! Ayan na rin si Davies rin. At mukhang biglang tumawag na rin ang Crew ng kanilang attendance ng kanilang team. At para lang dyan, makakuha pa rin ng isang round. Eto na ba yung cash-in sa Crew, Dax? Eto na ba yung all the data they downloaded on the previous rounds? And maybe, just maybe, pushing Giants to make another adjustment. But economically speaking, Giants, ang dami pa nilang pwedeng mag-giveaway dito. Maraming savings eh. Oo. Yung tipong pwede ka pa magpag-giveaway ng Battle Pass, may pera ka pa for the next round eh. Uy, Dax, di ba gusto mo mag-giveaway ng Battle Pass? Si Honey Glaze yun. Si Honey Glaze? Pag nagising na po si HQ muli, alam nyo na guys, intayin nyo na lang sa chat. Guys, may giveaway siya. Oo. Ang ating paboritong hard worker. Diba? Super hard worker. Baka Honey Glaze yan. Oh, baka Honey Glaze yan. The mods, Etivac Chapter. The new president, Oo, diba? ano ka ba? Ang pambansang alaga. Diba? Ang biglang gumaling ng sobra-sobra. Pero kailangan rin gumaling dito ng Crew for the next few rounds. Para lang lumalban na naman. Need nila ng HG arc. Oo nga, need nila ng HG buff. Oh, saan na si HG? Baka di pa yan gising din eh. Oo nga eh. Oy, medyo late gising ka. Diba ano ba yun? Close ka nun, literally. Message mo nga. Iwanan mo ng 10 feet away. Iwanan mo ng note dun sa pituan. Katok ka rin, maya-maya rin. And speaking of who's knocking on what floor, dito sa may B, nagkakitaan yung mga ibon. Sunuki, ito na naman tayo. Hahanap ng konting paraan. Giants, na-stop lang sila isang beses. Play slow. Try to go for the stack instead. Gusto nila mag-condition gamit sa Viper's Wall dito on A, and Melzer still very patient. Actually has not been flushed out in this position once.
And mukhang matamaan pa sila ng paranoia dito. Ready si Kesnet. Okay, para sa showstopper niya. Simple lang yan. Ipit si Hoodie. Mukhang masyadong mainit yung plancha, pre. Alam mo na yung nangyaring ganun, pero si Rhyme naman ang at least makakasigot. 4v4 na nga ito. Si Klaus pupunta na sa may 3. Hindi in-expect at all. Binubuksan yung pintuan. Yun tuloy na backstab ka pa. Nukido on the board. Ubus ng oras ng Giants. Aabot pa ba si Cloud? Mismo, takbo Cloud! Bilisan mo na ang paa mo! Bulag na bulag doon si Nuki! At sa Giants, sige, makaabot sa spike plant. Pero mabubuhay pa ba sila? Vitinho nagbigay ng pag-asa. 2v2 na ito. Cloud gets it done! Meltzer, eto na ba tayo? Seekers ka! Huli ka, boy! CCTV will get the secure with the Seekers there! And Giants Gaming ang nasa match point ngayon. I can't believe KRÜ actually dropped that round axe. Lahat na lang pwede na magkamali. It happened! And KRÜ, they had all the utility in the world to actually deal with it. But bakit contact play yung hinanap nila? Pagkita mo dun talaga sa B-site eh. Paglabas ng Seekers, confirmed. Alam na alam. Caught on cam. Yun nga eh. Download na sa lahat. Na-leak na. Oo, kawawa naman sa KRÜ. Kala mo sa FB pa lang, yun pala nagkalat na sa iba. Diyos ko. Sa Twitter kasi. Ano pa ba? Twitter, Sa Instagram syempre. rin. Ano pa ba? Kahit saan pa. Kahit saan. Pero ang Giants ngayon, alam naman na natin ano ang kailangan nila gawin. Isang round ang inintay na nila. There's a paranoia. Nung yung Trailblazer, kinagat si Nugzit. Ito na naman tayo. Hindi siya dog person, pre. Pero buti lang si Kesnet ang taga-hold ng line. Isa para sa kanya. Nandito naman siya sa may side. Pabalik na si Nugzit na malapitan. Nagalawan na yun na ngayon Judge. At baka pa nga siya mahuli. Ayan na yung flash now. At dahil lang doon, hindi kinaya ng Giants at all. May signal pala yung KRÜ. And yun pa nga flawless dito sa round na ito. Trying to claw back into the stacks again. Yung mga behavioral issues ng KRÜ, yun talaga yung problema nila. Overheat ng overheat. How many times have we seen a 4v2 turn into a 2v2, into a 2v1? Yung ibon na hindi nila pinatok yung flash na natakot tuloy ang Giants Gaming. Uy, may ibon! Ayun to! Lumilipad! Parang ipis lang, di ba? Okay lang. Uy! Natakot sa Agila, pre. Oo. Pero, yun nga, kung kailangan natin pa-DO ang KRÜ, at least meron silang chance maka-recover. Isa pang chance at ito na naman tayo. Bad boy talaga si Kesnet. Si Klaus rin humahanda sa laban. Blastback na naman ng blastback. Lumilipad pero Cloud! Mukhang siya ang magpapaulan ng bala. Kesnet though is ready for the 4. And here we go again. KRÜ, mainit na naman. They are not backing down. And again, they could just do this and close out the game. Pero yung gusto talaga ng KRÜ, dominant stacks. They really want a snowball when they don't have to. Diba sabi ko sa'yo, Ano? yung KRÜ may-ari football player. Naka 1-0 na kayo eh. Great Kesnet, defense. isa siyang super striker. Super. Medyo super nga eh. Parang depensa na lang. Di mo Huwag ka alam mag-overextend. Siyempre alam ko yung super strikers. Buti Oo. naman. Yung, Ikaw si ano, El Matador. Wala na, nakalimutan ko yung mga characters. So yun, si Shakesman. Si Shakes ba yung wing nila, di ba? Hindi, si Shakes yung main character. Yung Tapos si ano yung captain, si CMF. Captain Rasta, si Dancing Rasta. Yung Jamaican ba? I think so, yeah. Oo. Oh my gosh. Naalala mo pa Hindi, yun. kasi yung generation ngayon, Dax, blue lock na eh. Totoo. Di na super strikers. Dapat competitive, di ba? Competitive. Pero kung ako si Black Uy, baliktad yung ano. Let's go! Kaya pala. Kaya pag biglang tinurnover na yung sign na yun, gagaling yung KRÜ. Mai-inspire sila. Kung baliktad mo yung ano, pang ano din. Yung tawag dito, yung Giants Pre, logo, magkamukha diba? yung logo nila. Isipin mo na lang, yung logo nila, yung square na may triangle na kapatong, parang bahay na tinaob. Kawawa Pag-isipan mo, kita mo, same shape. Bahay na nakataob. So ano to? Tatlong bahay. Ano sila? Condo, di ba? Siyempre, mayaman may-ari. Townhouse. Tapos isang bubong lang yung tatlo. Bawal daw tayo dun, Dax, kasi maingay daw tayo Yung tipong maririnig mo yung ginagawa ng kapitbahay mo. Tahimik na muna dyan. Pang-pamilya eh. Pero ang KRÜ, kita mo yung lusob nila pang-pamilya rin eh. Palaging supportado, palaging may nag-aggressive, meron rin tumutulong. And case in point, paano sila kumukuha ng rubble control? Teleport muna si Meltzer, pressure manggagaling sa iba. Ibang pwesto na to para sa Giants, B-site ang iniakala nila. Pero minsan may nag-overextend on the side of KRÜ. Damay pa lahat kasi yung response medyo mabagal. And Giants, they're setting up another B take na
medyo 50-50 yung luck nila dito. Vitinho, buhay pa rin. Uy. At si Davies makakatakas in time. Pero Vitinho, sige. Mahirap dun sa warm na yan. Buti lang, buhay pa rin. Si Klaus naghahabol. Vitinho still gets away with it! Somehow, nakapitas pa siya. Nag-set na huli na rin ang kalaban. Pero dahil lang, masyado silang naghabol. Yun tuloy sila pa ang Ang hirap talaga pag naghahabol ka sa mali, pre. At yun pa ang mangyayari ngayon sa crew. Giants now, isang pitas na lang ang kailangan nila hanapin. What can Melzer do in a 1v4? Medyo mahirap. Medyo wala na lang talaga. At amulan mo na ang pag-asa ng crew dito sa the series na ito. Mas bababa, mas kukunti, at masyadong marami ang nakahanda sa kanya. Giants with the win. Alarm bot pa lang, di ba? Oh, no chance. Na double swing, and again, it looked like KRÜ had such an easy avenue to take this round, or rather this map, pero wala yung gusto nila. Well, this is exactly what happened. You didn't have to chase for all those kills. Di ba masyadong naghahabol? Masyado silang agresibo. Parang ginagawa nilang TDM yung galawan minsan. And sige, may mga rounds na nag-work, especially yung attacking side. Ang ganda ng mga ginagawa ni Kesnit, ang ganda ng supporta ng the rest of KRÜ. But coming to the defense, pag naghahabol ka sa contact, mas maganda ang positioning na iniisip ng Giants. Yung pinaka-successful na rounds nila, Dax, is when they can box in Giants and collapse as a team. And again, just add all that firepower together. Pero yun nga, Giants did such a good job of segmenting that pushing defense na wala talagang adjustments din ginawa yung KRÜ. KRÜ, what else can they do now? Napupunta pa nga sila Pearl na map-pick ng Giants. Sige, meron signs of life. Galing kila Klaus, galing kila Melzer. But overall, this was a map, or rather, this was a map, supposed to be this was a game na we see what's best for Giants. Paano sila nakaka-recess? Paano sila lumaban against EDG? At yung pop-out potential talaga na dinadala of the likes of Vitinho, the likes of Nuki especially, na bigla na lang may extra bit of power ang pwede gawin ng Giants Gaming. Yun nga, yung potential ng Giants dito, para sa akin, mas mataas on the side of just popping off. But base level KRÜ should be better. Pero baka recency bias din yan, Dax. Pero alam ko kung anong gawin ng KRÜ on the next map. Sinasabi ko na sa'yo. Sirain yung pickems ko kasi nag-3-0 ako kahapon eh. Sinasabi ko na lang sa'yo, Raf. Baka ang KRÜ 100% o 0%. At yun nga, di ba? 100% pagdating ng LCQ. 0% everywhere else. Ito na yung nagiging delikado sa kanila. Masisira ba nila yung kanyang klaseng stats? Masisira ba kanila ang kanyang klaseng situation? Well, alamin natin pagdating natin sa next map. Pero right now, what do you think about Giants? Kasi sila talaga ang nag-impress sa mapang yun. I feel like they've hit their conditions to actually pop off on this. Pero baka yung KRÜ din, na-miss ko na maging loser, di ba? Na 0-2. Guys, good job. Pero syempre, si Raf coming from a place of love lang. At Of mamalin course, natin tough love. kung makita natin bumawi ang KRÜ. Pero alamin natin kung mangyari yun pakataas ng break na ito. I mean, feels super good because it's my first match in Champions. I never qualified to Champions, so it feels insane. Sad that we lost, but I think we know why we lost. Yeah, I think we just lost like 80% of the clutches or 70% of the clutches, and I think they were shooting like just better on that type of situations, so they just lead that to play eco rounds or just be super uncomfortable, lose important rounds. So I think it's because of that. Look at that face popped up here all the way to be heaven as a showstopper right behind Vitinho with the triple. We are gonna play against KRÜ now. It's gonna be like our last chance to win. Yeah, I mean, Kesnit is fine to play. It's gonna be super funny to play against him. In the last interview, the girl who was interviewing me, she said like, Kesnit wanted to play against you, and I say, okay. Now I have more like hype to this match. I think in general, like everyone is underestimating like our team and me myself as well. So I just want to prove my level, and that's it.
Sabi ni Fitinho dun sa interview nila na everybody is underestimating us. Ibig sabihin ba nun na si Dax at si Wolf ay hindi everyone? Tama. We are built diff. Sabi nga nila, be it for good or for bad. Alam mo na yan. Built diff kami ni Dax. Pero for good dito, Giants Gaming, Riri, napanalo nila yun. Medyo shaky lang talaga yung buong match na yun. Parang nagbabank on yung parehong team sa mistakes ng isa't isa. Oh, parehas talaga silang mali magparanoia. Diba kanina pa? At pati yung casters natin, pati si Laika, pati si Kuya Wolf, lahat pinag-uusapan what is happening with their paranoias. But all things considered naman talaga, ibang-iba na nung nag-switch yung sides sa rhythm ngayon ng Giants. Sobrang on the beat talaga sila. Kita-kita mo. Grabe naman. Yun. But ako para sa akin yung naging kaya agree ako sa'yo dun sa parang yung rhythm ng Giants. Specifically dahil sa kapag nakapag-plant na sila, it's gonna be A-okay for them. At tingin ko, yun din yung pwede mo masabi dun sa KRÜ the start, yung first half natin. But because of this guy, Nuki, nakita niyo naman, kung ganun ka-importante yung kanyang pwestuhan. The thing is, yung mga angles na hinahawakan niya is hindi siya ganun ka-rare pero medyo common nga kung isipin. Pero kasi diba on a match like this, you would think na baka hindi ito yung pwedeng pwestuhan ng Killjoy. So siguro na-overthink ka doon ng KRÜ. Whereas pag tinignan mo si Inuki, in a way common yung spots na kinuha niya na hinuhold niya. For example, when he's just holding yung entry points dun sa may bandang bend area. It's like napadali lang sa kanila eh. Parang whatever Nuki's doing, it look really easy kasi parang in a way common lang yung angle na nawakan niya. Yeah. It's just that nag-overthink yung KRÜ for that. Totoo, no? Napapansin ko rin nag-overthink sila. Kaya nga siguro yung paranoia laging... Sobrang kakaiba. Kanina napapasigaw na ako, bakit ka nagparanoia? Wala namang taong naka-ready na saluhin yung pagka-blind ng mga kalaban, di ba? So, sayang lang yung utility, which is gonna be the theme over here. Paglipat natin sa next one natin, hindi na sila pwedeng mag-aksaya. Kailangan alam na nila kung paano at ano ang gagawin nila sa Pearl. Napaka-crucial dito anong mga bagay. Yung mga wall smoke, kung magpa-Viper ka dito, kailangan on point yung setup mo dyan. Syempre, kung meron ka ring mga Sentinel dyan, di ba, Ray? Pero on top of that, para sa akin, ang pinaka-importante pagdating sa Pearl, Intel. Ay, lalo na yung mga lurks kasi dito mas mas nagiging progressive talaga, nakita natin yan. But looking at our map stats, funny enough kapag binis na natin to sa split, di na nalalaroin yan. But yung Pearl matches natin, doon tayo sa may overall nilang paglalaro dito, guys. Pagdating sa KRÜ, nakita na nga natin na sila ay 29% dito, diba? Nakita na natin yan. And sa all throughout nila, while sa Giants naman 40%. Pero dito nga lang for this year, nakita natin na medyo magkaparehas lang sila. Pero kung ako, I'm gonna lean on towards Giants Gaming kasi even though I want KRÜ to win this, it seems like yung first map talaga, they came prepared on that second half. Medyo challenging yung second half nila kasi alam natin na KRÜ, they picked that map kanina lang at alam natin na nakapag-adjust sila sa Paper X. But then, I'm not gonna deny, Giants talaga, the fact that they were able to get one map out of Edward Gaming, alam mo kung ano pa yung pwede na lang i-show. Hindi sila underdogs, kundi pwede sila maging superstars. Yeah. Seeing though yung dalawang playstyle ng dalawang teams na to na almost similar and I think slow burn in a way kumpara sa iba. I think pwede natin expect dito sa Pearl na baka pares lang yung kanilang comps heading into Pearl. Siguro ang magbabago lang magkakaroon sila ng mga jets in between their comps. But overall, tingin ko double controller pa yung i-favor na dalawang teams na to with Viper Astra or Viper Omen. And I think yung magiging choice lang dyan is mag-jet ka ba or mag-raise. More favored of course dun sa may jet. Craziest na pwede mangyari, there could be a Phoenix but knowing these two teams, baka hindi na. Baka mag-resolve na sila sa normal. Hindi pa siya ganun ka-embraced, kumbaga. Marami talaga yung potential ng Phoenix naman. Nakita na natin yan from, of course, Paper X themselves, di ba? Pinakita nila sa atin yan. Rather, na posibleng-posible yung comp na yan. Pero pagdating dito sa dalawang to, hindi rin ako sure kasi nga andito sila sa pagka-overthinking phase. And on top of that, magandang point to na bringing up ni Ray bago tayo pumunta dito sa panel, kung saan yung map picks natin nagkabaliktad pero ito pa nga yung pumabor sa pick ng KRÜ yung Giants Gaming pa. Sobrang weird talaga At alam niyo ba yung Pearl map ng dalawang team na to, hindi talaga siya yung best as what we can see. Compared to other teams na who plays good in Pearl like Fnatic, like Paper X, nakita natin yan how good they are. Pero nga lang, the real challenge here is kung kanina magkaparehas yung lineup natin. Maganda execution, better yung Giants Gaming.
Will it be the same sa Pearl? Malay niyo, same comp na naman. Yeah, Alam na naman nila yung kung ano yung pwedeng gamitin nila sa isa't Yeah. isa. I'm expecting lang na same board comp. Just kidding. Medyo sinasamot ko yung si Raf. By the way, Raf, may patch update. Welcome ka na rin dun sa basketball. Pero hindi ako maglalaro. Kasi Injured ka Pero na si welcome Wolf. ka na. Injured. So, Pero yun alam yung mo, patch update. panalangin ko lang, sana wala nang mag-omen sa Pearl. Ako na yung Yeah. mananalangin. Iba I think, namang utility. Astra, I would say probably. Pwede. Viper, malamang may Harbor Viper. possible pa kasi, di ba? Marami tayong possibility in terms of the controller. Yung Viper ngayon, parang nandun na siya sa realm na hindi na siya pwedeng solo controller. Of course. Second controller na talaga siya ngayon. Pero syempre may value Snakebite. Tingin ko, yung baka hindi mawala daw, yung Killjoy. Tingin ko sobrang impressive ng dalawang Killjoy players natin. But, instead, Cyber. Nuki back on that Cyber. Isa pa nga, no? Kakaiba. Well, of course, tayo naman ay masaya dito sa pick na to, for sure. Sa Pearl, although, tingin ko, meron din fair share ng God cameras dito. In fact, kakapatay dun sa, yung kita mo agad yung sa may B. Yan, yung sa taas ng tore. I'm just excited sa mga lineup talaga overall for Giants Gaming. This is interesting. Lalong-lalo na din yung Harbor pick ng KRÜ Esports. Actually, doon na nga papunta yung sasabihin ko na parang ikaw lang, Ray, mahilig kang iangat yung walls mo. Dalawa yung walls nila. Oh. Marami. So, ano bang pwedeng gawin ng Giants Gaming para i-lower yung walls ng kalaban? Gamitin si Nuki. Yun talaga yung pwede nilang maging shutdown eh. Oo nga eh. Ito, shutdown na rin tayo dito sa panel. So, casters, take it away! So iniisip ko lang, ba't ayaw kalaro ni Wolf? Ang ginawa mo ba sa Kasi si Wolf yung level niya sa basketball parang LeBron James. Tapos ko bangko lang. Kung ikaw pang palang developmental league siya pang NBA na. Ako G-League pa. Oo, diba? Si Siya Wolf, yung superstar siya pang yung Hall of Fame. LeBron ng Pinas. Kay Sam Westbrook yan eh. Dinamay pa yung pangalan talaga. Pero guys, damay-damay na naman tayo dito habang KRÜ at Giants Gaming lumalaban pa rin. Pero yung Giants, kita mo, balik sa Cypher si Nuki. Happy na happy bumalik sa Sentinel role na ganyan. And especially the fact sila ang may map lead ngayon. Tingin ko din yung comp nila pang punish play. Kasi medyo high execution naman talaga yung double wall, yung Harbor plus Viper combo na ginagamit ng KRÜ dito. And again, just with the momentum that they're having, they can honestly be as passive as possible, Dax, and just kind of wait for, again, KRÜ to fumble. Parang ginawa nila on the last map. Magkamali lang ang KRÜ dun, dapat nag-strike ang Giants Gaming. And yun naman yung point, diba? Marami rin silang intel gamit ng Sova. Baka yung staying power mismo, yung pang-stall nila sa depensa, ang magiging problema nila mismo. But KRÜ, we saw them play this composition against Paper Rex. Hindi gaano ka-successful yung kanilang double wall setup. So baka naman, pinaghandaan na ngayon ang magiging pastuhan dito na Giants. Especially the fact, si Nuki ang kanilang magiging contact point. Ayan na naman yung CCTV natin. Kitang-kita kung saan manggagaling ang KRÜ sa mailing. Ayan yung cyber cage. Ayan na rin si Kesdet, makapasok sa site. Intay muna ang Giants ng konting katulong. Rentasyon in, na-overrun si Nuki. Yan ang habol ng KRÜ. Sabi ko nga kanina na medyo static talaga yung defense ng Giants dito. And KRÜ, as long as their execution is on point, then baka maging malaking problema to para sa KRÜ, Dax. Mahirap pag tumatambay talaga. And here we have it, Giants already with the push. At least man-trade na nga nila. And Kes nito, sa sulok lang, sinip-sip pa nung Gravity Well. Pero sakto lang, muntik pang mais ang kalaban. It's all right now. At naririnig natin ang kanyang reasoning ngayon. 1v2, stars ni setapan, may smoke. Ayan na yung top na sunog dahil sa Nano Swarm, dahil lang kay Davies. Ito na naman tayo. Kitang-kita ka sa gitna. Sige, may pangtakip. Pero wala talagang mapapalagan ang Giants pa. So okay lang kahit anong mangyari. Basta maka 4K lang si Kesnet, panalo yung KRÜ. That's the official pistol analysis, Dax. Patayin sila lahat. Panalo sila. Good play, good play. Pero yun nga medyo malayo pa yung mga rotation dapat gawin sa Giants din dito. And I feel like di naman kailangan mag-commit ng anchor, especially na Cypher siya. Okay, let's get the early warning system. Maybe we can use the cages to deny a plant later on. Kasi yun nga, the Sova Dart is gonna be there. Once that gets deployed na may Giants players sa loob ng site, then it becomes a bit more problematic kasi those walls and those smokes might actually hurt them. Parang paano kung makasova kung double wall ang kalaban mo? Doon ka mapapaiset. Dito natin nakikita yung value daw ni Hoodie on the Sky. Sige,
Pero sana naman may extra utility yung Giants. At doon pa, hindi tatalab ang kanilang composition. So in this case right now, Spy, yan na nga si Hoodie, naghihintay kong fronting flash situation. Sana makagawa ng play dito sa mid, pero ang crew, pagdating sa ganitong kalagayan, waiting muna for the timing. Second of cross though, over onto mid. Tatlo ang nakastack dito. Ngayon may pang-apat pa nga na si Pitinho. And maybe, kung biglang magulat na lang ang crew, ito ang chance ng Giants. If ever, Pitinho nagsusulok. At Bulaga, nandyan pala sila. Pero masyadong marami silang bala dito sa crew. At burado kagad ang Giants ngayon. Sayang yung play na yan, Dax, kasi they had the range, they had the timing, they had everything. Pero crew, trying to bounce back kasi ang daming, well, ginawang malas para sa sarili in the last round. So medyo bawi yung karma para sa kanila. And Nuki, all alone with his classic. Win 1v1 yung turret. Muntik pa matalo. At yun tuloy. Sinira mo yung turret. Bigla na lang habang pumapahid ng pawis, ikaw ay papatayin. Pero malaking investment din yan sa side ng crew ha. At least they're very confident to actually pick up that Vandal early on. But to pick a close angle with a Vandal, I mean, gumana naman. So, not false? Question mark. Delikado, pero okay lang. Basta gumana, tama yan, di ba? Totoo. What is the marker of a good play? If it works. If you win. Apparently. Basta panalo, pwede pa. And crew right now, maganda ang kanilang momentum. Pero nakita na natin to nung first map mismo. Magiging sustainable ba to habang naka-rifles na ang Giants? Isa na lang para kay Melzer at para kay Kesnit. So laking tulong sa utility sa ultimate sana ang crew. And speaking of Melzer, ang Reconding ay handa na rin. Hintayin na lang ni Kesnit kung makakahanap siya ng opening. Ito na rin si Melzer. Naghahanap minsan ng paraan makapasok. Pero may lurk rin nangyayari dito. And crew right now, ina-assess kung B talaga ang tatamaan nila. Ito din yung problema sa crew kung wala silang makuha na vital map control. That harbor pick just becomes such a static agent. Kasi ang hirap mag-default na an agent that's super dynamic that forces action from your teammates also. Kailangan active ka talaga. Kailangan ikaw nanguna. Yung tipong take initiative, sabi ng employer mo. Kahit hindi ka binibigyan ng overtime pay mismo. Still, crew, nandito na naman. Tambay pa rin sa maybe. Handa ang Giants to. Maganda ang kanilang setup, especially the fact na si Nuki ang nag-iintay sa kanila. Hawak-hawak talaga yung tubig, oh. Parang ginawang thermos ka. Ano, hydro flask pala ang kamay ni Arbor. Ako flask ko. Pili ka na lang, Brad. Clean canteen. Clean canteen din. Talaga. Pang mga mayaman. Pero ito na naman tayo. Reckoning. Yung Trailblazer talon-talon. Mukhang mahuli nung trip bar. Pitinho daw. Nakita na kagad. Dash on out muna siya. And the rest of Giants Gaming. Tambay sa sulok. Wait for the timing. Pasensya lang. At pasensya ka na. Nuki, wala ka makakuha. It's 4v4 though. Paubos na oras dito ng crew. Desperado sila makakuha ng plant. Nags ito. Putting that one down. Cloud though with the contact. At mahuli pa nga si Klaus along the way. 4v3 na nga ito. Si Kesnit nandito lang sa may sulok ng backholes mismo. Pitinho daw. Konti-konti nawawala dito ang crew. Pick for pick. Ang palag ngayon ng Giants. Pasensya na naman. All about waiting for the timing. At ito na naman tayo. Sige, dulpa more. Kasi talo ka na naman. Giants Gaming. Game na talaga. I don't know why Kesnit tried to do all that. Honestly, Matapang eh. Okay, fair. Kesnit yan. Okay. Appealing to my Reyna main, matapang kasi. Totoo. Ano? No fault. What starts with a K and ends with a T? Kesnit. Ang isa pa na word. Ano? Clue nasa jersey nila. KitKat. Kaya pala. Diba? Oo. Kaya, diba? Isa-isa lang sila nawala. Isa-isa. Biglang nakakrak. Ang weird naman kung kainin mo yung KitKat na Oo, lahat-lahat, diba? Guys, kung kayo'y kumakagat ng KitKat na vertically kesa hinahati-hati, baka medyo gusto i-check nyo paano kumain ng pagkain. Oo. So, ibig sabihin dun, Dax, may problema sila. Yung mga tao na ganyan. Hindi ko naman sinasabing gano'n, but... yun yung tipong may mga connect the dots pero hindi mo pa sinundan. Oo. Andun na kayong linya ng tsokolate, hindi mo pa ginagawa mismo. Going against the grain, going against the tide. Ano yun? Artistic. Yun na lang sasabihin natin. Freedom. Oo, diba? Kailangan talaga pinag-iisipan. At ang crew ngayon, pwede pa naman nila pilitin if ever. Ito na ang kanilang tunay na rifle round. Naka-blades rin dito si Kesnit. So maganda ang kanilang economy if ever at least to still fight on back. Trailblazer daw. Ayun na nga, ma-spot na kagad dito ang crew. And this time around, di nila pipilitin yung site na gusto nila puntahan sa simula. Gusto ko yung dynamic dito, Dax, kasi yun nga, crew has to find a way to maximize this double wall. Kasi pwedeng-pwede maging super passive yung Giants dito. They just have to wait for the recon. They have to wait for Nuki's camera to get anything. Just literally any information and they can nullify that initial swing. Kaso yung crew, again,
Medyo makate sila when it comes to the duels. They really want to get those kills and just so they can snowball the round sa mga pick-offs. Yeah, honestly, Giants Gaming, itong comp na to, pinag-iisipan natin. May double intel nga para lang pwede mag-play ng passive if ever. Defensive for the defense-sided. Kesnit, eto na. Dash muna papunta sa may side. Konting smoke rin para makatulong sa kanyang cross. Pero malapitan, sino panalo kundi si Hoodie. Rhyme daw na right-click at bigla na lang tinalunan pa ni Kesnit. Para dalawang klase ng right-click yung pre. Gamit ng blades, gamit ng classic, at gamit na tayo ng seekers para makahanap ng kalaban. Cloud daw lusob-lusob ng habang may time. Sana makahuli siya ng isa, pero hindi, si Nugzet ang nakaparka sa kanya. All left now to Nuki in 1v3. Mahirap to, hindi mo to sight boy. At yun tuloy, ito ang crew na naman. Again, as long as Kesnet can break through that defense and get his team going in tandem with all of that utility, then syempre yung crew lamang. But at the same time, Giants, may misstep sila dun, Dax. Again, committing the anchor when they didn't really have to. Oh, isipin mo, talo ka ng dalawang klaseng right-click. Exhibit A, Blade Storm type. Exhibit B, classic type. Yun nga, kulang na lang. Iba to yung classic Oo nga, mismo eh. Kung may damage lang yun eh. Oo. Sana, no? Hoy. Tactical shooter, by the way, tumatalon, nakakapitas. Parang may ano yan, may galit in Dax, Hindi kayo. I love Valorant. Akala ko gusto mo yung move and shoot. Masarap maglaro ng Valorant. Totoo. Oo. Totoo. Totoo talaga. Okay lang. Pero, etong ating crew na naman, konting split dito sa approach nila. Rifles at the ready ren. Pero pansin mo, Fitinho, mukhang commit ang position niya mismo. Operator ang hawak-hawak. Maganda naman yung timing sa stars. Dikit sana. Pero di tutuloy ng crew dito ngayon. Oh, Davis, I'm watching him right now. Mamamarka ba niya? Si Fitinho dyan sa kabila. Intay-intay na naman dito ang crew. Naghahanap ng opening, pero this is better for Giants if ever. Totoo. Ganda din ng layering ng Giants on defense kasi crew is so used to having them super receded na parehas kanina, di ba? Na like, okay, Klaus could have died in that swing when he could have used his dog to check. Buti na lang hindi nag-check si Rhyme at si, I think it was Nuki on that A main hold. But again, looks like they're setting up for a B explode here, Dax. Kung may layering naman, ito na ang Photoshop na ginagawa ni Melzer. Nag-drawing sa mapa. Mukhang nahuli doon ng tripwire. And here we have it. Rhyme sa sulok. Hoodie on the board. And Giants Gaming, pinindot lang nila dito. Flat in image. Biglang burado. Kaga dito atake natin. You said this was a PNG. Oo. JPEG pala. Hindi transparent ang background. Pero halatang halata. Natalo na ang crew dito. Save ka na lang, Davies. Mamaya ka na. May overextend sa collection sa orbs dito, Dax. Buti na lang hindi nag-check yung Giants and I'm glad they're really committing to this super, super patient play. Now, I know we talk about how Pearl is such a slow map and... Ganun ba? Oo, sobra. Unless may per exit ADG, ganun ba diba? pag hindi tayo nag-cast ng Valorant? Pre, alam mo ba yung Pearl? Slow map yun, bro. Bro, totoo naman eh. Ganun ba? Nagdi-discuss tayo bago mag-Valorant. Wow, nag-homework ka. Wow! Hardworking. I'm proud of you. I learned it from you, diba? Di talaga. Hindi talaga. Probably learned from HG. Pinaka-hardworking. Lore-wise, Dax is not a bad student, guys. Hindi. He's trying to sell himself short. Wag mo i-explain. Okay lang. Mystery na rin ng mga audience natin yan. Yun pala yung type mo, Dax, na maging Mysterious, diba? No info. Oo. Bawal ma-recon muna dito. And speaking of, yung reconnaissance naman ng Giants, laking tulong. And speaking of again, tanong tayo si Fitinho. Sulok dito sa May A. Nag-aadaan yung cross main. And this time around, napansin na rin ng crew. Ay, may operator pala. Pansin talaga. Si Melzer pa yung guys. Alam na alam. May operator. Pinakita niyo yung kanyang katawan. It's like, uy, op shot to one hit ako. Patay na kaagad. Patay na I think that's talaga. really one thing Kasi kanina, hindi ginamit na Giants yung op really for that round. Umasa sila sa anchor ng B. At habang nag-alert dito ngayon si Nugzet, it's Nuki at the ready. Cross muna daw ang crew. Galing sa link, papunta sa may B. Split sana yung Aldro daw para matakot si Nugzet dyan. Ito na daw the rest of crew coming on in from the other side. Alam nila si Nugzet ay mag-isa. Ini-expect na nila yung marami dito galing sa crew. Ayan yung star setup. Cloud daw sa sulok pero lumalaban pa rin. Buti na lang tinulungan pa ni Rhyme. Magandang star. Magandang chup-chup dyan. Gamit ang gravity well. Ipit na ipit. Ano pa magagawa ni Davies dito? Dahil nandito na naman nakapwesto ang Giants. Bigla na lang tigil ang lahat para sa crew. Bawal tumawid. May laban sige para mamatay si Fitinho. Pero ox lang, okay lang. Uy, hindi sila abot sa op!
Parang, guys, we need the op to win. No. I'll just buy another one, Oh, apparently. isa pa. Pero sayang yung economy, Dax. That could have been a +1 in the future. But once again, just to highlight the mastery of, again, just the basics of the game, diba? Napag-usapan din natin, ang hirap mag-double wall comp kasi yung margin for error, sobrang liit lang. And KRÜ, they're feeling it. They're running into a wall head first. Yeah, kahit itong crab na to, mas bilis pa yung takbo sa KRÜ eh. Buti pa yung crab chillers, crab, diba? Chillings lang. Hindi pong mahilig pumunta ng beach. Bahala kayo, Parang si Raph. Isa siyang island boy. Okay. I mean, guys, come on now. The beach is amazing. I mean, technically, lahat naman tayo mga island boys eh. Tayo lahat, of course. Oh, archipelago, diba? Archipelago, pero some are more island boys. Island boys, ayan, yung tuloy. Vacation ka muna, Klaus. Mamaya ka na. Pinilit na lang ni Fitinho yung angle, and from that point on, yun ang unang pitas ng Giants. Ito din kasi, yung KRÜ might tell yung mga hits nila. Again, when you see those double walls come up, and especially when they're not conditioning properly on the opposite side, ang hirap talaga to break through a static and stoic defense. Davies, wag. Sabi ko na sa'yo, delikado to, pre. Kala mo sneaky boy ka, pero na-timing nga na-tsempohan. Pag-asa, Loki! You had the angle! Ayan na kagad! Dadaan pa siya! Dun sa skimok by Asurai. What is... Ayun daw, Davies Kesnit. Na-timingan nga ang kalaban. Kala mo kung Giants ka, safe na. Yun pala, hindi pala. And well, Cloud is ready for this. Yung Cloud burst, walang magagawa. Cloud! He's doing it all! Lahat na lang! Pinatay pa nga niya! Nagset, sige! Nahuhuling pag-aasa ng KRÜ! And it's a 1v2. Yung Gravity Well, nahuli rin si Nagset. Pulot mo na baril. Mas kailangan na makapasok din sa Viper's Hit. Balik na naman kung saan siya nakaposisyon, saan siya mas safe. Pero habang nangyayari ito, Ryan will find him. Spot ng Giants talaga. Nag-limit burst si Cloud. Ubus lahat, Dax. And again, when KRÜ is forced to just go away from their strengths like this, it's such a painful watch. Kasi, again, it slowly worked. But obviously, Cloud was just not having any of that aside from the Sova pick and yung value sa darts niya, yung gunplay niya, and just to find that kill through the Cloud Dito burst. mo to, si Cloud, ang one-winged angel ng Giants Gaming. I don't know about that one, you know. Wala, galit na si Ray Ray. Siya yung tunay na FF. Hindi, yung MMO yung sa kanya eh. So, yun yung we're talking about the real Final Fantasy. Yung sa atin, yung kalahati ng number sa kanya. Sa kanya, 14. Times 2. Sa atin, 7, di ba? Totoo. Napakita mo yung age mo, Raph. Oo. You're getting old, brother. Pero timeout muna dito ang KRÜ. And eto na naman tayo. When Giants Gaming have the positions, maganda ang kanilang depensa, palagi na lang nila na dismantle bit by bit ang KRÜ kahit mag-stumble sila sa simula. Baka na ano din yung KRÜ na like in the LCQ and on the way to champions, diba sabi mo undefeated sila. It's actually there on their record. Oo. Maybe there's a lapse of judgment na hindi na sila sanay playing from the back end and instead parang na-spoil sila constantly leading the dance and controlling the pace. And again, with what we're seeing right now, is it characteristic or uncharacteristic of KRÜ? Pero yun nga, sinabi mo kanina, which KRÜ? Regular season KRÜ or playoffs KRÜ? Diba? Dub KRÜ or L KRÜ? Which KRÜ will we get today? And as of right now, sige, dikit ang labanan. Pero Giants Gaming, ang mas kita natin consistent eh. Totoo. Truth be told, sige, middle of the pack team pagdating sa EMEA region. Pero iba pa rin kung tipong at least may standard ka, at least umabot ka nga ng LCQ finals at nanalo ka pa nga. So there is a reason bakit nandito ang Giants. And siguro that's the reason why the EMEA versus NA rivalry is continuing, Okay, diba? bala sila. Buti naman Pacific magaling lang. Oo. Isipin mo, Saan yung, ano, diba? We're all in the play. oo, andun na yung DRX, andun na yung PRX. Ano, May pag-asa pa ang T1 at ang Zeta na makikita natin mamaya. So baka naman, step up dito, EMEA at Americas mismo. Totoo. Well, hindi naman Pacific to, kaya no problem. Kahit sino manalo, masaya naman tayo. Kes dito, nasa may smoke, backing off muna, and here we go yet again. Palagi na lang problema, ang potensyal ni Rhyme, ang potensyal ni Cloud, and speaking of, 4 ultimates ang handa ngayon para sa Giants. Giants really have this under wraps, Dax, and kung pwede pa lang na ano, yung mga passive threats nila is something that KRÜ don't have to deal with, then KRÜ is gonna choose that option. But they're trying to dissect the map as well as they can. But wala. No information given and no real map control allowed on the side of KRÜ. Dito may mga kamp palagi Nuki. Tagong-tago.
Yung tipong pupunta ka ng place na pang break. Oo. Kung anong man kasing break yan, ikaw na bahala. Totoo. Tapos iniisip mo, saan kaya yung CCTV dito? Hindi mo makikita. Yun pala, nakatago lang, di ba? Naka-stealth mode, diba? Naka-incognito. Nakapintura rin yung camera mismo. Oo nga Kakulay ng pader. Pero ito na, kukulayan ba ni Finyo? Isa, huling-huli si Klaus. Hoodie Ren is there. Kes ito, tumalan, lumusop. Ayan yung Blade Zone and Fitinho ay buhay pa rin. Bigla na lang linabas ang lahat dyan kay Fitinho. Napigilan pa si Kes tuloy and truth be told, yan ang gusto ng Giants na ini-expect na nila ang explosiveness ni Kestit na sasagot pa nga nila mismo to. Ubus na ang oras ng crew. Nagsat gonna go for the plant. Ang swing, malupit. Here comes the neural type as well. Blades muna, fly high habang si Fitinho ay ready na nga dyan. Rhyme will get the kill and Giants will get the round. Ito din, problema din sa crew. Panalo sila when it comes to fighting in the site itself. Pero everywhere else, they're just having so many problems because Giants get so much value just off sheer trading. And again, sinabi mo kanina, yung operator ni Fitinho, pang walang solution din yung crew doon. Huling-huli talaga ng gravity well eh. Hindi sila makakatakas. Yung tipong may lubak, pinilit mo yung kotse mo. Tapos naipit na lang yung tire mismo. Good luck with insurance na lang. Bahala ka na dyan, pre. Mag-grab na lang ako mismo. Well, ano pa ba ang magagawa dito ng crew? You can see may plano dito si Kesnate. You can see naman na may potential sa entry pero hindi nila masagot yung utility na linalabas ng Giants sa simula pa lang. And yun nga sobrang minimal ginamit na utility sa side ng Giants. Siguro may gravity well, oo. And it's, again, highlighting the fact that Fitinho has been fantastic this entire series. Wow. Fitinho is fantastic. Anong letter J that's for, fantastic? Letter J, hinahabol mo. Kakahapon sabi mo so justice for letter J, di ba? Si Asaray din. Hindi, kasi fantastic starts with the letter F. Bakit mo hinihinga ng letter J na word? Synonym. Justice. Justice for the letter F na lang. Oo, mamaya ka na nga. Ito na nga, kitang-kita natin dito. 2 for 2 mangyayari. Fitinho still finding value gamit ng operator. At ito na nga, ang bantay ni Fitinho mismo sa may site. Reckoning though, parang pilitan. Mapapa-out nga si Fitinho dyan. And Melster, sige, going for the plant. Pero malayuan. Hunter's Fury ang pinapadala mismo. Mukhang matatag pa nga si Davey sana. Malapit na sana yon. But the Blade Storm, or rather, the lockdown is there. Melster, nag-iintay na naman dito sa may dugout mismo. And this crew gonna go for the plant. Ang Giants Rares, patuhin muna yung space na ginawa ng crew. Again, this value of this utility is gonna be super temporary. On the side of Melser, he's not gonna have his Grove for that post plant or that later threat backs. Okay, Fitinho and Cloud, they're just so ready to take this away already. Yeah, Melser nasa loob lang ng Cove. Nag-iintay ng sana makahanap ng contact. Nuki pushing in, but Davies ang ready na ready sa kanya. Si Cloud though, manggagaling na naman sa isang off angle. Here comes the dart though. Now Davies knows na nandun na nga yung Sova natin. Ayan na yung flank ni Melser mismo. Nasa likod mo lang, boy! Pero hindi tumatama! Whip ng whip! At buhay pa ang Giants sa dalawa! Pero nititit dito ni Fitinho! Isa lang ang kailangan ni Cloud. Pinakita niya. That's how it's done, boy! That's how you hit a shot! Oh my gosh, and that has to be mentally exhausting. Dax, isipin mo, panalo na yung round. Panalo na lang yung round. But no, what is that? F to pay respects na lang. Insulto yun, pre. Oh, yun nga Tipong na-flank mo na. Walang nakabantay sa'yo. Tas kita mo ang sagot sa'yo. Na one-tap ka ba? May burst na nga dun sa dulo. Sige, para sure na sure. But Giants Gaming, they got away with that. They did. And again, this is a wake-up call for crew. Nagpo-force buy. Actually, hindi force buy. Naka-hero vandal sila. And that Blade Storm is just so far! Whoa! That's just brave. Galing kay Kesnate. Ang tapang talaga ng kanyang push. At doon pa nagulat ngayon si Fitinho. Pag-asa na to ng crew. Pick up the operator as well para may firepower. At ito, palit silang baril. Akin na yung rifle. Sa'yo na yung op. Lusom na nga tayo mamaya-maya. Maybe this is the answer that we're looking for, crew. They need a way to punish the side of Giants. Pero yung Giants, it's sobrang passive. Dax, they're always on the safe side of their part of the map. And they never extend beyond that midline. It looks like Giants, maging mas active sila dito. At walang nakamark kay Kesnit. Oh, they don't know. Kesnit na nag-repeak na naman dito sa may art. Nuki though! Same kind of situation. Hindi ini-expect yun yung firing shot. And Nuki right now, hinahanda ang kanyang pag-hold.
Dalawa pa makuha niya. Jump pick dyan kay Rhyme. Medyo delikado, pero buti na lang. Buhay pa nga siya. It's 3v3 though. Pwesto na ang crew mismo sa may A. Nakapwesto na silang maayos dito. It's actually Melzer getting the operator here. If they can find some safety on A main, then this could potentially be very, very good for crew. Yeah. Pero ang mahal. Winnable. Winnable to ha. Isip mo, ikaw ran to ng crew kanina, di ba? May rifle lang, may hawak si Kestin kayon. May na rin si Davis at si Klaus. And Melzer trying to make that off count. Cloud though, na-spot ng alarm bot. Expect na kagad dito ng crew kung saan manggaling ang Giants. Pero habang may Cosmic Divide, may tahimik sa gitna ng mapa. At yun tuloy, bigla na lang na timingan ni Hoodie. Melzer though, stellar shot. 2v2 na ang galawan. Malapitan. Davis cannot hold. And while this happens, Rhyme goes for the peak. Eto na ang Seeker. Baka mabulag pa. Hindi tatagos yan, pre. Hindi rin tatama, Melzer. At ang Giants ang makaka-defuse habang nangyayari to lahat. 7-3, it's Giants again. Oh my gosh, Crew's falling apart. Like, just to say it outright, they are falling apart, Tax. Kahit anong ginawa nila, kahit naka-op or naka-rifle, wala silang magawa dito against the Giant wall, the Giants defense. You can see the intention gamit ng op rin, no? Na sana tumagos, sana makapitas, pero hindi talaga. Hoodie gets away with his life, not just once, but twice. Nakalusop pa nga, and Giants Gaming. Ang galing nila mag-recover dito sa series na ito. Oo, parang nakalimutan din sa crew. With this type of lineup, you need everybody for this to actually function at 100%. Unlike Giants na mas recoverable kung na -1 sila. But Pitino, losing on that shot, losing value at least. Tama ka, Raf. You speak the truth and nothing but the truth. Of course. Of course. Under oath dito si Raf. Honest man. Siyempre. Alam natin yan. Pag sinasabi niya, ay bawal. Totoo. Of course. Kahit anong signals ang pinapakita niya. Or kung hindi napansin, apparently. Siya yung hindi nakakapansin mismo Kasi ng wala signals na yun. akong Minsan, matalino. Minsan, dense. Pero ngayon, ang crew naman, may point nga si Raf. Pag double wall ang setup mo, kailangan talaga every cog in that machine turning, staying alive, and playing its part. Reckoning muna daw. Noki, mapapaback on away. Kezit muli ang mangunguna. Sige, trip par. Sige, pang stall. Pero nakapasok naman na yung crew anyway dahil sa ultimate. So ito yung pinaka-strength sa crew, at least with this comp, right? They're always gonna be uncontested when they're on site. But their post-plant gets a little sketchy, lalo na medyo overheat machine yung mga crew players. Alam mo na, crew. Ingat ka dyan. Sabi ko Yun na tuloy. Sinabi ni Raf. At nangyari talaga. Kesty daw. Nag-iinat na rin. Dalawa para sa kanya. Spot out si Nuki. 3v2. May flank rin. Manggagaling kay Rhyme. So timing talaga ang habol din ng Giants. Rhyme though. He's not ready for this. And Kesty pa ang nanguna sa kanya. Davies will hold the line. Si Nuki na lang ang natitira. At may pag-asa pa ba? Dito ang Giants mo. Ang ginagawa ni Nuki ang lahat. Nanos farm daw para sa stall. May third trend pang confirmation, pang intel. Ang timing talaga. Tap muna para mabait si Davies. Ito pag-asa niya. Pero mukhang buhay ang crew pa. At the very least, they get one round after all of that mess that they made for themselves, Dax. And they can't keep relying on Kesnet to pop off like this. Especially in a comp na dapat controlled yung approach. Dapat calm and again, super collected. But nope, it has to be Kesnet to save or it's a make or break type of play for him. Like sila niya mag-init ng sobra-sobra. Ang ganda nung heads up niya. Pumunta ng link para hulihin yung Astra ng kabila. But from that point on, you already know. Crew, live by the Kesnit. Die by the Kesnit rin. Which is so strange, again, to go for a lineup like this. Gets ko naman na funnel lahat ng resources nila into enabling that duelist, but they just have not been able to do that at least consistently. Namang naman yung Giants, pero crew din, they are a snowball machine if things go their way. Snowball machine. Iniisip ko yung Slurpee tuloy sa 7-Eleven. Do they still have those? Mahirap actually. Usually under maintenance eh. Ano ba favorite flavor mo kung Slurpee? There was like this red tropical one. Yung pula. Gusto ko yung yung parang cola lang eh. Actually. Basic lang. Basic lang, pero sobrang effective para sa Giants. Just wait it out, and let's wait for crew to, well, kind of dig their own grave. Ayun tuloy. Mukhang si Pitino na gusto magpadala ng isa sa burol mismo.
But then again, Crew still alive and kicking. Sila naman mag-transit papunta ng connector. Ini-expect ba ni Hu dito? Naiisip ka agad. Baka nasa likod nga sila. Narinig na nga. And there's the flash to confirm that intel. Dito sa smoke to. Lumusap ang dalawa. At mukhang mabubuhay pa nga si Rhyme dyan. 3 versus 3. It's all up to Nuki. Mukhang nabait pa nga nung tailwind or rather nung updraft. At si Klaus pa ang makaka-trade. At least though, Giants nakakahanap ng pitas dito sa mga angles na ganito. He meant to do that. Sinadya, di ba? Nag-recover, and here we go yet again. Klaus na muna, but Pitinho, the sharper shot. Here we go. It's all up to Kesnet instead. 1v2. Bakit binigay niya yung 2v1 Dax? Eh, May wala. flash siya. Gusto niya gumawa ng the plays. Pero yung highlights lang na pupunta sa Giants. Kesnet ngayon, nandito sa smoke, natakpan ni Rhyme. Dash in dito si Pitinho, naka-blades. At ito na tayo, Blade Storm versus Blade Storm. Tinap nga muna, binibait out si Kesnet. Pero maganda pasensya to kay Kesnet. Gusto niya outplay ang kalaban. Here comes the stick on the defuse. At yun tuloy, alam ni Kesnet kung saan ang kalaban. Kesnet does it yet again! Para sa Crew, na-clutch pa nga dyan sa dulo. Live by the Kesnet or die by the Kesnet. At buhay na buhay ang Crew dahil doon. Oh my gosh. Come on, Curly. Stop doing this to all of us. Really. Parang, yun nga eh. Is Kesnet gonna pop off and get a 4K? Or are we gonna lose the round? Well, the last 2 rounds, sagot? Yes. The latter one, yeah? The yes na yes talaga na si Kesnet ang handa para sa kanila. And KRÜ Esports, kahit dito, naghahanda ng interview, biglang naging hype bago pa nangyari yung mga salita. But what have we seen here from Crew? Meron chance makarecover, meron chance pa rin pumalag, at syempre, chance na ng panel masabihin yung mga yon. Akala mo yung bida, Giants Gaming, saka yung Crew. Hindi, yung fan. Paulit-ulit siyang pinapakita kanina. Ilang beses na siyang na-highlight siya dito. Pero actually, pag pinanood natin yung mapa kanina, para sa akin, ang bumibida talaga kanina si Pitinho. Yeah. Ganda. Kasi na, naging on fire na siya ngayon. By the way, shoutouts kay Dax, Man of Culture, sa kanyang favorite na drink dun sa pinili. Good flavor. But going back to Pitinho, I think, sorry. Hindi na talaga eh. Yung maganda naman, nag-pop up naman siya with the operators as well. But I think notable dito si Cloud, unforgettable yung ginawa niyang super flicks left right dun sa may B site, which is great. And also nakatulong siya na malaki in different rounds aside from that. It's just that last 2 rounds, so parang it took kinailangan magkaroon ng clutch mula dun sa kanilang jet. Dapat nga 8-4 to kaya 9-3. Just that yung mga rounds na dapat hindi mo ina-isolate sa fight, si Kesnet, doon pa mas lalong nagpa-prosper. Pero syempre, we gotta give it to Pitinho. How many rounds di-deceive yung kanyang teammates? Napakadami talaga. Even on that race, I think we gotta consider this man, even if parang katulad siya ni Kesnet, kahit times are hard, he always finds that loophole sa kanyang kalaban. Gusto ko lang sabihin, ang ganda ng pag-dodge dun sa operator in the last 2 rounds that we saw. Kasi yung round number 11, technically speaking, kinondisyon ng Crew para sa Giants mag-stay dun sa may B. And then pagka-shift, round number 12, papuntang A yung operator, sila naman yun nandun sa may B side. So I think may konting shutdown din kay Pitinho in a way. Oo, pero tayo na naman. Isa-shutdown na naman tayo dito sa panel. Dax, Raf, ready na ba kayo? Here is the second half. Mamaya na yung panel. Shutdown, sila nagsabi. Shutdown na daw So, tipong time na nung sa com shop, di ba? Natamaan pa ng E ni KO. Wala namang KO. nga Actually, I'm really happy. Na-suppress. I'm really happy we're not seeing any KOs. Bakit? I don't like KO picks. KO hater ka? Hindi naman hater, pero... Yung tipong ayaw mo yun. Nagiging kasi- ibang bang-bang yung laro pag natamaan ka ng suppress. kasi lazy pick yung KO eh. It's like, we have nothing better to run. Okay lang. Di ka naman naintindihan sinabi mo nag-English ka eh. So okay lang, whatever you said. I see. That's how you get away with draft. Pero pansin mo, besides na approve sa akin si Wolf, unlike you. Approve ko nga si Wolf. Siya yung paboritong Wolf ko. Hindi, yun nga, approve siya sa akin. Ikaw ayaw niya kasama sa team. Palagi naman na yun. Okay lang yan. Gusto ko si Wolf, pero... hindi siya reciprocative, di ba? wala lang. Hindi siya para sa'yo rin. Yung mahal mo, pero mahal lang iba.
Sorry na, Wolf. Pero tama na yun kasi laban na kagad dito sa may shop crew. Ang nakahanap ngayon sa Giants Gaming. Half nag-rotate pa nga sila. The flash comes on in. Swing sana galing kay Fetinho. Nagsito with the trade. At dalawa na lang natitira dito sa Giants. Ang crew nagpadala na marami. 2v2 to effectively. And mukhang si Nagzit pa ang buhay. Ito na ang katulong niya si Davies. Pero hindi niya kailangan ng tulong at all. All Nagzit in that round. 4 para sa kanya. And if they needed a hero that wasn't Kesdet, it's Nagzet now, coming alive onto the side swap deck. So at least, unlike Lotus, panalo lahat ng pistol round, at least on the side of KRÜ, if I'm not mistaken. Now, still a pretty decent lead, especially here for Giants. How is this offense gonna look like? Kasi yun nga, yung ginawa nila on that previous round, or rather that previous half, was just to kind of sit still and wait for KRÜ to overheat. What do they do now that they have to be more proactive? Ang interesting talaga ng momentum shift na nakikita natin. Parang no first game, bigla na lang last round of the first half nanalo yung Giants. Sila na ang nag-streak from that point on. Pwede ba gawin ng KRÜ rin? Baka. And Melser, he actually spotted him, pero hindi na napansin. I know Melser has a lot of targets to try and deal with. They don't check him. No, na nga si Melser ang na-overrun. Giants Gaming still fighting. Gamit ng nila mga pistol. Pero ito ang interesting, Raf. Nag-light armor yung iba, kaya nabuhay pa nga si Nuki. Pero Class has the Bulldog ready. Ito ang magiging delikado sa eco state ng Giants ngayon. Snake fight pa nga. Transit na naman. Tawid papunta ng B. To be fair, losing Melser on the defense is not as bad. Honestly, again, Harbor is just so hard to find value on more static ends of the game. But Davis is here and he has his Guardian Dax. Oo nga, yun pa naman daw. Natakpan ng smoke. Nasa loob lang siya, nag-iintay ng timing, nag-iintay ng alarm bot mismo. Kesdet gets it, Dada gets Cloud. Ito na naman si Kesdet. Linabas na yung sidearm niya. At pistol pa rin ang palag. At least Hoodie nakapulot ng Bulldog. Pero hirap na nga to. Nuki trying to go for the shot. Hindi pa rin tatablayan yung flash na lang ng galing kay Hoodie. And Giants Gaming, naiikutan na nga sila. Here comes Klaus. Andyan na naman si Davies rin. And KRÜ pa rin ang magwawagi. Grabe, nag-swap to the sidearm. Remember guys, swapping to Your your secondary sidearm is faster than reloading. Lagi yun, nasa tips, di ba? Kahit ito ng bang-bang. Nasa tips yun. Totoo. Translate mo nga, Raf. Pag pumalit ka, ano yung... What's Tagalog for secondary? I mean, you can say pistol. Say pistol. Pag pumalit ka sa pistol mo, mas mabilis mabilis pa kesa mag-reload. Wow! Wow! Yun yung tipong pinatranslate mo sa sa batang natututo pa ng Pilipino. Okay, I'm on my learning curve. Oh, okay. It's my arc. Ano ba, kung may common para sa maths at sa English, ito ang... Grabe yung OJT ko, no? ito ang tutoring ni Rap. Mahirap talaga pag foreigner eh. Yun nga eh, foreign exchange student. Di ba yung sa classroom setting sa VCT, ako yung exchange student ikaw yung talaga. import eh, from the island nation of Cebu. True. Pero ito na naman tayo para sa Giants. Back to the game. And now, meron silang rifles rin na handang-handa na gamitin. Trailblazer though, Monkey Cross yung Nano Swarm. Pinapayan na nga yung alarm bot rin. At mukhang ang Giants. Sige, kuha ng konting intel. Ako na dapado sa aking mga syllables mismo. As Fetinho now onto the side. Ito na ang Aldron rin. Naghahanap ng konting intel mismo. And here we go again. It's Fetinho on the board. Ito ang value ng Giants Gaming. Alamin kung saan ang kalaban. Ayan na nga yung Cloudburst rin. Ang KRÜ nakaintay na lang dito sa may backside. At si Davies na ang gusto lumusop. Kesnet rin. Same kind of plan. Handa na ang kanyang mga updraft if ever. Nagsispray but Fetinho's ready for it anyway. Cascade muna pang tawid. Davies ang makakuha ng pitas. Naskando na alam na naman. At lahat na lang natutumba. Diyan kay Fetinho. Kesnet, siya ang huling pag-asa dito ng KRÜ sa kanilang bonus ngayon. And in the 1v3, mahirap-hirap to. Yun tuloy, hindi mo kaya. Giants keep the lead. My goodness, I can't believe they couldn't flush out Fetinho there. And I feel like they had the utility to do so again. Parang paulit-ulit na lang yung problema sa KRÜ. Pwede nyo gamitin yung utility nyo, kaso pinilit pa din yung barilan. Eh, sino ba mas gumagamit ng utility, diba? Giants Gaming. Twice na kuha ng value yung intel, diba? Nascan yung kalaban, napansin nandun, at dahil lang natatag sila, pinapatay sila ni Fetinho. Sayang nga eh, kasi yung snake bite, that should have been enough on the side of Nagzet. Pero yun nga, momentum can be such a traitorous thing, Dax. Abante sila ng abante, pero di nila napansin. Pag tinitingnan mo yung momentum, traitor! Totoo. Totoo. Maraming ganong iniinom. Medyo traitor talaga. Still yung orange juice. Oo, kala mo maganda sa umaga, yun pala. Mahihirapan ka pa. Can't have it all day long.
ano siya, parang yung favorite kong brand, Tang. Tang. Tanggaling, di ba? Yung tagline nun. At magaling ba sana para sa Giants to kung makip up nila ang kanilang pace habang may rifles. Pero may iba tayong sagot dito sa crew. Operator ni Keznit. Wow! Sinabi mo, sasabihin ko. Single brain cell. One brain cell. Pinati sa dalawa. Oo nga parang lahat ng Tagalog powers ko nandun kay Dax. Ganun ba? Oo, yung partition ng brain Hindi, ko ako para yung, sa Tagalog. ako yung translator. Kung may camera lang tayo dito habang nag-broadcast mismo, ako yung nag-sign May language pinasa sa ko baba. na note dito, di ba? Tapos Guys, minsan pag nag-i-English draft, pwede ko naman translate mismo, word per word. Kahit mali ang mga words ko. Pero ito na naman, hindi naman mali na ang Giants naghahanap ng ibang parang papunta sa site. Melser though, backing off from the link. Ayan na nga rin yung Cove. Mukhang may gravity well para lang higupin sana. Kung may mag-overextend dito sa may halls, maganda na ang redo ng crew. Alam nila, wala nang oras dito ang Giants Gaming at si Davies pa ang pwede maging pag-asa dito sa depensa ito. 2 for 2 kagad. Hoodie gets the advantage. Makakaplan. Rhyme finds him! At paano pa? Namatay si Nagset dyan. Ito na naman tayo. Ang ating protagonist, ang ating bida na si Keznit. In a 1v3. Mahuli kagad ng Intel. Alam na expose na kagad dito si Keznit. At dahil lang dito, tambay muna ang Giants sa mga isulok. Hindi kailangan iswing kung delikado. At yun pa, ayan na ang flash, ayan na ang blitz, at ayan ang katawan ni Keznit sa harapan ni Hoodie. That's so unfortunate, Dax. Kaya nga yung, again, just to go back on what's KRÜ's weakness is that they are just chasing these fights when they don't have to. Sila pa yung mas equipped sa mga slower poke games. And again, where was the snake bite? Parang ayaw talaga ni Nazget mag-snake bite dito. It could have stopped the plant. It could have cut off some of those rotations. But again, going for the gunfight. Why? Ibang letter S ginawa niya. Swing. Swing na eh. I can't fault him, but at the same time, what are you doing, man? Laban kung crew ka, pero minsan masyado silang nadadala. It's a heat of the moment type of thing, di ba? Pero yun nga, you're playing, kung card game, it's a control deck. Wow. Di ba? May ganun pala. Alam ko lang, baraha eh. Ano yung control doon? Ace of Spades. Hindi lang card, banda rin. Parang yung crew talaga, yung motto nila, takot, di ba? Kapit pa yan eh. Actually, that was the Paper X EDG game. But again, crew, they're going for a more controlled approach. But where is it? Where is the restraint that they should be showing? Naisip ko lang 4 of Spades pala yung banda. Hindi Ace. Meron bang banda ganun? Ace of Spades. Kanta lang. By? By Lenny. Lenny Killmeister. What's the band? Motorhead. There you go. Ayun ang iniisip ko. Yun talaga minsan eh. Pareho ko iniisip, isa lang sasabihin. Pero iba-iba yung description, di ba? Diba? Ganun talaga. Pero ang Giants Gaming ngayon, chance nga nila gawin tong round na to another springboard for a more effective lead. 9-7 ang standing natin. Biglang tumigil ang momentum ng crew pagdating ng mga rifles ng Giants. Na habang may Seekers rin naghahanap ng kalaban, si Davies back into the link he goes. Ayan na ang flash. Davies mahihirap at paano mag-push. And especially the fact eco lang dito ang crew. Marshall, ang pinakamalakas nilang baril ngayon nasa kamay ni Keznit. At muntik pa si Cloud dyan. Buhay pa rin naman ang ating tropa. At si Rhyme, iniipit na lang ang kalaban. Wala pang tatama si Cloud sa mga kapitas. Melser on the board as well. At ito na ang Blades. Magkagaling kay Vitinho. Lipad-lipad habang may time. Pero puro mintis dito sa Giants. Hindi nila mahanap yung mga kills na gusto nila. Rudy though does the job. It's classed out with a fight back. 1v1. At isa na lang pala ang nakapwesto dyan. Dalawa pa ang buhay dun sa Giants. Si Nuki ang magugulat sa lahat. And it's a 10-7 standing now. At least nasulit nila yung eco nila. Good damage on the economy side of Giants. But again, the round lead is just too much for them to give up at this point, Dax. And I was about to say, kung dito pa sila panalo, sana mag-eco na lang sila palagi, di ba? Uy, kala ko yung na-high five niya yung upuan. Yun pala, may assistant siya. May kasama pala siyang tao. Kala ko, uy, high five upuan. Secret love to. Masarap tong tropa. Diba? Totoo. But again, just to go back on what KRÜ should be doing is that, ayan, basics of the game, Dax, diba? Nakita nila mas maraming utility nila to pressure, but they're just not doing it. I think you can see it really dun sa last round mismo. Sa kala ng KRÜ,
na isa na lang yung kailangan nilang patayin mismo sa may side. At biglang dun mag-swing yung Giants, bigla na lang meron pa silang backup plan. And here we go yet again. The fact na nakadisiplina ang mga approach dito ng Giants, na they're finding these kind of weaknesses galing sa KRÜ. And I think yung biggest concern sa Giants yung pag-mintis mismo ng mga shots kasi their positioning is so much better pag compared mo sa KRÜ mismo. Totoo, and if it's a philosophy thing that KRÜ's having a problem with, then bakit hindi na lang sila nag-double duelist or naka-double ini to take all those open space fights that they need instead of forcing the issue with the double controller na, to be honest, lacking yung execution. Mukha bang matatapos na ng Giants to kung tuloy-tuloy na naman yung momentum. Pero eto na ang laban na iniintay natin. Ang for op action. Keznit, may hawak na rin ng operator niya. At baka naman, magkakitaan pa sila. Perfectinho, ibang plano. Dun siya sa may A. The rest of Giants, manggagaling sa B. The power though of the Sova. The Aldron, makikita na! Nakatambay dyan si Keznit. At dahil lang dun, out muna dyan ng Giants. Good call here on the side of Giants, and eto din yung siguro pinaka difference between both of them. Giants aren't really forcing anything. Hindi lang fights or strats. They're just really trying to find any openings in KRÜ's defense or offense in that first half. And it looks like they're gonna rush through Art. Diretso na lang. Link na naman ang kanilang mga pwestuhan. Seekers though, ayan na yung Trailblazer. Giants Gaming, I like the play right now kasi nag-rotate sila maaga. Marami silang oras para i-burn yung utility. At pwede pa sila mag-re-engage elsewhere if ever. Still Cloud, tambay muna dito. Ang Giants, nag-iintay ng timing. Can they actually find it, Dax? Again, it's a comp na pwedeng minimal utility use lang and they still get max value out of it. But Rhyme, thinking about burning that Cosmic Divide, pero Wala. Hindi, yun na nga eh. Sulit na yung na-burn nilang utility kanina at dahil lang dito sila ang pipilit kila Davies na mag-cross mismo dyan sa kabila. Yung flash stone, dinikitan! At biglang nakarangan pa nga ng crew yan. 2 para sa kanila. Ito na si Titinho daw. Sobrang delikadong angulo. At yun tuloy, lumusog ka pa gamit ng operator. It's 3v2 now. Yung Cosmic Divide, mawawala na rin. Rhyme Nuki, nakapwesto na para sa post plan. Si Keznit ang naghahanap ng konting angulo dito pero pumulot na siya ng rifle sa kamay niya. And nilulusog na rin ang crew dyan. Spam coming on in. Nuki nandito pa rin. Nahuli niya si Melser out. Hindi open for si Melser pang makakapitas. Here comes the Koba as well. Rhyme, hindi niya matatamaan si Nagzet. Instead, here comes crew. May one-way pa nga. Made-defuse na to at mapipitas pa nga siya. It's crew still fighting. KRÜ clutching it out, Dax, and super similar to the previous half and the previous map na parang, okay, baka magtatap out na yung crew dito. But no, the heroics of everybody is really showing. Hindi ko alam kung anong nangyari kay Hoodie doon kasi akala ko bulag na bulag si Davis. But no, apparently it popped behind him. Na-feel niya na may tao pala. Uy! No clutch? Grabe yung parang I'm just gonna stare at the sun. Okay lang yan. Di masisira mata mo. Don't worry about totoo. it. Hindi mo kailangan magsalamin pakatapos. At dahil lang dito ang Giants, medyo clear na hindi pagka ganun katapos yung laban. Pansin mo, Raph, kailangan natin ng salamin kasi yung utility. Yung utility naging blurry eh. Tumas yung grado mo, pre. Sa'yo din kasi nag-blurry din para sa'yo. Pareha tayo biglang, tumas pa grado ko? 1 round lang. Remember guys, staring at the sun gives you superpowers. Guys, huwag kayo makinig kay Raph. Huwag kayo makinig sa Englishero natin dito. Bakit naman? Okay lang, walang nakaintindi. Wrong language, yet again. Doon ka sa secret language mo pag may kasama kang tropa. Pero pansin mo, di ba? Trailblazer nandyan, lumulusob na rin. Ayan na nga ang Pitinho and the rest of Giants na makapasok na mismo dyan sa may side. Lockdown daw ang sagot. Klaus gonna get on the board. Here comes the Hunters Fury rin. Hinahanap yung lockdown at masisira na nga yan ng Giants so far. Pero hindi pa sila makatagos dito mismo sa may site. Si Rhyme nasa sulok. Tumatago lang. Hawak-hawak yung spike ngayon. Hoodie also waiting for the timing. Ang hirap nito para sa Giants. Ang crew naman ang may alam. Isa-spam na nga ni Nagzet. Si Rhyme try tumakas. Delikado to. Buti na lang may cyber cage. At yun pa, naka-out ang Giants so far. Ang problema, inuunahan na sila ng crew. Oh man, Crew has played this so well, Dax, pero natakot ako para sa crew kanina kasi mukhang may naglalurk towards mid. But no! Nuki, he could have had so much.
but he runs into Kesnet. Rotate pa more and Giants Gaming, huling-huli sila sa mga action nila. Dahil dun sa stall ng crew, hindi sila naka-rotate na mga aga. And from this point on, this is a round for crew. Ito ang hinahanap natin sa depensa nila. Mas convincing ang kanilang mga posisyon. Parang nakaano sila like, wait a minute guys, we have more utility. So, pwede tayo mag-chill dito. Gamitin natin yung mga ulti natin. May double controller tayo, may mga wall tayo, diba? Laking tulong nito sa ganitong kalagayan. And at the very least, the economy for ultimate is still better on the side of crew kasi yung ulti ni Nagzet online pa din. So if they need that as a quick band-aid solution to any leaks, then it's available as an option. But for now, crew, as long as this game keeps going, tingin ko sila yung, I guess, lugi sa poking and shuffling. Yeah, it's Giants right now na kailangan nilang makahanap ng mga angles against the double wall. Pero ito yung sinasabi natin kanina sa simula ng mapa. Ano yung magiging value ng Sova kung maganda ang setup ng crew? Totoo. And in that last round, doon natin nakita gaano ka-oppressive yung defense na pwede nila gawin. Oh, and parang di natin nakita yung mga setup to, again, to flush out common angles like the deep dugout position with a double dart. The drones really not getting anything either kasi sobrang passive na ng crew ngayon. And with how crew has adjusted to the Giants hits, I think it's a really good look for them kasi nakita nila na -1. Guys, sit still. Don't do anything. Kahit anong mangyari, huwag kayong gumalaw. I think yun naman yung sinasabi natin sa crew. Minsan, chill lang. Hindi nyo kailangan lumusob. Hindi nyo kailangan pilitin yung issue. And especially, kayo yung defense, kayo yung naka-double wall. Alam mo na ang Giants ang kailangan papunta sa inyo. And I feel like they haven't been maximizing Klaus's flashes. I mean, dami nating nakitang duel pero unsupported with a flash or it didn't come off a timing. And again, crew, they have some issues but it looks like they're fixing it slowly, Dax, but surely. Yeah, slowly but surely. At isa na lang ang agwat natin. Cyber Cage muna, magagaling kay Nuki. And Giants, iniisip na lang kung paano mag-a-aggress dito ang crew. And perhaps, yun lang kailangan nilang intel. Nag-expect sila at papunta sa may A-main. Yung Trailblazer dito sa crew, sobrang active nila ngayon sa mga angles papunta sa A. Pero iniisip ng Giants, pwede ba natin i-hit yung A instead habang naka-angle sila papunta ng B kasi nag-rotate na ang crew that way anyway. But remember, sa Lotus, eto din yung nangyari sa crew. They really keep going for these 3-man gambles na I guess on surface level, mali yung hula nila. And Giants, they just kind of flood through that. Giants, they're not in an aggressive stance in Dax. Sobrang passive nila towards mid and they're just occupying as much space as they can without getting discovered. Ngayon, yung crew, yung sugal, mukhang tamang-tama talaga. Nag-double, hindi lang yun, triple down pa nga dito sa may B. Times 3 if ever tumama yung hit mismo. And Melson right now, nandito na lang si Kesnit. Napa-out sandali, ayan yung flash. Makadashon din na nga dito si Pitinho. At nasa loob ng smoke, si Davies ang makakapitas. Talon-talon muna habang may time 1-for-1. Davies getting it done. At si Davies na lang ang naka-triple talaga dito sa round na ito. Kesnit on the board. And it seems like para sa crew, ang kailangan na nilang patayin ay si Nuki. 1v3 pa ang palag. Mukhang papunta na si Nagzet at nag-iintay na lang timing dito ang crew. Giants, sige, kaya mo pa i-plant kasi nasa ibabaw lang sila. 4 kay Davies, alam mo, uuwi siya ng masaya. Naka-jackpot pa nga. Actually, Dax, ayaw niya umuwi. Kaya nga naka 4K siya eh. Di pa niya gusto. Tama. I-all in ulit next round. Yun yung paborito mo, di ba? Hindi ba? Manalo ako. Sure na to. And ginawa naman ni Davies ang lahat na isigurado yung round na yon. Here we go again. Posisyon para sa mga aksyon ng crew. And mukhang naubusan ng confidence. Uy, kalma lang. Galit na! Galit na si Coach! Mukhang naubusan ng confidence yung Giants dito kasi kahit sa mga movement nila, nagdalawang isip sila kung what angles they wanna take and how they wanna approach the map, and they're just really looking for stray picks at this point. And slowly but surely, mas naging... Oh, what's the word here, Dax? Yeah, I'll just say it in English. What? It's so, it's so lacking of confidence, pare. Totoo, pare. Kasi just push with confidence, bro. Hindi, you win kasi your duels. hindi mo pwede na i-double guess, i-second guess rather yung sarili mo. Na alam mo naman yung crew, sure na sila sa mga angles nila. Si Pitinho, or rather si Kesnit pa lang, yun yung magiging kanyang galawan.
And Giants right now, habang naghahanap ng angulo na pwede gamitin, ang crew na naman ang nag-iintay sa kanila. And sobrang bare bones pa ng utility sa Giants when it comes to attack. Again, yes, they have 2 scans, and yes, they have Nuki's cams and all of that. Pero once that runs out and they still can't get anything, what do they do? Aldron sinira at mukhang wala na rin si Pitinho dyan. Kesdit, magandang shot dahil lang dun sa sulok na iyon. Hoodie daw on the board. Kesdit yet again! Davies is there too! At ito na naman tayo, crew. Nag-iinit ang kanilang mga kamay. Kesdit nandito na, nag-reposition papunta sa may spawn. At si Nuki, sige, buhay pa rin. Rhyme same kind of case, pero nakita na dati ng crew tong situation na to. Sila aakyat with Kesdit. Yung Blade Storm ay nakahanda. And Kesdit, double dip, triple kill. Lahat na lang napupunta sa kanya. Ito na naman tayo. Kesdit, lipad-lipad. Habang may time, mukhang mapapatumba siya ni Nuki. Pero mahirap talaga ang trabaho nito. Nuki yet again. Kanina 1v3. Ngayon 1v3. At mukhang habang iniikutan siya, habang hinahabol, magiging same result pa nga. Nugs it gets it done. At ang crew ang leading ngayon. Daming options para kay Nuki doon, pero hindi siya nakapili ng isang target Dax. And just could not isolate those fights. And yes, character development for Nugs at ginamit niya yung snake bite actively. And despite everything, meron pa din siyang Viper Spit. So if they really wanna funnel Giants here, they have the option to do so. Ito yung crew na nakita natin ng LCQ ng Americas. Ito yung crew na 100% win rate na nahahalo nila ang mga tactics nila sa kanilang firepower. Mas maganda yung mga calls, mas maganda yung mga position, and everything is going crew's way because of it. Balance. Yun yung kailangan nila eh. The yin and the yang. Yes. Or the crew and the Giants. But crew is taking everything right now. Naka-anti-flash naman yung Giants. Medyo paranoid actually, Dax, kasi hindi yan ginawa sa crew eh. Not even once in this half. Yeah, Giants nag-i-invest ng hindi kailangan. Now we see it. Klaus already on the board. Blade Storm, sunog na sunog si Pitinho. Kutsara na lang pala ang hawak niya. And as Nuki goes for the camera yet again. Intel, sige, alam niya saan galawan niya, pero ano magagawa mo sa angle na yan? Yan yung tanong, Dax, and Klaus still has a healthy amount of utility that's gonna come his way, waiting for that guiding light to refresh. And Kesnet still has been so scary on this operator. And it looks like Giants, again, nagdadalawang isip, and it looks like they might go towards B, but ready si Melzer. Yeah, it's all up to Melzer there. Hold muna ang crew. May numbers advantage naman at pwede sila mag-retake if ever. Papabayaan ba daw ng crew ngayon ito? Giants? Sige, sama-sama na naman. Clear the angles, go for the checks, and one thing to watch out for. Paplant ni Rhyme yan, may Cosmic Divide na pwede silang gamitin. Daming ang pwedeng options din dito on the side of Giants. And Nuki, if he gets a stray pick here, then that's going to potentially turn this around. Pero yun nga, sobrang conditional. Dax, he has to find a kill first. Everybody has to do it in the most safe manner. And since nag-invest din sila ng recon dart dito, ang hirap na ng post-plant nila. Pag makita ng crew tong recon dart na to, marinig pa lang, alam na nila, B-take nga ito. So oras naman, umabot sa site. Pero 5v3, kompleto ngayon ang forces ng crew. Si Rhyme, tago na lang alongside the spike. Mamamarka ba ng crew na maayos to? At yun pa yung magiging delikado. Andyan yung talk screen, andyan yung high tide. Lahat ng cooldown ng crew handa na. And speaking of, sino pa ang handa kundi si Kesdate. Crime daw maganda position. Pero walang makakatalo kay Kesdate at all. Nag-dash pa nga siya para makatakas. And it's crew running away with it. 12-10 sa kanila na ang match point. Medyo committed din yung position ni Rhyme doon, Dax. Kahit hindi kailangan, they could have gone for a safer cross where at least double up on that position. Lalo na alam niya na may operator pa si Kesnet at sobrang init. Kamay ni Kesnet ngayon. Parang buong series naman eh. Ang delikado talaga pag nag-pop off si Kesnet. And right now, nananalo lang siya sa lahat ng mga duels na ito. Ito ang nagiging problema ng Giants Gaming. Hindi sila maka-keep up sa mga firepower ng kalaban nila. Nangyari na against EDG. It's happening right now, Ren, against crew. Oh man, that does not feel good for Giants as well. And again, isipin mo yung storylines nila. They already got their second chance sa LCQ. Ngayon, dapat hindi nila sayangin or, well, again, they might pull a Team Liquid and exit as quickly as they can. Totoo naman sa Giants, muntik pa nga sila ang pwede pa mag-run away dito sa second half nito. Pero crew has found the answers. They found their discipline. Mukha talaga. Na-straighten up na sila. Nagka-role model sila bigla. What changed, di ba? Parang, nga eh. Guys,
we have new strat book. And it's a relax. Oh, chillers. Diba? Pero yun nga eh. Again, this is a little worrying din on the side of KRÜ kasi baka they might fall back onto that super gunplay heavy style. Especially when they're getting ahead of steam like this. When Kesnet is winning everything, Davies is honestly turning up. But yun nga, they have to find that balance tax between the strategy and of course, their gunplay. Sinasabi lang ni Raf, guys, delikado pag sumobra. Diba? Totoo. Hanapin mo kung saan yung linya. Don't cross the line, Raf. Ingat ka dyan. Kahit hindi mo alam. Pero mukhang alam na ng KRÜ ang lahat ng kailangan nilang gawin para i-seal tong mapa na ito. Ang Giants naman, sige, play for the entry. Vitinho, pre, medyo wala kang shield ngayon kasi wala na kayong pera mismo. And they're just gonna rely on that firepower. Force buy na lang dito sa dulo. Last chance na to ng Giants. And as the Aldron, naghahanap ng konting intel. Mukhang wala siyang spot muna. Kesnet, tama ka, Raf. Hindi tatama though ang kanyang unang shot. Pero Kesnet yan, repick pa more. Cannot find the angle dahil sa talk screen dash on in. Pwesto na naman for another fight. Kesnet, ang tapang talaga. But Giants will find the contact and will find the angles para makapasok sa site na ito. May lockdown pa si Davies so pwede din niya gamitin dito. Kesnet, my God, being desperate to find this operator kill Dax. But sobrang controlled ng Giants dito at wala silang gawin except hold. Isang clip ginamit na niya. And yun tuloy, siya pa ang mawawala. Nuki going absolutely nuclear right now. Nasa pangalan pa lang, 3 na para sa kanya. At ito naman ang hinahanap ng Giants Gaming overall. Explosive start to the round. At mukhang mapapasabog pa ang KRÜ dyan. 11-12, laban pa rin. The power of the sun in the hat of Nuki. And again, true to his name, siya talaga yung fail-safe sa Giants. Kahit anong mangyari, Nuki is super reliable. And again, leading the charge Dax kahit hindi niya trabaho yan. Still making the most out of the situation. And sinabi mo kanina, that was supposed to be their force buy. That should have been the vulnerable moment for Giants. But KRÜ, now they have to find their footing, especially when Kesnet whiffed the way he did. Take 2 para kay Kesnet. Here we go yet again. Nagmintis kanina. Tatama ba ngayon? Pipilitin na naman ba ng Giants ang gumana kanina? Pero syempre delikado. Melzer daw finding the contact. At dahil dito, yun sana shot ni Kesnet. Pero may pera naman. Last round na ng second half. May rifle rin siyang handa dito sa sulok. At mukhang siya ay mag-back off muna. May utility pa din si Melzer dito to, again, re-engage and help delay this. The slow is there, Dax. Pero saan yung follow-up? Dashin muna dyan. Cosmic Divide's gonna be there too, Klaus. Ito na, kasama niya si Kesnet dito. Mukhang yung Trailblazer nakahanap ng value, nakahanap ng intel. Lockdown is there though at lusob na nga dito ang Giants Gaming. Kaya ba nilang sirain yung lockdown na yan? Buti na lang may Hunter's Fury. Buti na lang may Cosmic Divide. At protektado talaga ang Giants ngayon. Vitinho daw, nahuli na ang isa. Alam na kagad na dito manggagaling ang KRÜ sa may link, sa may spawn. Ang Trailblazer gustong kumagat. Mukhang masastan pa nga dito si Vitinho. Tutuloy ba ng KRÜ ito? Naka-hold pa rin. Magandang flash. Bulag na bulag ngayon ang Giants. But ito, Giants set again. Puro na lang sila ang nakahanap ng kills. Kesnet, wala ka ng bala. Wala ka ng buhay. At tayo ay mag-overtime. May Viper's Bit di ginamit ni Nagzet. At least it could have been something to funnel the attention away from Giants. But KRÜ making a crucial mistake, Dax. Kesnet yung heroics niya, hindi gumana kahit naka-double kill pa siya. It's not enough. Iniisip ng KRÜ, maaasahan ba nila yung early up kills? Pero 2 rounds back-to-back, hindi lang dahil sa mga misses ni Kesnet yun ha, dahil yung response ng Giants, mga position nila, paano mag-push sa mga long angle. Sayang naman din kasi yun nga, Giants and KRÜ, such an interesting dynamic here. Giants, all they have to do is to wait out the utility for the opposing team. Pero yung KRÜ medyo impatient din, Dax. May lockdown sila. May, again, the double walls that just did not coincide with each other. Instead of supplementing the weaker side of the Viper's wall, si Melzer nadadoble pa yung Viper's, yung toxic screen. At pag inisip mo talaga, kung tumagos lang sana si Kesnet sa 30 kill mark, naka 29 siya ngayon, this game would have been over. Baka pressure, you know? Personal pressure din, baka 30 bomb. Siyempre, that's at the back of every player's mind. Yun yung marker, yun yung milestone, at yun
tuloy! Bawal ka pa kuha ng 30 at all kasi si Pitinho at si Cloud ang nakahanap ng mga pitas na ito. They're just winning the fights here, Raf. At yun yung magiging strength kanina ng crew ginagamit ng Giants ngayon against them. Absolutely titanic is his performance on the side of Giants. And there's only 2 players left standing so they can clear this round and at least makuha yung momentum nila. Nako, Melzer. Oh, this is dangerous. At sige, titanic effort ngayon galing sa Giants, but it's crew ang nagmumukhang isang sinking ship, pre. At yun pa nga, di ba? An implosion ng crew ngayon. Nuki with the takedown. Si Melzer na lang ang the last man standing. Pero ano pa ang magagawa niya? Kailangan niya manalo 1 by 1 sa Giants Gaming. At si Hoodie ang handang-handa sa kanya. Pre, nagka-cardio ang Giants. Their endurance is ridiculous. At sila pa ang match point ngayon. Ilang chances na naubos on the side of crew. LCQ and overtime. And my goodness, at the edge of a 30 bomb that's not converting the game just yet is Kesnit. Again, they have to dig deep, Dax. Otherwise, wala na. Oo nga eh. Diba, sabi sa'yo, ito ba ang 100% crew o 0% crew? Wala talagang middle point. Ang hirap talaga. At yun yung gusto nila gawin eh. Mahanap yung 50-50 ngayon just to win, to go for that map number 3. Pero ang Giants, just the fact na palagi silang force, kahit sa EMEA pa lang, hindi sila ganun ka lupit na splash. But right now, pinapakita nila bakit sila nagiging consistent na kinakalaban na marami. Nakita din natin the moment that shot on the double time out. First time mo makita ng ganyan. Actually, yeah, for the whole year. Actually, for my 2 years. Hindi kasi ginagawa usually, diba? Call ng timeout isa, tapos parang by the end, isa pang timeout. Ito sabay, nagsabi sila, timeout dun sa mga admin. So ano yung ruling sa timeout dun? Parang ma-burn pa din. Times 2, mo. Okay. Halos 2 minutes. Sinayang na nga natin kalahati eh. Sige, pero yun nga, Dax, diba? Thinking about now. Distracted ako sa double timeout, pero thinking about this again, Kesnit, baka yung pressure on his shoulders making him crumble a little bit. And the thing is, Kesnit isn't even that old of a player, so maybe age is also playing a part in this in terms of maturity. Pero yun nga, every time Giants hears that op shot whiff, some of their players are still standing with no casualties. Go signal. Oh, go signal. Their confidence goes all the way up. And na-flip yung script, di ba? Kanina sinabi natin yung crew, sila yung lamang sa mga fights within the site just because of the nature of their comp and their playstyle. Pero ngayon, Giants, they've been dominating that area of the map. Yeah, go lang ng go habang may chance pa naman. And I think that's the thing we see from Giants eh. Pag buhay pa sila, hindi nila binibitawan yung chance na yun. Nakakahanap sila quickly ng kanilang set na execute. At least hindi din sila nagpapanik in terms of all this utility that's being thrown in their face. Tama naman eh, kasi coach yung emotional. Yung players chill lang, di ba? Pero lahat ng emosyon ng Giants, dinadala nila kay coach. Kitang-kita talaga. Round na, sobrang stress. First time mo makita na stress personified on a person. Grabe din si Melzer. Parang super slow game for him. Granted, ang hirap din ng position niya kasi parang siya yung na-relegate sa hard support. Siya yung bangko sa team. Guys, I need a drop. Sige, Melzer, bigay mo na yung op. Bigay mo na yung Vandal. And literally everything. Just the natural difficulty curve of the Harbor. Siyempre, alam mo yan kasi Harbor player. Kasi nag-drawing ka pa sa mapa. Paano ka babaril, diba? At ito na naman tayo. We've seen Nuki make this play before. Pero masyadong marami ang papalag sa kanya. This push though from crew. Napilitan. Mag-utility kagad si Nuki. Ito na ang opening daw from Giants. Sila ang nag-go for the R-take. At ito na naman tayo. Dahil lang narinig nila tong sound na ito, mag-transition sila papunta ng B. But they know each other. They know the rotations coming. Dahil doon sa connector position, alam na dapat ng Giants na papunta ang crew. Pipilitin pa ba nila? Hinanda yung stars dito sa itaas versus Kesnit. Ito na naman tayo. Pero goodbye sa'yo! Giants yet again! Nakapasok sa site at pinatigil na lang kung ano man ang gusto gawin ng crew. Giants! Mukha sila nga mahigante ngayon! At labo na talaga ang crew sa ano pa kailangan nilang gawin. Mukhang ito na pre, sinasabi nga natin, pagdating nung LCQ para sa crew, puro panalo. Pagdating doon sa America season, puro talo. At mukhang ganun pa rin yung pattern para sa kanila. Si Nugzet na lang, siya ang natitira para maging pag-asa ng crew. But from what we've seen so far, Giants, they deserve it. Giants ang convincing. At ang Giants, alam na saan ang kalaban. Panalo pa si Rhyme dyan. Just to add insult to injury. Crew is going home the same way they started the year. I don't wanna
speak too soon dapat yung sabihin ko. Pero sayang yung crew, yung potential ng crew for this series. And nakita natin yung flashes of brilliance para sa kanila. But again, Dax, it's just flashes. It's never just that constant source of light that they could have needed. And sayang, naging NT na lang yung efforts nila ngayon. Yeah, yung naghirapan talaga ng crew na miracle run pagdating ng LCQ. Medyo nabaliwala lang pagdating dito sa Champions. Pero at the very least, nakita natin bakit umabot pa ang crew here. Bakit sila naging champions sa first place. And kahit GG well played, it's good to see them na nag-represent ng LATAM along the way. It's just different though. Yung peaks talaga, when you go for the peaks and the highs, yung kabila naman may mga low points eh. Actually din, parang naging primer yung EDG para sa Giants kasi yung laro sa crew, parang sa EDG, diba? Na, guys, let's rely on our star offer, our star player. Pero yun nga, once you get used to EDG, there's really only one other stepping stone, and that's, of course, Paper X. That's not to discredit crew, as you mentioned, kasi all that effort and all the time they spent playing this year is still not invalidated, but we still have more to come from them. And they were so close. Isipin mo, diba? Yun lang eh. Giants Gaming, they won that overtime no map number 1 against EDG. Dikit na dikit yung map number 2. Tatalo pa ng map number 3. And now that they're ready sa ganung klaseng style, ngayon, they got the job done. Ngayon, buhay pa sila. At sila yung mag-move on para mag-play against, I forget which team actually. Baka one of the Chinese teams na buhay pa rin. But that's, I think they're against EDG again. Is it EDG again? Oh, rematch! Oh, no. Rematch! Yun nga eh, pero eto din para sa Giants. Salamat, Coach, na ikaw lang yung na-stress out, hindi kami. Kita mo yung smile na ngayon ni Coach eh. Ganito na si Alam Coach na, kanina eh. Kanina talaga, stress na stress. Pero syempre, si Nuki, laki part na yun. Sabi mo nga kanina, di ba? Yung mga entry niya as a Cypher in a way, pagdating sa post-plan, siya ang nagiging frontline eh. Remember guys, in a different time, si Nuki yung star race player. But of course, he's grown beautifully into whatever Giants need him to be. And yun nga, yung moments kanina na siya yung nag-entry, fine, I'll do it myself. Isipin mo doon sa group ng Giants Gaming. Sino ba kasama nila? Yung crew, yung EDG, yung Paper X. Sila lang yung naiiba talaga ng playstyle eh. Sila ang kailangan mag-adapt. And right now, malapit na sa isa, nag-overcome ngayon at habang isinasign yung kicks niya, ewan ko kung Nike o Adidas, bahala na, basta puti yung kanilang shoe color. Etong crew ay lumaban ng mulupit naman dito sa game na ito. Unfortunately, it just wasn't enough pagdating doon sa dulo. And that's just the nature of competition, right? Kahit anong effort mo, minsan hindi talaga sapat. And again, we hate saying that about crew because it was such a good series from them. But siguro ang lungkot din, Dax, no? You were almost there. Andun na eh. Naka-double digits pa sila on both maps. Pero yung close-out, kulang pa din. Instead, sino ba ang nagdadala ng momentum? Ang Giants Gaming. Yung force buy round talaga yung pinaka-iniisip ko. Paano kung tumama sana yung mga off-shot na pinipilit sana ni Kesnet? Ito pa nga si Super Fan eh. Bigla na lang ine-set up yung interview, biglang nag-inay habang nakatayo pa nga. It just wasn't enough though. I feel like for Giants Gaming, sila talaga yung mas maganda yung mga recovery eh. The way that they reset themselves round per round ang nakatulong sa kanila dun sa mga delikadong sitwasyon. And again, they didn't force a comp that would have been super high responsibility and high execution that would have negatively contributed to that mental stack. And so yun, panalo sila sa warp attrition, Dax, and that Whoa! Init sa ulo, personified. Kailangan mo explain ano yung feeling na ganun, pakita mo lang si coach ng Giants Gaming. Still though, what a win para sa Giants. I feel like kahit may pagkalugi sila in a way minsan sa composition, they made it work. And right now, pinaghahandaan na nila ang kalaban na nakalaban na nila, di ba? EDG again. My goodness. So, what changed this time, Dax? Baka may nakita sila sa VOD with Paper X, di ba? Pero, would it be that helpful? Parang barilan na lang sila eh, di ba? Ito feel delikado na tipong pinapanood rin sila ngayon na magiging kalaban nila mismo sa slot para sa playoffs. But Giants Gaming, buhay pa rin. GG na lang talaga para sa crew. And well, isang champion ng isang region natanggal na. Ito, matatanggal na rin isang champion ng LCQ. At marami pa naman lumalaban dito sa group stage, but you can see right now, the past few days, it's all about elimination. Pero syempre, dun tayo sa main stage para sa interview with Giants Gaming. So representative of not only Spain, but all Hispanics. Tell me what that moment feels to you to be able to represent such a massive community. Yeah, I mean, just qualifying to champions is insane, just to represent all this
community, like Spanish community and Latin community as well. So I mean, it feels insane. And this game against KRÜ was very close, that first and second map. And one of the things that the coach was talking about was making sure that the swing rounds, those important rounds, were going your way. What was kind of the team effort inside the game to make sure they would go your way and it would be close out for the side of Giants? Yeah, I think we just play our game. We just were hitting shots. They were hitting shots as well. It was a super hard game as well. But I think if you compare it to last game against CDG, this time I think we were winning clutches and important rounds. I think that makes the difference. And when you come into these matches, for this match that just happened and what we're going to be seeing next, what is the approach of the team? Is it counter-strutting? Is it playing your own game? You focus on your own game, especially as a duelist and the star player. I mean, I think if we just focus on our game, I just kind of see what the enemy is doing on some rounds, some patterns, and yeah, we just adapt in game. All right, and my last question for you. There's been some conversations with you guys and how you feel about EDG. EDG is going to be that rematch that's going to happen once again to make it out of playoffs. How do you feel about the team, and how are you going to get that rematch go your way? I mean, we feel good. Maybe this trash team is going to win against EDG. Who knows? So let's see. They have the pressure. We're going to see what's going to happen. It's going to be exciting for sure. Thank you so much, Vitinho. Congratulations once again, and we'll send it back to you guys. Wala akong masabi. Nagulat ako sa mga terminologies na ginagamit ni Vitinho sa sarili nilang interview. Isihan mo lang, buddy. Kakapanalo nyo lang. Oo Ba't nga, parang totoo. yung moral mo pababa? Lalo na yan, grabe yung performance niya. Parang hindi pa siya masaya, no? Nahirapan sila eh, di ba? Yeah. Against KRÜ. I mean, dapat tinapos nila 10-7 and yet nakapagkuha pa nga ng rounds yung KRÜ against them just because of Kesnit, pero napagod si Kesnit kabubuhat eh. Yeah, in fact, yung nangyari kasi doon, at I think nasabi naman ng mga casters na kailangan ba talagang every round eh nagbubuhat doon si Kesnit para lang manalo. Right? That's what you felt about doon sa first half. Huling part din ng first half. But nung second half, nakita natin sa attack, right? Nakapasok naman si Vitinho, but the thing is, mararamdaman mo na kapag masyado silang mabagal at hindi sila nakapasok sa site, they get picked off one by one. Tapos, ang nangyayari, hindi sila nakakapag-plant sila, yes, pero hindi na enough for their post-plant scenario. And I think it happened dire-diretso on 4 rounds dun sa may second half. Tapos, for some reason, meron na lang flip of the switch. I guess yung nung in play na yung mga ultimates doon na talaga. Cosmic Divide into the entry. Mayroong astig na ginawa sila doon ng entry nila papunta doon sa, imbis na pumunta mismo doon sa halls, doon sa museum, yung Cloudburst Dash doon sa gilid muna. And then naghintay muna sila, tas tsaka sila nakakuha ng pitas afterward. So, may konting mix-ups din naman na nakikita natin doon from, eventually, from Giants. Actually, napipicture ko yung round na yan. Tutok din ako kanina kasi sakto si Riri. Sabi niya, alam mo, may opinion din ako dyan sa Cosmic Divide. Kasi may hit or miss factor talaga siya. Pero sabi ko sa kanya, parang okay sa akin na meron ka kasing Sky lagi na pwedeng bumack up sa'yo. If ever gusto mong i-cross yung other side, kayang-kaya dahil sa flash, diba? So, ganun lang naman yung nangyayari dito eh. Pero, eto, tingnan natin guys, yung mga socials natin dito dahil gusto namin na lahat kayo, nakakanood kayo sa ating mga live stream dito sa VALORANT Esports PH. So, make sure na mamili na kayo kung saan nyo gusto manood. Is it gonna be Twitch? Is it gonna be Facebook Live? Or is it gonna be on YouTube? Diba? Tatlo yung options nyo at tatlo rin yung panelists nyo. Para naman sa socials, 4 yung options nyo. Dinagdagan natin. Pwede kayong mag-follow sa ating X, otherwise known as Twitter, ang ating Facebook, ang ating Instagram, and ang ating Toktik. Yeah. Toktik. Ganun. Pero ang saya, natutuwa naman ako. Congratulations, Wolf and Dax. Tama ang inyong prediction for our first match. Yay! Sana may Slurpee Cola kami as a reward. Tama tayo dyan. Sana all. Wala. Gusto natin yan. Pero in the meantime, guys, parang ano muna tayo, magre-ready na tayo kasi para sa atin itong susunod na matchup, ito yung main show. Yeah, handa ko ng sushi. Pacific represent. Nako, abangan mo Wolf, hindi sushi ang handa natin. Ay! May pasabog ako dyan. Nani? Guys, kita-kita tayo after this break.
try to compete. Nobody else that could do it like me. Make sure to sleep up after I leave. You can try and keep up, but you lose sleep. I'm the matchstick in the gasoline. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? I bring the energy. I bring the energy. I bring the energy. Watch out, I'm coming fast past ya. In my lane, doing laps past ya. Got my foot on the gas past ya. Ain't no brakes, pulling fast past ya. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? I bring the energy. I bring the energy. I bring the energy. Irishimase! Yan ang intro natin ngayon dahil sa wakas, ang main show para sa atin darating na dahil ZETA Tama. Division. Heto na nga sila, mga kababayas. Gustong-gusto natin yan. Syempre, love natin ang Japanese culture, Japanese cuisine, at syempre si Japanese Ray Ray nandito rin sa panel. Kaya naman, diretsoin na natin ang diskusyon sa ating ZETA Division dito, Ray Ray. Siyempre, ang mga ka-Tokyo natin dyan. Magaling ako Ohio gozaimasu, minasama. Yan. Kita natin si Crow, si Dep, si Laz. Siyempre, Sugar Zero together with 10. Nakita natin. Ito yung mga champions ng LCQ mula sa APAC region. And sa wakas, nandito na nga sila. Although medyo heartbreaking yung talo against Fnatic, but I am looking forward na pwede na lang, may chance silang matalo ang NRG. Yeah, I think yung ano lang no, parang naging resulta lang din for ZETA. Masakit lang talaga yung una nilang nakatapat. It's just not a very strong team. But I think that we were kind of positive na kaya nilang makabawi din talaga. Although, syempre, hindi pwede, wala na talagang room for error, kumbaga, for this team. Ito na, ibibigay na nila ang kanilang 100%. Walang gentle. Walang gentle. Diretso na tayo sa kalaban nila, which is NRG, na syempre, wala nga ring gentle. Etong mga to, sinabi na nga ni Finesse para sa amin, nakakahiya matalo sa sarili naming stage. Diba ito na nga, Wolf, nasa NA na kayo, region yun na to. Bakit near airport pa rin papunta? Yan na nga na lason talaga sila. They admitted na nasa kanila talaga yung pagkaamali. Bakit nangyari yun? There was a lot of pressure that was put on them too. So, also played into that. Isipin mo, everybody expected you to win. Tapos ganun, pag biglang nakakakuha na ng dire-diretsong wins yung kalaban, biglang doon ka na talaga magka-crash. Parang si Crashies. Iceberg. Ayos yun. Pero mas ayos talaga dahil yung energy, medyo may talagang maraming missed chances against itong bili-bili. Pero sa wakas ngayon, sana natuto na sila sa mga pagkakamali nila. Sana talaga. Tingnan natin naman si Laz at si Finesse. Naku po, mapapangiti na naman ako neto. Riri, bakit tayo ngumingiti? Kasi syempre, Finesse, are you okay? Sabi ng bili-bili. Are you okay? At pero syempre, with Laz naman, our number one chamber, syempre sa mga big fans ng ZETA Division. Pero sa tingin ko talaga itong dalawa to, they are the only Viper users pagdating sa kanilang teams. But ito din ay, actually pare silang Sentinel user, pero mas si Laz more on chamber, while FNS more on that killjoy talaga. Yeah. So a lot of differences, but I really do think iba ang explosiveness ng isang katulad ni Laz. Yeah.
And to add naman to kay Finesse, I mean, tingin ko naman mag-agree naman yung mga viewers natin yan eh. Absent talaga siya nung time na yun. Kaya naman siguro tinanong na siya ni Mr. Knight mula sa Bilibili Gaming, are you okay, FNS? Yun talaga eh. Kasi hindi mo siya naramdaman basically. At nag-reflect naman yung stats, very low, not his average ACS, I would say. At hindi ganun ka-impactful yung nagawa niya. So, bilang isang leader na rin dun sa kanyang team, he has to really step up this time. Ay nako, gusto rin natin na mag-step up talaga tong mga to. Pero ngayon dito sa panel, in support of our brothers over at Japan, di ba, atang Zeta Division brothers, kakain kami. Itadakimasu na tayo ngayon. Okay. Gusto ko kayong i-testing. Kaya nyo bang sumipol ng meron kayong steaming hot takoyaki sa Grabe, bibig nyo? umuusok talaga siya, guys. Umuusok talaga siya. Hindi halata Hindi sa kita, camera eh. Basta kita namin. Game. Ito na, this is the challenge. Sipol, okay. Sipol. Kasi yun yung support na. Okay. Okay. Game. I'm scared. Okay lang yan. Maingat din yung laban. Tempura na lang ako. Sarap din to eh. Galing Japan. Yun. Yung bad trip dito, wala ka ng panlasa susunod na kakainin mo. Kasi paso na yung dila mo. Picnic. Picnic muna kami, guys. Tingnan natin yung map data natin ngayon. Kaya nyo na yan. Basahin nyo na lang. Okay. Wolf. Kidding aside. I think you can expect na Lotus ang pipiliin niya ng Zeta as much as possible. Yun na yung pinaka best performance nila na malayo na yung ibang kasunod. Siguro, next best thing is the split. That could also be the second map na pwedeng i-prioritize dito ng Zeta. Whereas, doon naman sa energy, I think nakita naman natin na pina-prioritize talaga nilang Haven even in their previous matches. So, do expect that. Tingin ko, the fact na meron dalawa at least na magandang maps for Zeta, that gives them a little bit of more leeway dun sa mga sa start natin. Maybe, na-foresee ko dito, ibaba nila yung Haven and then pick either Lotus o kaya split whatever is available. Medyo lugi dito talaga yung yung energy. Yung energy, alam niyo kung bakit? Kasi nga, nakita natin, even if magbabansa na ng one map na magaling yung Zeta Division, may extra 2 maps or 3 maps na may preparedness ang Zeta Division. So, kailangan talagang mag-ingat ng energy. Kailangan talaga nilang mag-ingat dito. Lalong-lalo na dahil bumaback up ang mga kababayas sa ating Zeta Division. Siyempre, hindi lang sa form ng pagkain, kundi sa prediction. Dahil ako dito sa ating Filipino panel, locking in Zeta Division. Ikaw ba? Siyempre, Zeta ako, may dala-dala pa nga akong charm. Pero love charm yan eh. But so, iba yan. So, love ko kasi yung Zeta Division. Magaling. Talagang wishing ako na sana sila ay manalo ngayon. Tama. At ako naman, sinakripisyo ko ang pagkapaso ng aking dila para sa Zeta. Kaya, Zeta, please, kunin nyo na para sa aking dila. Napasipol talaga kami. Akala mo challenge eh. Pero totoo naman pag kumakain ka ng takoyaki, mamapasipol ka talaga. Hindi tunay na takoyaki yan kung hindi napapaso ang dila mo. Tama. Ngayon, tingnan natin kung magkakapasuan nga ba sila sa ating map picks dito. Kasi malapit na eh. Excited na akong malakin yan. Baka sa Japan tayo mapunta, guys. Si Riri kakagaling na sa Japan eh. Galing ako sa Zeta Division kung saan talaga sila nakapwesto. Galing talaga silang Tokyo. Ayan, Tokyo, Japan sila. Doon sa pinaka-metropolitan nila talaga na city doon. Alam mo kung sinabi ko sa sa Zeta Division? Watashi wa tamago. Ganbate. Zeta Division. Ayan, Zeta-san. Yay! Let's go. By the way, shoutout sa ating casters na si Dax and Raf. Binota naman nila NRG. Di na sila taga-Japan talaga. So ngayon, bawal na kayo kumain ng sushi, bawal na kayo kumain ng ramen. Ng tonkatsu. So mag-burger na lang kayo. Doon naman yun naman pwede dyan. Kumbaga, tinake away yung Pacific card nila. Bawal kayo. Kami dito, mga kababayas kayo. Kayo, mga kadadayo? Dayuhan? Mga dayuhan. Mga import. Si Raf, tunay na import. Ayo. Diba? Kaya mo hindi sinama sa basketball team?
Dahil prediction, hindi kayo correct. NRG yung sa kanya. Sa'yo, Zeta Division. Kaya naman pala din sasama sa basketball team si Raf kasi isa siyang import. Bawal kasi import. Oo, local. Kumbaga, bawal lang AFAM. Ayan. Ano siya eh, a foreigner. Ano nga? Ang AFAM Assigned. at Manila. Di ba? A foreigner at Manila. Siya a foreigner at Cebu. Hindi siya. A foreigner away from Manila. Okay, naitawid. Di ba? Sarap ng kain namin dito, guys. Pero mas masarap kapag maganda yung map pick dito ng Zeta Division. Naniniwala ako na Zeta Division ang magwawagi. At dahil dyan, cheers tayo dito sa aking takoyaki. Let's go to map selection. Pearl bang. Sorry, can you repeat that? Pearl bang. Pearl? Pearl, yeah. And then your band? We'll ban Fracture. Fracture. And map number 1. フラクチャーバンスか悩むか。フラクチャー取りたかったふりしないと。これとこれどっちにする？これ入ってる全部。ほんまや。OK。Pick bind. Okay. And side on bind. We'll take attack. Okay. And map number 2? I'll pick Haven. Haven. Side on Haven. Haven か。まあこれこっち取りますよ。OK。Defense. Defense. Okay, next set of bands starting with Zeta, you have Ascent, Lotus, and Split. We have band? Yeah, next band. Team B? Your team A. あ、そっか。OK。残りがスプリットとロータスとアセントってことはこれですかね。これだったっけ？いや俺ね多分こっちっすね。こっちをやるべきだったんですよ。あ、違ういいんだ。OK。バンアセント。Ban Ascent. Your band, you have Lotus and Split. We'll pick Split for last map. So you'll ban Lotus. Map number 3 will be Split. Zeta, side on Split. スプリットのサイドっすね。じゃあこれ取りますよ。こっち行きますよ。アタック。Attack. Okay, I'm going to run through this, make sure we are all set. First set of bands, we have Zeta with Pearl, NRG with Fracture. Map number 1 is Bind with NRG on attack. Map number 2 is Haven with Zeta on defense. Next set of bands are Ascent and Lotus. Decider map 3 is Split with Zeta on attack. Good. All right, good luck to you both. Good luck. Good luck. Gocho sa Madeshta. Ibig sabihin yan, thank you for the delicious meal. Yan. At syempre, gusto rin namin magpasalamat sa Zeta Division kasi alam kong mananalo sila. Arigatou gozaimasu. Ganbate. Yan nga talaga. Pero syempre, ito na yung walk-in din ng NRG. Prepared na ba sila? Matatalo nga ba muli sila ng isang team galing sa Pacific? Or talagang ngayon naman syempre meron ng little bit of that research coming in from paborito ng lahat, which is si Coach Chet. I mean, energy, surely, kailangan nating tandaan na mataas din naman yung kalibre ng team na to. Right? Na talagang na lason lang sila nung Bilibili and nag-give-in sila dun sa may pressure. Kailangan, kahit naman sabihin natin tayo ay pumapabor dun sa Zeta Division, alam naman natin na hindi ito magiging madali. We know for sure that Zeta meron silang sarili nilang mga struggles. We've seen much better performance though than expected dun sa kanilang unang-unang match dito, but of course they need more. So, ito na yung first step on their road back to redemption. Ito pa guys, last time na naglaban sila ay pinakaunang Masters sa Iceland, sa Reykjavik pa nga, tapos sa lower bracket finals pa. Tapos best of 5 yun na 3-0 sila ng Energy, which used to be Optic Gaming. So talagang sabi ng mga taga Zeta Division, gusto naming bumawi this time around. Grabe talaga ito. Kung si Dax, class valedictorian, ikaw, class historian. Kabisado mo lagi yung history, Ray. Natutuwa naman ako makinig yan. Pero ito na nga,
nakita natin kanina yung mapa. May pinapanigan ka ba dito, Ray, pagdating dun sa selection? Alam ko, meron na tayong prediction, pero malay mo, magbago yung ihip ng hangin. Yung ating Haven map, sobrang laking question mark para sa side ng both of the teams. But all in all, I think this is leaning towards Zeta Division talaga, especially on our first map. Yeah, overall din na parang honestly, dahil dun sa pag tinignan mo lang yung mga records nila, hindi ka nga ganun talaga magiging confident dun sa may Haven. At least confident in your prediction na, hindi ibig sabihin na confident dun sa Zeta Division. Kasi I think magiging almost 50-50 yun between the two teams. Alam kong i-hate nyo ako para sabihin to, pero feeling ko baka ito yata yung 3-game series natin today. Oh! Yeah, can feel it. O, chinijinx ko na rin. Di yan. Uy, hindi yan. Natutuwa. Neon! What? Neon? At ito pa, pinalitan ng energy. Ayaw na nila mag-save. Talo sila ilang beses ng Masters Tokyo. O, sige. Mag-chamber ka na ngayon. Sa'yo yung energy. Kita natin, 0% picks sa composition na to. 0 times played. Surprise! Nagulat kayo. Pinoy, Pinoy ang gusto ng Zeta Division. Si Neon. Neon So, alam mo talaga na Zeta Division ay mga Pinoy. Wow. Wow, yun lang sabi ko. Wow na rin talaga. At habang nagpipiknik kami dito, aba, Dax and Raph, kayo muna ang magsalita. Irishimase! Table for two, di ba? Para sa atin, si Raph at si Dax magkasama na naman. At kahit nag-predict tayo ng NRG, love na love pa rin naman natin yung Zeta, di ba? Pero ang problema, pre, alam mo naman, ang history ng America versus Japan. Of course, at sinabi pa ni Riri on the panel at least alam nila na 3-0. Diba? Pagdating dun sa Reykjavik Island. Totoo. So talaga gustong bumawi dito ng Zeta Division versus the former core ng Optic na NRG na ngayon. And truth be told, pinag-uusapan natin yung map draft na ito para sa Zeta Division. And ako, sangayon ako sa iyo na this feels like such an NRG favored draft eh. It absolutely does. Lalo na yung fundamental problem ng Zeta is Haven and kasi malambot din yung defense ng Zeta eh. And again, them as a region, because we always think about Japan as a super hyperactive, hyper pop-off type of play style. Pero yun nga, yung stability nila at times, medyo questionable. Yeah, and isipin mo pa, sila ay mag-bind, sila ay mag-experiment dito mismo with the Neon composition. Tinalo lang yung Pinoy sa LCQ. Dinamay pa tayo, no? Dinamay pa tayo dito ngayon. And on the other hand, NRG, nakita na natin to sa Masters Tokyo, yung chamber ni Ardis, pero hindi nakahanap ng value, I believe, against PRX. Sana naman within the next few months, nag-reset na sila. Pero Victor, mamaya ka na, si Tin pa ang nag-umpisa ng labanan. Yun nga eh, tapos nag-usap din tayo about ni Ten na when he was on that supportive role, medyo nag-underperform siya. Mas maganda pag ganito eh. Baka ito yung moment of glory niya talaga, Dax. And when he leads that front line, maybe that's when he's gonna really shine. But with Victor out of the picture, NRG is gonna lose a lot of that delaying power. Gusto ko i-discuss muna yung Zeta nga. Ine-expect ko honestly sa comp na to, or rather sa map na to, yung comp dapat ng Zeta may chamber eh. Alam mo naman dinala sila nung chamber, nung LCQ eh. Di naman ako hater or anything. Ako hater. Ako hater ka sana, Team Secret nga eh. Pero still, na sila ay nag-Viper kay Laz, sila ang nag-Neon pa nga. Such an interesting pick dito sa Zeta Division. Si Somdo makahanap ng pitas, si Dep nandyan na lang sa loob. Sugar Zero on the board at Zeta Division lumalawan pa rin. 4v2 na nga ito. Dep lumusob na lang. And si Dep talaga, Pinoy pride yan. Neon pa nga, di ba? Oo, binuhat pa yung Zeta sa Pinoy. Totoo. And again, just to go back on your discussion about the comms on Zeta, and again, historically speaking, Dax, yung peak ng powers for Zeta was during that chamber meta. And we've seen so many iconic performances, yung mga clutch ni Laz on Icebox. Rest in peace, Icebox. You were the best map. Ganun ba? Yeah, it was the best map. Okay lang, basta hindi Breeze, honestly. I love Breeze. Sige. Ikaw lang yung may love ng Breeze. Sobrang maraming tao ayaw ng Breeze. Medyo hipster ako sa maps dito pauso ka talaga. Pero yun nga, Zeta Division, nanalo pa nga sila dito sa pistol run na ito. At si Laza naman ang aasahan sa kanilang depensa. Magandang setup. Toxic Screen, Poison Cloud, nandyan na rin. And of course, anti-eco pa nga sila. Snakebite though, as well as the Pain Shells. Victor, mapapa-out na naman. At the very least, hindi pa nakulangan ng players on the side of NRG. Pero it's not looking too good kasi yun nga, eco, tapos naka-classic lang. And
going back to what we talked about Zeta's weak defender side, it's because of plays like that. Yes, of course, kung gagana, edi super high reward. Pero kung hindi, everything kind of just crumbles. Basta sa game na to, kailangan makahanap ng value ni Ardis dito sa Chamber. Ito yung kakaiba nung pagdating sa last game nila no Masters Tokyo. Ito ang kailangan magka-factor na ngayon. Kasi alam mo naman, maganda na rin yung control nila gamit yung double controller setup na ito. NRG though, B na lang ang pupuntahan. Pwede pa silang pivot on the TP if ever. But Zeta has stack dun sa may A site. Ayan na nga ang iniintay dito ng energy. Magandang wall though. Galing kay Laz. Basta may combs dito ang Zeta ngayon. Baka rason din kung bakit hindi nakahanap ng value si Ardis on this chamber is it's really conflicting with the philosophy sa comp na to. Siyempre, yung mga double controller, slow the game down as much as you can. Pero si Chamber as an individual pick, tempo pusher. Well, pink yung habal nga, diba mismo? And yun ang makikita natin kay Ardis. Victor rin! Nakahanap ng pitas. And from this point on, ito na ang pag-asa ng NRG. Plus muna dyan, it's 5v3. Nakapulot pa nga si Victor dito ng rifle rin. Vandal, yan ang pag-asa ngayon ng NRG. Malapitan dito sa labs. Kinagat nga ng trailblazer naman si Sugar Zero. At mahirap na ito. Stun pa nga, marami yan. And here comes Victor on the board. Chrono with the trade. Laking bagay. Pero crashes! Pistol lang! Classic lang kailangan. Rifle na hulog na rin. Dep na pick it up. At siya na lang natitira. 1v2 na nga ito. Artist to, ang sharp super. Nag-out muna gamit ng rendezvous. Pines nakita na rin. At alam kagad ni Dep, hindi lang isa kundi dalawang angulo ang kailangan bantayan. Paubos ng kanyang oras. Nag-reload pa nga habang may time. Pines to with a jump pick. Nag-buy lang ng time as much as possible. Dep, mag-out na lang na save yung rifle. Pero hindi niya masasave yung round. Well played by NRG from the top to the bottom, Dax. And we were asking for the value from Ardis na open up niya yung sight from that direct fight towards heaven and the follow-up to get that Vandal. So on and so forth, plus the patience sa dulo ng round na yan. Mingan ng tempo yun tuloy. Oh. Bang! Sige. Ito ang beat sabay-sabay. Ito ang beat walang sablay. Wow. Alam mo pa yun? Hindi. Hindi mo naalala. Yun is like an old Coca-Cola commercial. Oh, pabilis yeah. na pabilis. Malang mismo. Actually, yung pinaka-paborito kong commercial siguro yung parang, yung parang GTA pero happy. Naalala mo yun sa Christmas? Oo. Pero ito na nga tayo. Back to the game. Flash muna dyan. And Artist walang katakas-takas at all. 10 gonna get that takedown. Rifle round na ito ng NRG. Yung Zeta, may firepower pa rin dahil lang kay Dep. At paano pa ang palag nila? Painchels para makastall at ang NRG reassess kasi nahulog kagad si Ardis dyan. Ito din yung strength kung may chamber ka, yung economy nyo palaging malakas kasi pwede mag-drop si Ardis pero may lethality pa din siya sa headhunter niya. Kaso naunahan siya sa pick and then really giving himself a good old time. Yan, Dep also, ang ganda ng game so far. Kahit 2 rounds pa lang, 5 kills na siya. no? Dalawa na lang, may overdrive pa nga. Ayan talaga, lakas ng Pinoy. Totoo. Amin ka na, Dep, kasi nag-neon ka. Yan talaga. This is what you signed up for. Biglang may Pinoy card ka, kahit mas maganda ang passport mo. Ang energy though, ganun talaga, Raf. Ang energy, makakapasok na rin dito sa may site. Expect ba nila na nandito lang si Dep sa may shower? Smoke muna dyan. At habang naghahanap si Crashy sa ay gustong pumasok doon sa may backside. Ito na ang timing ni Dep. Pasensya lang, syempre. Zeta Division ba naman yan? You already know it. Japan's good for it. Zeta's good for it. Yung stun pa nga, pero si Victor rin naman nalo. Pinesto on the board. Delikado to kasi si Ten na makakalusob. Si Sugar Zero, pupulot ng baril na yan. Ang energy, hindi pa makakaplant. TP muna dyan. At least nakatakbo sila. Hoy, hinabol! Yung teleporter, but no! Oh, Sugar no! Zero? Oo, inagintay na timing. Takas muna si Victor. At least siya ang makakapasok dito sa site. Kaya delikado na to. Bigla na lang yung Zeta. Yung may rifle pa. Talon-talon lang si Sugar Zero. Hindi ka handa, Victor Chan. And Zeta ang nagmadali sa retake. Lahat ng mga eco panalo on both sides. And again, Ardis, grabe, siya talaga yung nag-personify kung paano yung impact ni Chamber. It's there or not at all. Parang crew lang sa first game natin ngayon. Uy, biglang wala, sinira yung pick'ems. Biglang dinadama yung ka-Americans ha. Pero ito, ang ating ka-Pacific, ang nanalo ng LCQ. Alam mo na, meron talaga silang clutch factor. And this begs the question ha, bakit yung NRG yung nahihirapan sa home crowd? Totoo. Natalo sila. Sino nakatalo sa kanila? Bili-bili, diba? Parang natalo ka ng Twitch? Yun nga, natalo no? Diba? Ganun. And yun nga, ang unproven team like Bilibili, natalo nila ang proven team na NRG, biggest upset of the tournament. And right now,
ang energy pa rin yung nakikita natin na medyo wonky ang mga kanilang galawan. Yun nga eh. Siguro yan yung rason kung hindi ko maalala ng mabilisan. Kasi it's unbelievable! How? How do you miss that? Muti na lang na nakukuha pa siya ng isa. Pero special delivery yan para sa NRG unless depth can make this operator count. Na-expect pa ng energy daw na nag-off kagad dito ang Zeta Division. May overdrive nga rin. Smoke muna para lang magpalit ng barrel. Pulot tayo. Gumagapang. Hey, got it! Upgrade muna tayo dyan. At least may libreng upgrade, Dax, and they still have all the utility they need. Kaso wala si Victor, so yung gap closing. Oh, yun na! Overdrive! Ready na naman ang spark ng Zeta Division! Pero si Storm, dalawa? Isang W. clip ng Stinger lang? Oo, Tama W na streamer. yan. W player. W talaga. Pugito, sabi ng isang panel natin. Pero tingin lang ng NRG sa kanila na tong site na ito, it's 3v2 situation. Ardis, classic lang hawak pa nga niya. So yung firepower hindi ganun kagaano pa sa NRG. Nasa site lang sila mismo daw. Laz, nag-iintay na lang ng timing si Som. Ang nakabantay, off in hand. At goodbye sa'yo, Tin! Pugot ang ulo! Goodbye talaga! Di na kailangan na overkill pa si Ten and Laz. Walang utility. May laban. Kaso, may laban pa. Kompleto sa HP. Oh! Hello? Tinikita ng offer yung headhunter ang tatama. NRG, 3 rounds in a row na to. Thrifty for thrifty. Wag na lang kasi kayo mag-buy. Oo nga. Diba? Eco forever ang sagot. Eh, syempre, lamang yung energy kasi may Ardis. But, look at this. The operator now finally in the hands of the Chamber Dax. So, baka makita natin yung entry Ardis ulit. Yan ang tunay na Thrill Chamber cosplay. And ito yung interesting. Kung mag-off dito ang Zeta Division, parang ba't siya nag-overdrive rin kung nasa sulok siya? Yun nga eh. Parang, like, what do you think about that? Kasi committed yung position eh. Parang, okay, so I can reset my slide. Pero yun nga, the reason, like, the biggest difference between a Jet and a Neon is that, parang rifle lang, di ba? When your overdrive whiffs, it's not that big of a deal. Pero, yung escapability mo and yung instant impact mo, it's not the same. Kasi yung, si Kuya. Hindi ko na naiintindihan yung second side. Pero Sabi, first, champions daw, di ba? Champions! Galing mo talaga. Daijobu! It's okay. Thank you sa'yo. You're welcome. Arigato. O, diba? What is your welcome in Japanese? Ray, ano yung word you're welcome sa Japanese? Siya yun galing Japan eh. Galing Japan. Siya yung may alam. Alam mo naman tayo, pre. Tayo yung your name ng broadcast na ito. Totoo. Kimi no. Import. Diba? Paboritong word ni Dax yun eh, yung import. Import. Ang ating starts with the letter I na minsan vowel. Naman talaga yung hindi kasi alam mo na meaning ko. Oo. Pero, okay lang yan, Cebuano. Alam na ng lahat. of course, you guys love me for that. Question mark. Actually, I don't care. But, you know what? Going back to the game, Dax, I would have thought that Energy would have capitalized more. And tama ka naman kanina, medyo questionable talaga yung overdrive ni Dep. Pero, yun nga, it's the pitfall of playing Neon and Jet. They're similar, but they're not the same. The applications have to be different also. Same but different. Same, but different. Buti naman alam mo yan. Oo, syempre. Well, NRG, alam naman nila, meron silang advantage dito dahil may op nga sila. At ang Zeta, pipilitin nga yung B-long hold, tatlo silang may rifle na handa, orbital strike rin, iniintay. Pero syempre, dahil may chamber dito ang NRG, they can wait for a pick instead. Delikado lang to para kay Victor. Pag na-spot kagad yan, alam mo na. Tatara na bala! Goodbye sa'yo, Victor! Tumbling lang yung katawan ng ating Raze. Nag-showstopper pa nga, pero ikaw ang pinigil ngayon. Tingnan mo si Ardis, naka-lurk, naka-operator. Of course, he still has that free out. Laz has no idea where he's gonna come from though, so Laz has to be extra careful, Dax. And at least, alam ng Zeta na -1 yung energy, so pwede silang mag-chill dito. Seekers daw, rinig na nga natin na yung entry na sana ng NRG papunta sa may 8 shots daw. Talong-talo ang off. At ito na si Ten. Wala rin yung showstopper. Yung mga papatok, walang makikita at all. Som on the board. Ito si Crashies daw sa may bench at mukhang pauupuin na lang si Laz dyan. Ito na naman tayo. Faking out the plan. Gusto nila i-bait yung orbital strike at ang talino dito ng NRG. Crashies, nakahanap ng paraan. Si Dep daw on the lurk, on the flank. Perfect timing galing kay Dep. Pick for pick na naman ang galawan. Pinesto is found as well at Zeta Division na clear yung mga sulok na kailangan nila. Buti na lang yung gunplay ng Zeta is on point kasi nakita natin sa orbital strike ng NRG or at least the way they baited it out. Mas dynamic talaga yung play calling.
But it's still so early to actually say who has the advantage here, Dax. Now, again, Ardis is the big question mark. How? Oh my gosh. Isa pa. Dalawang showstopper walang nakuha, but yet again, Dep is looking to be a machine na tigil-tigil lang. Ano napansin mo? The spirit of Sabrosa is strong in these first 5 rounds. Alam mo na. At yun tuloy, nabalik yung operator sa kamay na bumili niyan mismo. At si Ardis pa ang gagastos ngayon. Medyo tahimik pa si Ardis dito, Dax. And actually, Zeta avoiding the presence of the chamber is such a great thing. And if you think about it, hindi naman ginamitan ng utility para ma-clear out yung operator ni Ardis. Or at least, for the moment, now it looks like they're gonna default again. So, mukhang tamay muna sila dito. Oops. Angels, ayan na rin. Mahirapan si Crozana, pero Victor, tumbling na naman yung katawan. Same kind of result. Habang na-try makakuha ng entry. Laz rin on the lurk. Here comes Laz. Timing everything. At na-tsempohan pa nga si Crashes. Energy, sige, nakapasok nga sa side first sila. Ang gipit instead. Sugar Zero on the board. Binabatayan na ni Som yung flank mismo. Baka mapansin pa si Laz ang mahuhulog na. And it's a 2v3 set. Ardis, siya ang tunay na pag-asa. Ipit si Som, walang makita at all. Pixel angle, sige. Hindi ka talaga makakapansin. Smoke pa ulit. Nasa Zeta na tong site na to. I'm pretty sure Ardis is gonna go for a save call here, Dax. Kasi siguro wala na siyang magawa dito. But no, he's still planning to go for the heroics. We know how potent this operator is. Pero tingnan mo yung positioning sa Zeta, wala silang binigay. Then... Oh, dangerous! Pero ito na, Dep. Nakakuha rin ng rifle at hand. Zeta still naghahanap ng angulo, and Dep maybe can go for the flank if ever paubos ng oras. Ang trabaho na lang dito ni Ardis ay mabuhay. Live, Ardis, live! Kuha rin ng ore para mas balisin Tour de Force. Pero tama na to. TP out habang may time set up niyo yung rendezvous though. Oh no! Ito na si Dep. Ayun yung trademark. Okay pa. Okay pa kay Ardis. Na-stun, mag-out na siya. At yun na, magiging round. Habol-habulan lang habang may time. At least hindi pa naikutan si Ardis doon. But I think he heard that teleport behind him. Or am I imagining things? But at the same time, Dax, they are doing such a great job of avoiding this death ball on the side of energy. At tingin ko, no fly zone dito. Kasi kahit sinong raise, bawal talaga yung mga satchels nila. And I think that's a big problem dito sa NRG. Isipin mo, ilan ang magiging taga-entry mo pag wala kagad si Ardis kasi siya ay on the lurk. Parang 4 lang ang energy nagsasama-sama. -1 mo kagad si Victor dahil sa mga posisyon ng Zeta. 3, hindi yun sapat para i-overrun yung Zeta Division eh. Totoo. I feel like if Energy did their homework diligently, alam naman nila yung defensive style sa Zeta. Sobrang forward. Nakaabante palagi. Plus, they have the mobility to reinforce any site as quickly as possible with this Neon pick. At the same time, maaga pa. It's only been 6 rounds and NRG, they burned this pause rightfully. And tama naman yung sinabi mo kanina, kung gusto nila brute force, dapat sila lahat magkasama. Yeah, I think the concern right now dito sa NRG, nagsabi ka ng homework, pero kulang sa kodigo, pre. Isipin mo, ano ba ang history ng Zeta Division sa Bind? 2 beses kinalaban yung T1, medyo nung maaga sa season. Tapos yun na yun. Hindi naman nila masyadong pinipick. Ito na, bigla ka na lang magulat ang paid actor. Siyempre, alam mo na, bayad umupo dyan. Totoo, totoo. LA kasi, di ba? Dyan yung Hollywood. Oo. Oo. Makita bigla makikita mo dyan si Tom Cruise. I can fly. Nalala mo yan. But again, going back into the game. Ito lang yun. Basta kay Victor, palagi pag entry niya, medyo nagiging mission impossible eh. Oo. Pero palaging impossible, no mission. At the same time, yun nga eh, alam na alam nila kung paano magde-defend yung Zeta, pero hindi sila naging, I guess, aware or careful of these forward positions. This time, they're a bit more receded, Dax. Pero baka ayaw din nila ibigay yung map control to Zeta. Yeah, Zeta. Pero sila ang naghahanap ng map control. Palagi na lang, sila pa ang mas active ngayon. At syempre, double lunas ka pa nga. Meron kang Neon, meron kang Raze. At ang unguna dito, ngayon si Crow, trying to find the angle. Isa sa signature to ng Zeta Division. Play the off angle if ever. Timing sana dyan kay Victor. Takas muna dito ang energy. May trademark naman at least. Naman di pa makakita. Eventually 10, alam na kung may mag-peak dito sa market, delikado ang energy. Pero ang layo na naman ulit ni Ardis, Dax, tapos naka-off pa. So if ever may mag-push sa smoke na yan, medyo lugi yung tropa natin na naka-chamber. Buti na lang. Zeta, not really doing anything at the moment. Yung trademark, naging passive threat for Crow.
But I don't think Victor knows how close Crow actually is. Hindi, yung si Ten talaga tinitingnan ko. Tatagos dun sa may cave. Matimingan pa nga matsyempohan dito na Zeta Division. Pero ang NRG papasok na rin. Lamps, kinokontrol nila. Hanap ng pwesto dito sa default. Yung Trailblazer, dadaan na rin. Sugar Zero, huli na kagad si Som. And here we go yet again. Laz already finding the kill. Lusob muna dito si Steph. Kapit ng Shorty. Ang Poison Cloud nandyan na. Iikutan na naman. Ardis, kanina ka pang tumatimingan at chumatsyempo. At si Ten pa ang makahuli sa'yo. Eto na naman tayo, NRG. Ang bagal nyo masyado. At good night na lang sa round na ito. Diba yun din yung problema sa NRG sa... Was it Tokyo Masters or was it... It was Tokyo Masters. Oo, nung kalaban ng Paper Leagues. Yung sobrang misaligned yung gustong gagawin nila sa agent composition nila. Sobrang bagal nila dito. Yes, they have a sentinel to kind of hold down those flanks. Pero kahit may trademark sila, parang napilitan din sila mag-manual hold sa flank nila kasi yun nga. Parang palagi na lang nakapasok si Crow, si Ten, or si Laz on that flank. And NRG, that speed that they have to play is just really not working for them. Ang bagal palagi and hindi sila nakakahanap ng timing at all. Zeta pa ang nakakalikod sa kanila. And even more so, mas mahirap pa nga to. Viper Spit naman ang tinayo dito ni Laz. Ang hirap na tumagos sa may short. Pilit na naman ang NRG umalis. Ito din, wala nang bot si Victor. So hindi nila ma-clear yung Viper Spit, at least reliably. Vanessa has his own Viper Spit here, pero mukhang na-funnel na naman ulit yung NRG. All the zones that Zeta have to worry about are completely safe. Marami pa namang oras sa timer dito, but NRG, they have to make something happen. Otherwise, they're just gonna go cold turkey again. Trailblazer, andyan na nga. Laz out muna. Pupunta sa may Laz, pero safe na safe nga siya dito. And here we go yet again. NRG playing the timer. Pero alam mo naman, pag galing ka Japan, on time palagi, diba? Ready na ready. Kahit 3 minutes late yan, sila pa ang magsusorry sa'yo. Totoo. Sorry na lang, NRG. Doon na kayo sa may B. Sino nag-iintay? Si Dep pa nga. To be fair, at least hindi nag-sage yung NRG kasi that was a disaster. That was an absolutely terrible showing on the side of NRG. But look at them. Yun talaga, pero Dep yun nga, inabantayan, nagaadaan. At siya pa makakuha ng dalawa. Kala mo mintis, joke lang. Henda dito si Dep instead. It's Zeta already, making it 5v3. NRG, save pa more. Yun na lang magagawa sa round na ito. Nice kill for some. Sige, yun na lang makukuha ng NRG dito. Ito din yung problema sa playstyle ng NRG. They wait for so long that they end up at the point of no return, Dax. And again, these players that should be leading the charge are getting picked off before getting a proper staging area. And Zeta, they're pretty relaxed about what's been going on. And another thing is yung utility ni Crow. Sobrang late na sa round pag ginagamit nila, and it's still getting so much out of NRG. Pero timingan nila eh. Ang NRG ang palaging late. Yun yung nakikita natin. Palagi na lang na hirap sila makahanap ng opening. What is that? Hindi ko nga alam ano plano ni Crashies. Tatawid ka ng ganito naka-seekers. Biglang, uy, halukin. Wrong game. Oo nga eh. Mali yung kamay at yun tuloy siya pa ang nadali. You would expect na seekers bago pa dumating ng hookah. Lalabas na nila. Pero link natin, tour de force na galing kay Artist. Rifle sa iba, si Kashis lang ang naka-guardian. Sige, nice lineup. Gamit ng snakebite. Tingnan lang ni Sugar Zero. Siya pa ay na-flash. Pero walang katakot-takot pa rin yung Zeta ngayon. Nga, daming in-invest. Tama na. Tama na talaga, Dax. Kita mo, ang dami nilang in-invest. At isang smoke lang yung naging harang para sa NRG. Yun na lang, yun ang nadala nila ang Zeta Division. Sige, play safe pa rin doon sa may backside. Rinig na natin daw yung mga Seekers. At yung toxic screen pa rin. Ba't paulit-ulit yung voice line? Okay, habang naririnig pa rin natin yung echo ni Sky. NRG, teleport nga muna. May time naman na pull nila yung rotation actually. At dahil lang dito, matalino na ang galawan. Artist at the ready. Ito ang iniintay ng NRG. That's right, that big conversion after what feels like an eternity here. And it looks like Zeta super patient. Oh, Ten's ready. Artist is there. At yun pa nga, NRG pa ang mga kapitas. Pansin ko lang, wala palang Seekers ang lumabas dito sa round nito. Nagkaririnig lang talaga natin. And this Artist already gonna get 3. Yun ang value ng chamber na ito.
NRG, intay na lang habang may oras and should be a safe call for Zeta right now. Actually, kayang-kaya to. Dax, daming pera ni Crow dito. So if they wanna go for heroics or at least damage the economy, they have a chance to do this. Lalo na hindi nakatingin si Ardis. Talo pa siya sa 1v1 ni Deb. I don't think it matters though kasi yung Viper Spit talaga ng NRG ang taga-tigil ng any kind of push. Deb, sige, try pa more. Huli ka na nga dyan. Crashies, tutmush pa nga niya. Guiding Light's gonna be there. Ay na ngayon, flash, paubos na ang oras. At mapapa-out pa nga dyan si Crow para lang mamatay. NRG will get 3. Uy, sayang yung Crashies. But Ardis was the man of the hour. Yan ang nakukuhang value dito ng Chamber. Grabe naman. They took so much time to actually find success in this round and it actually had to hinge off sa mistake ng Laz, not Laz, sorry, on the side of Zeta na they rotated too soon and they ended up being super receded on the side, allowing them to get the lamps. But again, Dax, yung mga mistakes na ganito, they're few and far between, at least for Zeta at the moment. So, I wonder kung tech post to. Bakit kaya? Ewan ko, pre. Ilang beses nagsalita si Sky eh. Nakisama na siya sa commentary. I got your trail. Baka yun yung, yung dream ni Sky, maging caster, di ba? Oo nga, baka nga. Ayoko na maging character. I want to be a caster. Gusto na maging broadcast talent. Isipin mo katabi ni Laika, ni Wolf, ni Ray si Sky. Tapos hindi pa talaga... May accent pa. Oo. Magkulang yung kasama mo kasi syempre may summon siya, di ba? Isipin mo parang, ano ba siya, Australian, taga New Zealand. Basta yun. Aussie. Na nagtatagalog. Good day, mga kaibigan. Lugi tayo doon. Oo nga. Anyway, what is this actually? Mukhang tech post nga. Matagal masyado. So, nangyari sa round na yun? Bakit nagkaganon? In the end though, ayun naman yung para sa Zeta Division na nag-rotate sila. At dahil lang doon, yun yung timing mismo ni Ardis para makapasok. At not only that, ginamit niya yung talk screen para lang makover yung kanyang tracks. And that's really effective para sa side ng NRG na hindi mo makikita, hindi mo ma-expect kung saan siya manggagaling. Totoo, pero yun nga, how often do we get these kinds of situations? But at the same time, characteristic talaga ng Zeta to be hyper-receptive on the defense. At parang hindi pa napansin sa NRG na as long as they keep pressuring one side safely, it'll force a rotate out. And maybe, just maybe, they can find value off that lurk. But at the same time, yung adapting speed ng energy ngayon, medyo, I guess, typical of energy. Mabagal. Oh, si Kuya, shock na shock. Wala nga nangyayari. Siya yung kailangan ng Tekos. Papabida eh. Oo, talaga. Kanina pa siya, oh. Uy, di siya gumagalaw. Pre, okay ka lang? Na-DC daw siya eh. Kahit siya yung tech post pala. Uy! Ano? Di pa din siya gumalaw. Tingnan mo. Oo nga eh. Kailangan siya ng tech post. Medic, sige na. Kumawa naman siya. And I wonder, actually, kung nag-bug talaga yung ult? Parang diba? Yung Viper ult dati. No, I'm worried kasi parang nung narinig natin yung voice na ulit-ulit, dito naman doon nag-rotate yung Zeta eh. Totoo, baka yun nagpa-prompt ng reaction. Nag-rotate eh. Yun tuloy, eto na, pinaglalaban. Debate muna. Debate. Oo. Si coach na yung Oy! Challenge the call. Yan foul. Translator muna rin dyan. And habang nangyari to guys, buong Zeta Division ang may control ng matchup though. And finally, NRG nakahanap ng timing, nakahanap ng chance. At alam na natin, time check, Raf, 6:15. May araw na. Buti na lang second series na. At kayo'y gumigising sa isang pag-asa pa ng Pacific na naglalaban para sa kanilang mga buhay. Zeta Division, kung mga kabayas kayo, parang yung ating panel, di syempre naniniwala kayo, yun nga, tech post game. Diba? Sabi pa ni si Laika ba yun or si Ulf nagsabi na bawal daw ako sa Tepura. Jokes on you, bawal talaga. Sabi, I am allergic. Pagdating niya dun sa panel room, aching. Achoo. Oo nga no. I'm thinking about it already like, no. Isipin mo, matuwa sila. Ginawang dinner time yung panel. Sarap ng kain eh. Baka naman kami rin. Pinadalan nyo. Pero sabi nila yung sa atin mga burger lang daw. Eh. Sige, pa-deli naman. Pili ka, McDo, Jollibee, what you want? KFC, diba? KFC, Chicken Burger Zinger. Yes, sir. Grabe. Uso yun sa Japan, KFC. Oo nga, no? Di mo alam. pagdating ng Christmas, yun yung punuan eh. Hindi mo isipin restaurant, hindi mo isipin parang mga sushi place. KFC ang pinipilahan ng mga Japanese. Bakit yung pinag-usapan natin dito, Tax, pagkain? Kasi almusal na ng mga tropa natin. Ano ka ba, guys? Facebook, YouTube, Twitch, alam mo na.
At anumang ulam ang kakainin mo, Raf, lagyan mo lang itlog. Silog na yon. Parang kung fried chicken, silog, di ba? Totoo. Grabe naman. The whole family pala. Oo, di ba? Lahat na lang makakain pa. So, tech pause, yeah, okay, no problem. Energy though. Ano? Yung naalala ko sa NRG actually, lahat ng bind performance nila, medyo sketchy talaga. Totoo. Yung kanilang mga wins with the stage, alam mo naman na medyo delikado pero nagagawa pa rin naman nila. Kita mo sino yung naka-Sky, si Crashies? Kita mo siya, sinasabi niya. Buti naman yung aking seekers kumagana. My boss takes, I'm sick, lol, GG easy. Jokes on you, huli ka na. Huli ka na sa ito cam. Biglang isesend yan sa boss mo. Clip it and Pinakita pa niya mukha niya. Tapang talaga. Di niya alam yung secret tech, diba? BCT today, walang trabaho tomorrow. This just in. Nadamay pa. But again, talking about NRG, siguro yung pinakamalakas na maps nila yung pwede sila makasetup, diba? Pero if I remember the map draft correctly, na-ban yung Fracture, diba? Yung one of their decent maps din, yung Fracture. I think so. Basta yung una natanggal, Pearl. Gets naman. Tamang move naman sa Zeta kasi medyo questionable din yung performances sa Zeta on top of Pearl. And I think NA has been really drilling that map as well as they can. And is that a... Sponsored! Yun nga, it's supposed to be a bull. Kahit si Kuya sponsored, pero yung bull mukha siyang cow. Goat. Mukha siyang goat. Ano siya? Red goat clutch. Yun pala. So ito ang draft natin. Yun nga. Energy yung nag-ban ng Fracture. Kasi, interesting. Hindi, kasi yun yung pinik ng Zeta against Fnatic. Confident yung Zeta doon. Gets naman. Yung Zeta yung nag-ban ng Pearl. Very interesting talaga. Nang naisip na lang natin na to. Number 1 fan ng Zeta. Si Madam. Si Madam. Pero baka ano din, actually in Cebuano, like, it's kind of like when you're... Uy guys, ito na ang secret language segment ni Raf. Feel free. Hindi naman secret language. The floor is all yours. Hindi ko maiintindihan. So, there's this word in Bisaya, it's called pool. And I don't... What's the translation? It's kind of like umay, you know? Like, we've been... Umay ka na. Or sawa, actually. Parang nasawa yun na yung energy sa Fracture. Kasi I think that's also one of their most played maps, if I'm not mistaken. Just running off memory, ha? And again, just the regional identity of NA to absolutely play that map for whatever reason. Or baka mali ako. Mali pala. Ay, talo pala sila sa Loud. Pero yun nga, they win against other NA teams. Isa lang panalo nila sa Fracture, pre. Ano lang guys, it's something they avoid. It's something they avoid ang energy. And instead, yung bind nga, yun pa yung naging malakas sa kanila nung pagdating nung regular season. I think I might be... Sige, go ng Americas. And one thing that they ran back then, yung mag-race sila, yung mag-stage sila, gumagana dati. Pero sila pang napapalit. Buti na lang may nanood ng Barbie dito. You are kinap. Sublime talaga. Isipin mo to, though. NRG sila yung may home crowd back dapat. Pero bakit sila pa yung na-upset? Alam mo naman sinasabi palagi tungkol sa NA, nearest airport. Andito na sila, kailangan pa ba nila mag-aeroplano? Oh no, where's the airport? Actually guys, speaking of Barbie, dapat mag-pink ako ngayon. Kaso nasunog yung polo. Hindi ko napansin yung yung parang may na sa... siren. Hala, okay. Okay lang, you're enough. At, remake yung game! Spoiler! So ano to? Rollback? Baka. Kasi yun nga, diba? Dahil ilang beses nagsalita si Sky, yun tuloy na pa-rotate yung Zeta. Kasalanan ni Sky. Kasalanan ni Sky to. 100%. Yung claim niya as the Queen of Bind. Pero kasalanan pa din niya. Totoo naman eh. Yun talaga. Ganun niya makikip yung title na, mapa ko to, ano ka ba? Alam mo, honestly, diba kita mo yung sa ZETA Division, sponsor nila, Nissin Cup Noodles. Sa oras ng take post na ito, pwede na tayo pwede ka gumawa ng isang cup noodles. Ano yung paboritong flavor mo? Pwede mo pa yung bulalo. Gusto ko yung beef. Diba? Yung kulay brown. Iniisip ko nga kung may totoong bulalo flavor yung Nissin Cup Noodles eh. Ako din napaisip din ako. Hindi mo na-realize, no? Pero, I don't think it counts, diba? Yung chicken something. Pero isip ko na masarap rin eh. Alam mo kasi, yung Nissin, lahat ng iba't ibang laro, basta related sa Japan, nag-sponsor sila. Kita mo yung buti pa sila, isa pang Final Fantasy, yung hindi yung critically acclaimed ni Ray Ray, yung pakatapos nun, yung 15, merong suot yung si Noctis. Meron siyang Nissin Cup Noodle hat. Pag ginawa mo yung Nissin Cup Noodle quest, diba? At yun nga, parang dahil sa oras ng tech post na ito, pwede tayo gumawa ng Nissin Cup Noodle. Dalawa pa siguro yung Dalawa pa. Pwede mo lagyan ng cheese.
pwede mo lagyan ng sausage. Fish oil, Fish actually. oil, oo. So ano guys? Sesame oil, Anong actually. paborito nyong timpla sa instant noodles? At ang tanong ko talaga sa chat natin, ang isa na cup noodles, sapat na ba? Or sobra ba pagdating sa dalawa? Kasi yun yung parang sweet spot, di ba? 1.5. You get those big ones nga. Yung jumbo. Diba? O, yung jumbo. Kasi yun yung perfect. Diba? Pero minsan yung sabaw niya medyo ano din, extra. Mali na yung proportion nun eh. Talaga yung invento ng cup noodle, pinapaasa ka talaga. You always want more. Pero alam mo na, masama pag sumusobra ka. Moral lesson of the day. No? Diba? Damdam na damdam talaga. Balance. Saya talaga pag tech pos. Oo. Pero eto, kung nag-uusap tayo about sa instant noodles, yung sa home court natin, yung pancit canton Dax, ano yung paboritong? Di ba chili mansi? Hindi, yung di mo, Kahit, ano ba yung chili mansi o toyo mansi? wala I ka forgot bang what's halo that ng, called. yun nga, sesame oil, walang black pepper, para Hindi ako try hard eh. try mo Hindi nga. ko try hard. Sarap, Tipong tapos may lalagyan ko dalawang, ng tubig. Minsan nga nakakalimutan ko yung seasoning eh. It's like, oy, noodles, okay na yan. Pwede na Grabe. kainin. Tapos, nga pala, itong packet na to. super cowboy na ay, sige, later. Oo, ano yan? Pasta. Yes, chef. Ako pa. What are you? We chef. We chef. Grabe, sobrang sulit ng tech post, no? Pero, Kasalanan Sky to. okay. Oo nga. Hashtag blame Sky, guys. Blame the Sky. chat. Kasalanan nyo yun. First time ako rinig eh. Kala ko parang, paano nagka-seekers ulit? Yun nga eh. Ba't pa ulit-ulit? Biglang naging 5v, 5v, 5v5. Naging BR best. Dati din yung Viper bug, di ba? Yung parang palaging may ulti yung Viper. So, di mo like you can't check if the Viper actually has pit or not. Pero buti na lang, that's been patched out. Yung palagi nasa icon, di ba? Na parang, uy, may ult pa, hindi. No? Kala ko tuloy eh. Ano siya? Malayong ilaw minsan. Fake news. Oo, di ba? Makikita natin. And I think right now, pinidiscuss ngayon, i-roll back ba mismo yung round na mawawala yung score sa NRG? Kasi Actually, parang yung ultimate yung pinag-uusapan isa, yung audio ko yung pangalawa, at syempre, yung partida sa energy pangatlo. Kasi Pacific pa rin tayo. Totoo. Kahit nag-predict tayo ng energy. Okay lang. Okay lang. The sacrifice today was our pickups. And minsan, that's what you need. Sacrifice, diba? Wow! Sakripisyo. Alam mo naman minsan, pag nag-entry, diba, sinasabi mo mas sa akin, I will make the sacrifice. Of course. Makakapasok ka lang dyan. And I think that's really one thing na pwede ka natin pag-usapan sa game na to. Yung mga entry ng energy palaging pinipigil ng Zeta, ha? Yun nga eh. Minsan, one-way trip talaga, Dax. Walang magawa yung energy sa mga... Hindi maka-demolition sa tol ang ating mga race. Totoo. Grabe, no? Parang... Ano mo yung... Makatubin ka sa akin. I'm just watching you. Nagsasalita ka eh. Siyempre, the floor is all yours, pare. Kaya nga partner eh, di ba? Kasi tech post game. So, yun guys, yung Bisaya word of the day is Paul, di ba? Okay, so ano meaning na net? It's sawa, I think. I think it's closer to sawa than anything else. Paul, yeah. Okay. But you can say like pull-an, which means I'm tired of it, I'm bored of it. Okay lang, dili na lang ako mag-talk. May pa. Sabot di ka. Sawadi ka. Wala si Bruce. Ako na sa karon. At least meron kang kasamang kapwa. Alam ko nasa chat siya ngayon. So shoutout kay Bruce, ang only person dito sa talent pool na nakakaintindi kay Raf. Bitaw, ka na sang uban Bisaya di nga alkansi ni sila staran what jud sila masabtan. So, it's fine. Di ba? Mix of everything. Grabe, inspiration ka. Lahat ng parte ng Pilipinas, si Raf ang magsasalita para sa inyo. Explore. Oo, di ba? Para sa'yo ang laban na to. Grabe. Grabe ka talaga. Trademark Dax. Okay guys, tayo ay mag-break muna habang inayos ang lahat. Kita-kits na lang muli sa pagbabalik ng map na ito. For starters, we made a lot of mistakes that we don't normally make in scrims and even prior tournaments, where we're just throwing away post plants. We had figured a lot of it out, or at least we thought we had, but today it just felt like a lot of that fell apart. Can't really blame one individual because there was like mistakes all over the board, and I just think it's more of a communications thing and sort of being put in a position where you're playing not to lose all of a sudden because you're down by so many versus a team that doesn't have much experience at all. Chance. Som now has too many targets, but he deals with them so well. Snaps back to attention. Stunning from Som. When we played as poorly as we did against BLG, it hurts a lot and we're very self-critical. So we just kind of look at it and go, okay, like we played badly, they played great.
We need to fix these mistakes. And, you know, we say way worse things to ourselves than anyone in these social media is going to say to us. So we have much higher expectations of us. I mean, we've been here before 100 different times, and we've consistently proven that we're not out yet. So I think they know at this point that we're not to be, you know, trifled with or put in a position where you can underestimate us. But you can if you want. That's cool too. The tide comes in up to my knees, walking on till I belong. The waves are high, reaching my nose. Was I wrong to try and find whatever was left of me when I don't mind leaving the rest of me behind, looking hard for what I can be, but my problems deep inside. Everybody's I need to keep you around with my feet tied, tied to the ground. The end's nowhere to be found. I don't know why you don't leave me to drown. Oh, don't know where to go unless you say. Don't know what to do unless you stay. Thinking that today will be our day, again. Winning, losing, either way I'm there. Got an attitude, I'm off the roof, up in the air. Let's run, I make it count, yeah, I'm talking right now. Feel like the comeback kid, got no time to spare. Double up the score, turn a 2 to a 4. You know I win a lot, gotta win one more. On a hot street, never gets old. Soda with the ace, and my team went gold. Why am I playing with time as it's ticking away? It's ticking away, away. I'm asking why. I'll give it one more try. I don't know why, but I keep coming back every time. I want it more than my life. I don't know why, but it feels so right. Why am I playing with time as it's ticking away? It's ticking away. I'm asking why we run for our lives. It's not a second to waste. It's ticking away, away, away. It's ticking Okay guys, mukhang inaayos pa natin ang ginawang problema ni Sky. Oo.
Okay lang naman. Mukhang nag-rollback, I think. Nag-ayos ng lobby para ayos na ang lahat. 6-3 pa rin ang ating standing though so far. Pero masasabi ko na lang sa'yo, Raph, at least talaga, pagdating sa Valorant, only salad, pre. Puro repolyo ang maririnig natin. Busog na busog. Busog na busog. Healthy living kasi, di ba? Totoo. Dapat balance ang meal mo. Actually, balita ko, healthy living na din si Tropang Will. Nakita ko sa story niya. Mag-work ka. Sino dadating bukas? Siyempre, ang ating paboritong mod. Or da. Who is that? Sino and yung who da? is- Sino yung mod? Oh, yun nga eh. Basta siya ay dadating. Siyempre, ang ating paboritong terror nasa Europa pa. Buti pa DC, siya. Yung sub niya nandito. Ako. Lagi naman. Terrorverse. Clone kasi, di ba? Oo. Iba lang ang... Parang kung sa Invincible, sa Mauler Twins, who is the clone and who is the original? The answer? Yes. Oh, pareho ko sila. Ang totoo talaga. Totoo. Pero, yun nga, di ba? ZETA Division, may yata lead, pero NRG, baka yun ang kanilang pivot point, no? Na biglang, sige, makakasuot nga, makakahanap ng pitas yung ating chamber pick, especially on Ardis. At yung magiging pag-asa ng energy along the way, eh. Sana hindi masira din yung momentum on the side of Zeta dahil sa tech post, diba? Kasi, syempre, natural lang yan na mawala na yung warm-up mo kasi wala kang ginawa for how many minutes? Nasira momentum natin. Naisip ko lang tuloy, pag ang almusal mo ay repolyo, salad, di ba? Oo. Tapos lagyan mo ng, syempre kailangan maging breakfast food. So, salad silog. Salad Di ba? Kailangan mo gawin ko breakfast food eh. Di naman silog, grabe. Kaya nga ng hard-boiled egg ka sa salad mo, di ba? Nakalimutan mo. Grabe, healthy living talaga si Raph. Alam na alam, counting those calories. Minsan. Kaya talaga eh, parang si Astray lang, mga workout boys ng VCT. Eh, yung si Asay, siya yung ayaw sa diet. Eh, sabi ko, pre, gusto mo mag-cut? Sabi ko, ayaw ko mag-diet kasi eh. Isipin mo, mag-gym ka, tapos mag-samgyup ka pa patapos. Protein yan. Protein yan. Kain Okay lang lang ng yan. kain habang Oo. may time. At habang may time pa nga tayo, again, kung kakagising niyo pa lang, alam Good mo morning. na, ang galing good morning to kasi inintay pa kayo ng VCT magising para ituloy itong map number 1 para you don't miss out, diba? Totoo. Tapos, Kayo ang bida, guys. Totoo. Ikaw ang boss ko. Di kami sure kung masaya kayo or malungkot kayo na yung boses ni Dax at ni Raph yung narinig nyo sa ganitong oras. Yo, don't be like that to yourself. Dapat confident ka. Siyempre, confident Dapat naman. happy ka naman. Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Boom. How does, what happens again when like the cat starts crying? I can't remember. Hindi pala nakat. Wala. oo. Iyak siya. Tapos kasi may nangyaring sad. Hindi, kasi usually, happy cat, tapos biglang may sad day, magiging sad ka Tapos siya. like, umiyak yung cat, biglang diba? yung banana cat na umiyak. Or minsan yung cat na parang mahuhulog, yung... Kung sino yung mabilis dyan, tapos yun yung in-edit sa nangyari kanina, di ba? Naging happy cat kasi naka 4K si Ardis. Tapos biglang sad cat kasi Tech tech boss. boss. Oh, yun guys, free content para sa'yo, di ba? All I'm thinking about is, I got your trail. I've got your trail. I got your trail. Kaya inisip ko, parang once is okay, twice is pwede pa. Pangatlong Parang, beses? Yun nga eh. Pangatlong beses na yan, bawal na yan. Illegal move. Illegal move talaga. Outstanding move, pero illegal. Well played, but not fair. Oo, medyo bawal lang talaga. So, mukhang maayos na rin naman ang lahat. Sooner or later, sana sooner, sana now, para lang matuloy natin. Pero isipin mo, para sa ZETA Division, malaking bagay itong bind map pick nila. Kasi pagdating natin ng Haven, doon talaga makikita natin yung lugi nila sa stats eh. Oo nga, totoo talaga. And again, baka makita din natin kung mag-jet pa si Ardis or hindi. Kasi para sa akin din, mas malakas si Ardis when he's setting the pace for this entry. team. Oo. Kasi ilang beses natin nakita na kawawa si Victor. Totoo. Ang magtatanggol ay hindi tinatanggol ng tropa niya sa NRG. Palagi na. Pero ilang beses ko na nakita sa mga round na tipong tatry siya mag-blast pack, yung katawan niya goes from tapos biglang mag-curl up, parang kumukha siyang dizzy pag namamatay siya. Tapos nahuhulog na lang yung katawan. What do you say again when you throw the dizzy out? Nakalimutan ko. Dizzy's out. Dizzy's out? Or no, the other one. Oh wait, no. Ako. Little man is wingman. Oh, Like, no. yeah. Si Little Man yun. Wala na kasi kahit walang gecko dito. Actually, going into Champions and talking about our agent comms doc, medyo hindi naman siguro stagnate, pero tried and tested lahat yung comms ginamit dito. Wala nang experimentation. I'm like a 10 and a half. Yeah. Uy, pareho pa natin. Gusto mo palit tayo shoe? Pwede naman. Oh, yung isa lang ah. Akin yung left shoe mo.
Sa'yo yung aking left shoe. Para Bakit? pag-uwi natin, at least we have a part of each other along the way. Wow. Wow, diba? Grabe. Oh, but I have a picture of you in my wallet, remember? And my phone number to call it. I actually do. Oy! Alam mo yun yung kinakanta nila dahil sa panel. Tapos yung pala wrong song. Shout out kina Ray at kila Bruce na hindi makahanap ng same song. Buti pa yung mga kasama nila. Kasi marami na tayong ginawa sa panel so far dito sa Valorant Champions. Merong eating segment. May naging ang tawag doon? Ito yung Tech Post Podcast kasi. Ano yung Korean term na kumakain? Mukbang! Naging mukbang stream ng Japanese food kanina. Biglang, kala mo, take me to LA, naging take me to Tokyo. Yung pagkain nila. Akala ko tapos na yung Tokyo Masters. And then, pag si Bruce naman yung naging host, nagiging KTV ng Pinoy. Galagi na lang may song and dance. Totoo. Pero, now what? You know, ano next? Ano next? Ano gusto mo? Ano ang ating pang-entertain ng mga tao? Sino pa kayo yung gising ngayon, no? Gusto mo tawa? Ano yun? Tawag tayo third caster? Oh, sino? Si Annie Glaze, hindi mo HG, gising ka na ba? Hindi, check mo sa chat. Check mo sa chat muna habang nangyayari ito. Pero yun nga guys, habang gusto namin mangulit ng mga fellow talents namin, good morning pa rin sa inyo so far. Inaayos pa naman ang lahat. Set up lang talaga kung ano pa ang pwede gawin dito sa matchup na ito. Kahit yung Zeta, higa na lang eh. Oo nga eh, Sarap buti pa sila, sarap nakahiga ng pa. red line, ganun. Back lang muna, chillings lang. Good shares. Kanina ko pa titingnan yung logo na to. So, kung ever nyo napansin sa Valorant logo, na yung VCT logo, may Valorant logo nakapatong. Totoo. Oo. Si Asura, it took him like ilang years para maintindihan yun. Yun nga, it took him so long to actually read comics the way it's supposed to be. Skimok. You know what? Good job, Asura. Congratulations si Asura. Siyempre. What an interesting person. Yun na lang. Interesting is a way to put it lightly. Parang pag sinabi ko import kay Raf, alam niya, iba meaning nun. Oh, what does it mean, Max? Cebuano. Yun na lang talaga. Kumusta guys? Kumusta sa Tech Post Podcast? Kami pala, si Dax and Raf. No, anong nangyari dito, Dax? Hindi natin alam. Wala, pag tumagal pa to ng 10 minutes guys, kakantahan ako ni Raf. Yung Yung full song. Kung biglang, so pretend, kailangan mo. Guess, uy, tayo maglalaro ng Sige, games. guess the map. Sige. Go lang. Sige, guess the map tayo. Sabi ng ating prod, dadamay na rin sa mga kasiyahan ng panel and I see yours. Ano to map na to? So, I think this is Haven. Mas madali, Raf, kasi may mga choices na nawala kanina. Yun At nga ayoko maging same answer sa'yo. Sige. So, sasabihin ko, Lotus. Pero feel ko mas tama. Pero kung mali tayong dalawa, ano na? Ayun, alam mo Sige. na. Buti na lang caster tayo. Hindi madaya kung mali yung dalawa, di ba? Hindi, okay lang yan. So, sabi mo Haven, sabi mo Lotus. Sige na pa. Pa-reveal naman ang answer dyan, production. Sige. Survey says... It's a That's set! it! Mali tayo pareho. Madaya. What? Who even checks that corner in Rosa, man? Sino tumitingin ng pintuan na yun, honestly. di ba? Kung may skimok, merong Scoob. Sige nga, may ano pa, may tawag dito. May pang Guess the games. map, oo. Parang maging competitive na to, Dax. Sayang, kala ko may palarong pambansa pa tayo dito. Ayun nga eh. Biglang magkakapinyata at nowhere sa taas. Tapos papalupaluin natin. Ano pa ba? Ano bang favorite game mo pagdating sa sa mga games? Anong games? Ano lang, games in general. Pag habang nagpapalipas ng oras. Matulog. Pero gising muna tayo kasi may isa pa. Nag-guess the map. Sige ka. Number 2, second chance. Mali kaming dalawa ni Dax on the first. Okay lang yan. Don't worry about it. Ha? Alam mo, sobrang paranoid na ako. Sasabihin ko, eh. Ascent. Ascent Kasi ulit? Ascent yung kanina, Ascent rin yung before mag-break. Ako yung naniniwala na Ascent pa to. Is this in the current map pool or like yung ano? Huwag mo yung pag-isipan yun. Guess the map, Guess diba? the map? Makikita mo yung TDM map pala to eh. Ayun nga eh. And then, tagal. Tagal mag-isip. Ano yung sinabi mo? Ascent. Ascent? Ano ito naman? Oo. Naniniwala Ascent talaga. Sige, ulitin ko. Haven. Okay. Naka-lock in na Sige ang nga. mga sagot namin. Ano ang mapa to? Guys, kayo, ano ang hula nyo? Bigyan namin tayo mga 10 seconds. 10, 9, 3, 2, 1. Okay, minadali na kayo ni Raf. 5, 4, 3, 2, 1. Guess the map! Ano to? Sige na, please. Pa-reveal. Reveal. What?
Bro, no, I'm gonna say Haven until we get Haven. Wala talaga. I don't get Ako Ascent, kahit alam ko na 2 beses na dumaan. You know, honestly, like, kung maglaro kayo, who looks at these things, guys? And maybe if you're looking at that, maybe that's why you're not winning your rank games. To be ito na, honest with you. ang ating RAF PSA moment. Bakit hindi kayo Radiant? Abangan. Totoo. Oh. So guys, be honest, bakit hindi kayo Radiant? Araw-araw kayo naglaro, di ba? That's one. Are you properly sleeping? Kasi, di ba, Dax, as a coach, alam mo na din na you need to sleep properly. Wala akong parte sa Oh, bakit pagbubuli wala? mo. Wala akong parte Hindi sa naman ako pagbubuli mo nagpupuli. sa Totoo naman yung chat. sinabi ko eh. Inaaway mo yung gusto lang maglaro ng Valorant. Buti pa nga sila mahilig mag-Valorant eh. Eh, nagbarila naman sa Valorant, tapos ano, dun ka pa sa... like, oh, he's attacking me. It's not like I'm not playing the game to shoot other people. Come on now. Ang nagalit nga si Laika dito eh. Okay lang, iba talaga ang kultura ni Raf sa mga mga taga Manila. Pero isipin nyo guys, tingnan nyo yung ating Riz ng ating favorite Cebuano. Kala mo, Raf lang to. Hindi. May skin siya. Oni Raf. Yes. Anong variant to actually? Yung Actually, I feel like... Ito yung normal eh. Yung white and red. Hindi, yung red and black yung default. Yun pa yung default. May gold to eh. Wala Actually, may gold Wala yung ko. Vandal. Hindi, kasi guys, alam nyo naman, nakita Ito ni gold. Raf yung background namin. It's like bling-bling. Ako rin, makiki-bling-bling. Kita mo naka-necklace pa nga eh. Actually, the reason why I bought this necklace was because when me and Dax were telling, I was like, uy, tingin mo bagay sa'yo. Actually. Oo, di ba? Oo, tapos sa the same store, binili ko yung yung polo shirt. Oo. Oo, di ba? So, talaga, isang place, parehong suot natin. Totoo. Sponsored by Thailand. Sana actually. Oh, kumusta na, Dax? Actually, I think every broadcast, I wear this shirt at least once. Parang favorite broadcast shirt ko to. Ito yung polo na to? Ha? Ito polo na to? Oo. Ganun ba? Yeah, for this like Kala ko once every bagong bili broadcast. mo lang yan. Hindi. Ito yung chain. Oh. Yung chain. Eh, paano yung watch? Long time na mga... Grabe ka talaga. Nag-flex talaga si Raf dito, guys. Hindi nga. Like, honestly, every time pagpasok ni Raf, alam naman talaga, Sige, ito naman. siya ang ating bida. Ano, Pero, ano? ito naman tayo. More games! Thank you sa ating prod kasi alam mo namin, gusto namin kayo kalaro dito. So, where will it land naman? Doon tayo sa mga lineups, Raf. Grabe yung tinanong mo, duelist, sentinel player. Wala akong lineup. Hindi, kailangan Sige, mo yun. tara. Kailangan mo yun. Kailangan mo matuto minsan. Sige, ikaw. Wala pa nga eh. I mean, I was asking, what do you actually mean? What? Ilang bounce to? Does he jump? Kasi pansin mo, di ba, yung bow, naka-right click ng 2 beses. So, Yun nga. hindi yan lang mag-landing dun sa bubong. This is actually, I feel like this is, I have no idea. I don't play Sova online. Ikaw muna. Niisip ko, ito na, nag-drawing na ako. Ganyan. Nagiging geometry talaga sa utak ko. Feel ko, kailangan niya mag-bounce papunta ng A. Mag-bounce siya copy. Baka backside ng A. Paampalag. Backside A, para sa akin, A heaven. Okay, sige. Sige, ikaw lang. Oo, grabe talaga. Tapos mali tayong Isang dalawa, di ba? pader, 2 sagot. Pero, guys, kayo, at least naman, kayo ba marunong mag-lineups? Kayo ba nanonood Oo nga. ng mga TikTok, di ba? 5, 4, 3, 2, 1. Hula-hula lang habang may time. Ito na. Sige nga. Makikita natin. Mali tayo. What? It's a Lumampas B. sa kabi. Okay. Kala ko untog pa doon. Umabot pa ng Backside pero B. backside. Oo, hindi okay heaven. lang. Yun kalahati ng points. Backside. Anong side? Okay na yun. Basta sa bind. Sa C pupunta. Sabi ni Laika, tama daw yung hula niya. Ang galing naman Oh, nila. wow. Grabe talaga ang host namin. Good job. Alam mo, siya yung nagdala ng pagkain dito. Talaga, Oo not nga. only your host, not only your Tagalog Yinsu, pero ang ready magpa-fiesta dito sa mga Pinoy, di ba? Pag nakita ko yung dala ni Laika, isa lang tinanong ko kagad sa kanya, nakatikim ka na ba ng 2 pisong takoyaki? Nakita ko kayo. Tapos nagtanong pa ako, ha, bakit may hotdog yung takoyaki? Oo, di mo ba gusto yun? May gulay, may cheese, tapos may hotdog. Kakaiba, di ba? Parang yung sinasabi mo sa Cebu, may ramen place, pero pansit na lang. Yung pero... tipong, alam mo ramen, yun pala sopas lang pala. Totoo. Pang ano lang sa mga battery, ganyan. Actually, Dax, you should take me on a tour here sa Manila kasi yun nga. Tara. Tara na. Okay. Bye, guys. Gusto mo? Hindi, doon tayo. Ganito tayo mag-broadcast. Headset on. Tapos habang kumakain, di ba? Sige, tara. And then we just take the camera, buti pa nga sila nakakain nga eh. Meron silang table, meron silang tempura, meron silang takoyaki. Para tayong si Plankton sa SpongeBob din. Nakita mo yung hologram na lang yung kinakain niya. Parang nanonood lang tayo, guys. Pero meron pa tayong isang Where Will It Land? Sabi ng ating prod. So, isa pang hula. Bro,
wala pa tayo nakukuha ang points sa tol. Wala. Like, no matter what. Parehong games, talo tayo. At sa predictions natin, wala, di ba? Di, Pero Dax, at tama least, ako last game. solidarity, di Tama ba? ako last game. Sige. May 1 point ka. O ano yan? Yan na, even na. Alam mo na ba? Come on, man. Parang- It's a 0 bounce, di ba? No, wait. No, it's a 1 bounce. Parang 1 bounce siya. Oo. Ay, 2 What? bounce How is pala. that a 2 bounce? And then, with Ah, animation okay. kasi kita mo yung dalawa. Yung dalawang circle. Wow, may sound effects si Dax. No, Oh, sabi ko nga, 1. Debate tayo na naman ang prod natin eh. Yeah. Parang kala namin, game na. Yun pala. Tayo ay maglalaro ng games na lang. Palarong pang break, di ba? Yeah. So, I do feel though, tatama dapat siya dun sa may link. I think it's actually a deep B dart yung sa front ng pang retake. I don't know. Why would he be doing it here though, honestly? Pero sige, yun na, B. Ako, backside C. C, okay. Backside C. Ako naniniwala. Kahit no point. I feel like Sova players in chat are like, "Uy, ginawa ng Bro, dalawa na to." I don't play Sova. I don't play Sova. I only play Sova na Ang set. hirap mag-Sova. Isipin mo, mag-bow and arrow ka. Mag-measure ka gamit ng protractor sa sa screen mo. Tapos biglang pag-entry mo, patay ka na. Guys, I only play Reyna. Come on, no. You know, Okay. Ang Duelist main natin dito. Hindi I don't magsulang play line up. Pero kayo, baka alam nyo naman paano tong line up na to. Alamin na natin. Let's find the answer. Okay, guys. Ano pa sabi mo? B ulit? Tingin ko B to eh. Ako C pa rin eh. Sabi sa'yo, di ba? I've never seen that one. Ang interesting, kinomplicate mo pa. Hindi mo na lang... Yeah, it's just that para hindi ka mag-peak, di ba? you don't have to pick for the C default anyway. Hindi ka lang marunong mag-line up, Raf. Hindi talaga. Nahuhuli ang iyong mga utility usage, pre. Pero guys, syempre, kung kayo ay tama, buti na lang kasi... Kami hindi. Feel ko mas mataas pa score. Tama ako doon sa last May one. one, oh. Palagi ako May may one one ako palagi. May Yun yung one. ano ko, parang tipong happy to be here participation award ko, diba? I'm just here. At ano naman sino dadating bukas nga? Sino ba? Si Phil. Ay, oo nga. Bakit ang tindi ng tingin ni Laika dito? Oo nga, tuwa Parang siya. sobrang disappointed siya sa atin na hindi natin nahula yung mga lineup. Nakuha ko yung isa. So Isa at least, lang, buta lang. Kaya may smile si Laika minsan na tipong, uy, at least nakakuha ng 1 point. At least Supportive nandyan. talaga, no? Hindi nyo ba alam, guys, si Laika ang tunay na community builder ng Of Pinas? course, Kung wala actually. si Laika, walang VCT. Kala ko lang Pinas. Pwede naman, vote Laika for president. Di ba kaya nga likeable? Kasi gusto mo talaga siya ang manguna. Totoo. And this is an ad campaign for Laika. Sinusulat ko mismo yung material para sa kanya eh. Pero eto talaga yung tanong ko. Ano ang tunay na bangbang? Siyempre, Valorant. Okay. Kasi may taga-panel na nahihirapan sagutin yun eh. Naniiwan ko na lang sa pangalan na Wolf. Yung ayaw makik-basketball sa akin. So bakit ayaw na makipag-basketball sa'yo? Si Wolf kasi, sabi ko na, iba yung level niya. Sabi ko, di ba, Kaisa mo Westbrook. Totoo. At siya ang star talaga, ang bida ng lahat ng bang-bang related games. Pero guys, naghihintay tayo ng ating, syempre, Valorant na pinapanood, nihintay at gusto makita. Break muna tayo habang sineseta pa ang ZETA Energy. I guess the only way out is to push through. And if it doesn't look great, what's it to you? I guess the only way out is to push through. And if it doesn't look great, what's it to you?
Kayo na ba? Tingin ko hindi pa. Parang hindi pa. Parang hindi pa. Parang hindi Kung pa. nakita natin yung tech post screen Dax, anong ibig sabihin doon? Wala pa. Wala pa? Sure ka ba? Hindi. Paano kung close ko mata ko? Magiging game na ba? If I don't look at it. Kung hindi ka makita ng ganon, hindi yan totoo, diba? Pero guys, syempre, habang inihintay pa nga natin tong 6-3 game na ito, alam nyo naman, Zeta versus Energy, elimination pa nga to. Baka, narinig akong good news. Ano yan, Dax? Naririnig ko na parang 1 minuto na lang, babalik na tayo sa larong ito. Baka nagsawa na din yung mga tao sa podcast natin. Hindi, recap mo nga, anong nangyari sa game so far? So far, sa tech post pa lang natin, mas matagal pa yung tech post kaysa dun sa game. Oo, actually, mas that's true. Thinking about it. Well, NRG doing NRG things. Very, very slow approach to the game. Hopefully though, it'll speed it up. But at least Zeta yung siguro yung pinakamalaking question mark nila na mahina yung defense nila. Looking better now. Ano mahina? Medyo winning na sila, bes. Medyo lang. Medyo 6-3 lang naman ang standing natin. At gumagalaw rin sila in-game. Eto na tayo, maglalaro na rin. At sana nakatimpla na kayo ng kape, nakakuha na kayo ng pandesal, kung saan mo i-dip yung pandesal mo, kundi sa kape, kung saan. Ano yung sinabi mo sa akin last time? Yung tipong yung pandesal mo, yun yung kasama mo pag talaga, night time, di ba? Oo, pang yan, mga pang strong people. Mga tito natin mga sa tito. chat. Pero guys, kung ano man ang inaakala nyo or sinasama nyo sa pandesal nyo, mukhang tayo ay tutuloy na sa laro. So gising-gising rin habang may time kasi ang Zeta at Energy pabalik na sa matchup na ito. Huwag natin kalimutan, elimination to. Ang Zeta, pauuwiin ng Japan kung talo. Ang Energy, maglalakad lang. Nandyan na sila, biglang ma-upgrade ang kanilang pass from player to audience. That will always get me. But again, actually, going back to the pandesal discussion, Dax. Hindi ba weird if... Gising na si Coach! Gising rin! Tapos na tayo! Anyway, going back to what I said, yung you dip your pandesal into juice. Kasi I think it's honestly fine. Have you never tried that? Juice? Anong klaseng juice? Or any juice, orange juice. Okay guys, alam nyo na si Raf gusto niya talaga fruity ang kanyang pandesal. Ganun talaga pag Island Boy. Pero nagigising na dito ang ating mga teams kasi game na tayo na naman. 10 biglang showstopper pa lang sa simula. Fastlane is there too. Pero handa ang Energy para sa aggress ngayon ng Zeta Division. Tapos na ang tech post. Balik na tayo sa laro. At mukhang nakapitas kagad ang Energy dyan. Baka naging impatient din yung Zeta Dax kasi... Tagal eh. Medyo matagal talaga yung hinintay nila. And now, oh my God, another pair of Seekers. It will never end for Zeta apparently. Pagtulog ko, maririnig ko pa yun yung voice line na I got your trail. And mukhang masisik na nga ng NRG ang kalaban nila. Alam nila na sa kanila tong site na ito. Si Sobo, Pixel sa kanyang paa mismo. Nakahanap ng angulo para hindi matamaan ng Molly Trailblazer na dyan. Pero yung orbital strike, mapapa-out si na Victor dyan. Natamaan Continue Laser per NRG. Buhay pa naman silang 5. Heal muna, courtesy of Crashies. Ito na rin yung Trailblazer galing sa kanya. Alam kagad na ang Zeta ang nagko-contest dun sa lamps. Yung pop flash hindi sapat para dun sa short angle. At handa pa rin ang NRG dito. They know the lineup, they know the spot, and they know na sila ang may advantage dito ngayon. Flash muli galing sa Zeta. Makakapush ba sila? Lazlo out in the open. 10 on the defuse already. Nakalahati. Pero hanggang dun ka lang, boy. As Artist will get 3 again. And it's NRG na naka-flawless pa. Buti pa si Finesse. Alam niya yung lineup. Hindi ka tulad natin, Dax. Ikaw naka 1 out of 3. Ako, 0 out of 3. Pero, the showstopper is actually far worse in terms of stats. Parang 0 out of 4 parang yung mga... Walang nakukuha yung mga raise natin sa kanilang mga push. And not only that, though, we see it here from NRG. Yun yung strength nila na biglang mag-aggress yung Zeta Division. Sila pa ay masanda. Ang hirap din kasi yun nga, yung Energy palaging nakahintay and they're just looking to stage the perfect attack. And kung napansin nila na may nag-overextend and may man advantage sila, that's when they pounce. That's when they commit everything. And it looks like Zeta's economy is still very strong, Dax, despite losing the last 2 rounds or so. Buti na lang, wala nang Seekers sa round na to. Oo nga eh. Unless si Crow maka 3K. Please Crow, wag na. Nasira na kanina yung laro. Totoo. Tama na please ang ating mga Sky Ult. Pero
Zeta Division. Ito yung magiging interesting. Si Laz, naka-judge nga, malapitan sana sa hookah. Ipipick ba to? Pero Artist na naman, nag-iinit. Pinatulog na rin ni Sugar Zero. Per that trade, yan ang hinahabol ng energy. At least man advantage on both sides. Completely absent. In a way though, energy, I feel like they would be missing Artist a little more. Kasi sobrang importante siya sa Canny playstyle. Hindi napansin na nandun si Laz. Alam mo na nga, Viper, di ba? Lason talaga ang gusto niyang gawin. And from that point on, Zeta pa ang maka-reset dito sa B. Huwag na lang kayo mag-ulti, guys. Oo, Parang nga malas lahat ng showstopper. Pa ang mga raise natin. Bawal talaga magpaputok. At yun pa, mas mahirap dahil sa snakebite. Hinaharangan daw. And Som will find ko. Tumagos ang bala. At tutuloy na dito ang NRG. Last pa rin ang importanteng bantayin. Ayan nga yung Molly. Konting apoy, inaapakan yung pwestuhan, Pinesto spotted, at si Sompa ang makulit na mag-pick. Crashes daw onto the corner, handa nga siya! Eto na, 1v1, Pines versus 10. Sino pa ang may numero dyan? Pines wala kang takas, pre! And Zeta will take the round. Nauntog pa si Finesse. Ang daming aksidente dahil natamaan yung ulo ng players sa Kailangan atin. ng hard hat, diba? Kanina din, di ba, sa KRÜ. Nauntog din yung Jet. Kahapon din sa EDG. Nung Sa lamp, di ba? Na-disgrasya. Pero ilang days na walang workplace accident. Medyo zero days talaga. Zero rounds. Zeta, hype na hype talaga. Nagkanong kalagayan, nanalo pa sila. Tapos nag-focus pa yung cam supporters ng energy. Kawawa naman. Pero, Dep, having that overdrive here, he might be willing to overextend or just try to get some tempo. Pero mukhang nabulag pa yung kakampi. Tapos Victor, and here comes the swing! NRG! Ang galing nila kumounter sa simula! At Sugar Zero, hindi pa siya tapos. Double dip na naman sa aggress. Kitang-kita na naman siya! And it's just what energy does best. Punish yung mga klaseng play. Yun nga yung incompatibility ng Zeta at Energy. Gustong-gusto ng Zeta na abante sila sa mga defense. Kaso Energy is so strong when it comes to punishing stance stacks. But then in last, we've seen quite a bit of heroics and the most ubiquitous... Uy, bawal ganong klaseng words sa Filipino. Sige. So yung pinaka-common na trap sa... di ba? Okay. Good job, translator. Pero tama ka naman, yung Poison Cloud para makatagos dun sa trademark. Baka nga, matsyempohan niya si Artist if ever pag nag-teleport. Pero walang katakot-takot dito ang energy at all. Victor ready with the find. Si Laz na lang ang titira. 1v4. Ano pa ang magagawa ni Laz? Mukhang may laban naman galing sa hookah. Pero kalahati na kagad ang HP niya. Maraming nakatingin. Ayan na ang Laz welcoming party. Kamusta? Welcome dito sa LA. At 7-5 pa ang katapusan natin. Oo nga, no. Mas matagal talaga yung Tecmos kesa laro ng Zeta at NRG. Pero buti na lang yung momentum ng Zeta na preserve. At least a little bit. Yeah, but the past few rounds, puro NRG ang nakakahanap ng kanilang sagot. Nakakahanap ng counteract dun sa aggress mismo. At mapasa na natin sa mga kumakain na taga-panel. Ano kumakain? Sa tagal ng Tecpos, syempre, busog na kami dito, Dax and Raf. Ano ba naman yan, guys? Busog na rin kami sa action dito, pero parang may space pa for dessert as the game progresses. Kasi nakita natin kanina, Riri, parang nagkukulang na tong energy sa fundamentals sila. Nakita na natin yan sa previous. May snippets pa rin today. At talaga yung energy nga nakita natin na pagdating sa kanila, parang wala na silang energy. Parang overwhelmed sila, especially on the first few rounds given to them by ZETA Division. They had a hard time reading them, lalong-lalo na on that Nia ni Dep na actually sinurprise tayong lahat compare sa chamber ngayon ni RD. But all in all naman, good half pa rin sa energy. I'm quite excited kung anong mangyayari once we switch yung sides. Yung kung hindi nyo na naalala yung mga first 4 rounds natin, palitan ng thrifties between the two teams. Sobrang naging close yung ating laban. But yun nga, yung kakaiba dun sa side ng ZETA Division, nananalo sila on an upward roll, then bigla na lang silang lumalabas sa hookah, lumalabas sa smoke. They're getting punished, which is questionable. Same can be said with energy. Bakit ganun yung kanilang pag-peaks? Nakakapagtaka ko na ganun yung kanilang pwesto. So, many mistakes from both ends. Yes, actually. totoo naman. Yung pag-push sa smoke niya, delikado yung ganun. Kanina nakita rin natin si Victor na na-shutdown agad yung kanyang ultimate doon dahil lang hindi niya na-check yung corner niya agad-agad. Something na nakita natin sa previous matchup nga nitong Energy versus Bilibili Gaming. So,
So, akalain mo na sana na-correct na nila yun at this point kasi nga laglagan portion na to ng ating ng ating tournament. So, ingat-ingat na lang talaga for both teams. Pero syempre, yung puso ko nandun pa rin para sa ating Pacific team na ZETA Division, di ba? Ano ba dapat pag Japanese pala? Kasi di ba pag Korean ganon, pag Japanese. Ito talaga eh. Ganon lang, talaga. wala silang pa-heart. Oo, Ganon lang. ito talaga. Ito talaga yung kahiligan nila, yung mga ganyan. Pieces. Ganyan. Sending our love to ZETA Division. Yes. Woo! Sending our love to casters. Yay! Woo! Sending our love to lads. Oh! May kopya yung ginagawa ni Laika talaga. Paano nyo nagagawa yung sobrang bilis? Pero straight up to the action tayo. ZETA Division, dalawa kagad ng pipits na dito sa attacking side. NRG, sige. Aggress pa more. Sila na nga sumasagot kanina. Ngayon, sila pa nahanapan ng ZETA. Nasa loob lang, wala ka magagawa. RDs, ayan na naman si Dep ulit. Ang bilis ng round na to, tapos kagad. Unless si Finesse maka-ace pa. I'm not sure about this one. I think Finesse is one of those players na sobrang talino, pero it doesn't really translate. Ang talino mo kung babaril ka lang ng baril, di ba? Yun nga eh. Again, it's really a balance of everything, Dax. Pero NRG tried to do what ZETA does. Pero, syempre, alam ng ZETA kung paano i-counter din yung strat na yan. Ito talaga nakita natin sa ZETA Division eh. Simula pa lang, handa na kagad sila. At double duelist yan. May Sky pa nga. Alam mo na, pag ganitong klaseng angle, basta on point at ready sila, pwede sila pumalag. Totoo. And I feel like, yun nga, NRG, again, it's so uncharacteristic for them to try and aggress that way, lalo na medyo lugi sila sa utility. But at the same time, they have to try something here. Otherwise, ZETA might just run them over. Well, ito na nga. Gusto mong pang-XP dito sa may shower depth though. Pasok muna dyan. Kitang-kita. Occupied na pala. At mamaya na siya. Maliligo dyan, bes. Uy, wag tayo dito. Doon na lang sa may short. Ang ZETA Division though, they use that Sky Flash para ma-confirm na may contact. Na-call talaga nila na ilang tao dito papunta sa kanila. Now they go for the Trailblazer at didiretso nila tong A na to. Yun yung maganda kay Dep. Siya makakuha ng maraming space para sa ZETA. Totoo. And at least nagamit nila yung space na yun. Energy still not clumping up together. At least do some eco damage here, Dax. And sobrang layo din ni Ardis. Siya dapat yung big gun dito on the eco round. Long lurk pa nga, pero ang tagal para makapunta dito mismo. Efficient para sa ZETA ang kanilang pagpasok. At ngayon, NRG, naghihintay na lang timing, pero baka mas matalino pa yung kay Laz. Andun siya, nagbamatay ng flank. Sira ng bumbot. Alam na kagad nandito lang pala si Som. And here comes Dep. Siya na ang nanguna. Laz as well. Lahat talaga ng direksyon. May aksyon ang ZETA. That's back-to-back flawless on the side of ZETA, so no damage whatsoever to their economy, Dax. Now NRG, dapat dito na sila magbawi at least for, again, just maybe ults. Kasi yung ult economy din nila sobrang sira, at least for this half. Isipin mo, 0 kills. Oo nga, isipin mo past 2 rounds Ang masasabi ko na lang, these rounds bring ZETA joy. And bring energy sorrow. Sad na lang. Sad na lang. Sad. Bawal. Sad no. Sobra. Ang energy, ito na ang chance nila para lumaban. Ang ZETA, bonus nga, sulit na sulit pa yung past few rounds. And not only that, Dep, dalawa na lang kailangan makakakuha ng overdrive. Per si 10 ang nag-isa. Kaya nga number mo 10, hindi 1, di ba? Yun tuloy, ikaw papatay. Number 1 at dying siguro. But si Victor nakabawi at least. Or at least employing, or rather, making the snowball that much harder, Dax. Sugar Zero, Crone, Dep, not really the greatest guns para sa range. Tingnan mo, nakaabang lang din si Ardis sa Poison Orb ni Finesse. Poison Cloud, iniintay na lang mawalaan si Ardis pa ang nag-iintay dito mismo. Mahirap to para sa ZETA kung pipilitin nila na fast lane daw para sa cover. Ini-expect ni Ardis may tutungtong. Yun pala sila, itatawid na lang. Eventually siya ang mag-out. Ito pa ang energy, nag-try ng reinforce dito sa may backside. Pero ZETA, ang pag-asa pa rin, makapasok sa site. Hindi naman tatama yung snake bite. Si Crow nakahanap ng angle mismo para makaplant. At si Crow na ang nag-iintay ng malapitan. Pass, iniintay niya para sa pwestuhan. First grenade na siya ni Victor at the Artist. Sugar Zero finds one, sige. Pero dalawa na lang natitira dito sa ZETA Division. Ang energy, merong pwesto para pumalag. I-set up ang sana ni Ardis to ngayon. Si Finesse rin, medyo delikado and Dep equalizes. Dalawa sa kanya. Som will find the timing and Som ang somebody ng energy ngayon.
something, nobody, somebody. Kompleto na lahat, Dax. And NRG, they finally answer back. So, sobrang mahal. Naubusan pa sila ng pera doon. Maybe, just maybe their buys are not gonna be this strong or maybe they're gonna go for that light armor strat na parang sobrang common na these days. Yeah, may butas ang bulsa ngayon ng NRG and kita natin Zeta Division, sige, pumalag pero nagkapag-asa. Especially nakaplant pa nga sila, especially nakakill na naman si Dep. And from this point on, hindi sinasabi natin ang ating Neon Overdrive and not only that, yun talaga, buti na lang, nag-Pinoy agent dito ang Zeta, 21 kills na si Dep. Good job. Oo. Sige, tumalo kayo ng Pinoy sa LCQ, okay lang kung gagamitin yung Neon ng ganito. And Dep na ang nangunguna. Ito na naman tayo, tinig ng Hotel California. Oh, wala siya mahanap dito though. Dep looking for any kind of talk-talk. Victor instead, magandang TP. Pero gulat ka na lang, may kidlat pick pala. Diyan na si Dep. Artist though, on the inside. Sugar Zero, malapitan gamit ng Judge. At ini-expect talaga, or rather, ini-exploit ng Zeta ang mga range mismo ng mapa nito. Somdo with protection. Andyan naman pa ang tropa ni Finesse. 3v3 pa, ang Galawan nakaplanta nga ng spike. And not only that, NRG, meron silang interesting enough shower control na pwede gamitin. Sugar Zero though, dito lang siya sa loob. Crow nag-iintay kung saan mang-pick ang dalawa. Smokes are out though. Sugar Zero, ingat ka dyan. Dep talaga, baka ang pag-asa. Of course, si Cloud yung harang, but Dep will find the kill anyway. 2v2 na ang Galawan. May molly red para sa Sol. Somdo gonna go for the push. In the fast lane, Sugar Zero, matatapa mid-air. At si Dep na lang talaga ang natitira dito. 1v2. Here comes the spray. Pero hindi pa yun sapat. Buhay pa ang NRG dahil kay Som. Sayang, nag-whiff yung molly. Yun dapat yung pag-delay sa NRG. And of course, they knew that there was a shotgun there, Dax. So no way are they gonna play from U-Haul. And Som showing why he is clutch. Pero muntikan pa yung energy dun. Isipin mo naman, last 2 rounds nakakaya pa ng NRG na nabubuhay pa sila. And especially mismo dun sa retake na iintindihan nila ang mga posisyon ng Zeta Division eh. Totoo. And Zeta, again, usually this would be where they would snowball as hard as they can, Dax. But the patience by NRG is just really showing, again, a lot of value. May ulti si Som at si Victor kung pwede nilang magamit. But Victor, wag na lang. Yan, guess the lineup though. Doon sa isang mukhang mag-landing na rin ang ating Snakebite. Ayan na naman yung Trailblazer. Nakakatakot talaga si Artist though ang nanguna. And wala siyang kinakatakutan at all. Such brave pushes here from NRG. At yun tuloy, buti pa siya ang makakuha ng dalawa. Crashies on the board as well. At wala na magagawa dito ang Zeta. Overrun, overpowered so far. May Hero Vandal pa si Laz, pero 5 players on the side of NRG. Tingin ko, Dax, hindi niya kaya yung 1v5 dito at sobrang layo pa ng spike. So baka he's just gonna give it up, but NRG have no idea. I mean, nag-stay na lang dito sa may A. Interesting na binitawan nila yung spike, ah. And Laz, siya ang mag-journey. Parang yung tipong, ito yung cosplay ng flight back to Japan if ever. Wow! Ganito kalayo. Practice. Practice kung ganon. Pero syempre, ayaw nila mangyari yon. Gusto nila, uwi ng Japan na may trophy. Diba? Participation trophy. Trophy na trophy. Hindi ka naman. Grabe ka naman sa Zeta Division. Guys, sorry na lang sa mga sinasabi ni Raph. Medyo hurt pa rin siya nung natalo tayo sa Grand Finals against Zeta. Hindi yan totoo eh. Hindi totoo talaga. It's your imagination. Dapat yung secret to, diba? Habang may piniwala pa dito, mukhang wala nang tiwala si Laz dahil yun nga, ang tagal ng oras, ang layo pa ng rotate. And this is NRG looking better sa depensa nila. Baka ito din yung reset kailangan sa Zeta kasi parang yung tempo ginagamit nila, Dax, palaging nagmamadali. And they really need to find that footing, lalo na with the utility of depth that you can hit and you can re-hit reliably without losing any value. At nagising din si Ardis. Medyo slow start siya sa attacking side, Dax. But now, that Sentinel is coming alive onto the defensive half. Para mas bagay talaga dito sa energy and depensa eh. Kanina sobrang awkward sa attack. Sila pa ang mas defensive sa attacking side nila. At naghahanap ng pitas. Now sila ang pwede mag-play ng proactive sa mga angulo na gusto nilang gamitin. Medyo na-overwhelmed din yung Zeta sa shower control ng NRG. Or not shower control, sorry. Yung teleporter control ng NRG. Artist does have ult here but he chooses not to burn it. Classic play here by Crashies to actually just try to confirm the presence. And that's already quite a bit of utility being burnt out to, again, contest Octagon. Yeah, Victor, ito na. Siya ang ready makipagsapakan if ever the flash though comes into play.
At sobrang confident ang position na to. Mukhang ito na rin ba? Nauntok na naman! Pinigil no mapa, hindi makahabol dun sa Trailblazer. At ayun, Happy New Year! Magandang panurin pero walang makakuha pa rin. Sabi ko na, huwag mo na gamitin yung showstopper. Wag pang ano na lang, decoration, di ba? Oo nga, pretend mo na lang ikaw ay isang jet kaysa race. Kasi kanina pa natin nakikita, nahihirapan pareho si Ten at si Victor makagalaw sa mapa. Anong pili? At least si Ten is close to his again. But Zeta, kind of confused there. Daxel really anticipating that teleporter play on the side of Energy. But Energy, super patient. Conditioning eh. At yun pa, kita mo yung toxic screen. Alam na ng Zeta Division na dangerous talaga tumambay sa may entrance ng shower. Crashies though, siya ang makakuha ng intel. Alam niya, Kapong Sky ang kalaban. At nako, may seekers na. Narinig ko na! Narinig ko na! May trauma pa ako, pre! Ako din. Pero isang beses lang. Isang beses. Okay lang. All good. Intel yon para sa side ng Zeta Division. Nalaman na rin nila na nag-rotate na dito ang NRG patungo ng pilit daw dito. Ang Zeta Division, kailangan na nila plant, ubos na ang oras. May dalawang smoke pa si Soma. Kayang-kaya pa niya para sa retake dito. Sugar Zero actually gets out of this alive. Unscathed actually. Oo nga buhay pa lahat dito ng Zeta Division. At ang NRG ngayon, nag-iintay ng timing if ever. Depto pa ang lusob. At si Pines ang makakahuli sa kanya. Advantage na, nasusunog rin sila. Sugar Zero, mukhang nahuli si Artis gamit ng Orbital Strike. And Zeta trying to play from showers as well. Mukhang si Pines ang mag-clear niyan if ever. Last daw, pinatay yung smoke. Pumatay ng isa. Pero na-trade kagad. Next on the list, isa pang challenger sana si Sugar Zero. Pero intayan na lang dito sa swing. Then, nagtapon ng paint shells. Pines papasok na rin at siya pa ang nanguna sa kanya. NRG doing it yet again. Crashes! Ano yun? Sure na sure gamit ng Guardian at na-tie up ng NRG ang scoreline na ito. Bakit doon tumingin si Crow? May kasama na siya sa short. May nakamark na doon, pre. Medyo paranoid ka, Crashies getting insane amounts of kills just from doing that with maximum efficiency pa, Dax. Pero yun nga, anyari doon sa short? May kakampi na siya dapat. But again, I don't know. It's one of those rounds na sobrang weird para sa Zeta. Nakakadinig ako ng alarm. Nakakadinig ako parang siren. Narinig mo yun? Baka parang may wang-wang bigla. Ito lang masasabi ko. Call an ambulance but not for NRG. O, diba? Zeta Division ang naghihirap ngayon. Lahat ng pinaghirapan nila kanina sa first half, mukhang nabura na rin. And ito naman na ikinahan sa NRG, yung recovery nila, mid-game, ang adaptation. And honestly, pagdating sa series sa simula, medyo mabagal minsan, pwedeng-pwede tumuloy rin muli. Baka yun yung game plan ng Zeta din kanina. Overwhelm energy para wala silang cushion in the second half. Pero yun nga, nabawihan sila ng mga rounds. At tama naman yung sinabi mo, lahat ng mali na nabubura. Oh, wow. Sinasabi mo, pwede pa? Pwede pa mag-sorry? Is it too late now to say sorry? Pwede mag-sorry pero not forgiven. Ganun talaga, not guys. forgotten pala. Ohana means family. And family means win this game. Sabi yun, Rap. Ganun pala, maging parte ng pamilya. At ang pamilya ng Energy, happy-happy. Kita rin mo yung audience eh. Kanina lungkot. Nagkakabayas na. Emotional roller coaster, di ba? Actually, rinig na rinig din yung audience sa mic nila. Kahit sa mic to, no? Oo nga eh. Totoo naman. Rinig na rinig eh. Alam mo na, pinipick up talaga ang lahat. And well, Energy, they picked up the pace. Ang Zeta Division though, mukhang kailangan nila pumalag sa Tour de Force. Magandang stun. Yan ang inintay natin galing i-dep. Pero isa pa ang plano ng Energy. Plan B, Finesse with the pit. At least on the side of Energy, hindi sila natakot gumamit ng Viper's Pit. Kasi ang daming teams na medyo conservative sa paggamit dun. And now, they're funneling Zeta to where they want to take this fight. And Ardis, with that Tour de Force already lying in wait. May trademark pa din, so double up. Teleport's ready. Out muna dito si Ardis and NRG. Nag-iintay na lang ng contact if ever. Zeta though, ready na naman ang kanilang mga smokes para lang makapush. Si Tenren, pinaghahandaan na ang kanyang entry. So alam na kagad ng Zeta
Dito talaga nilalabas ang mga forces nila. Trailblazer ito ang nanguna. Ardis, naghihintay mismo ng target. Trademark to sinira. And now si Ten, naklip pa dun sa tuhod. Tumama yung Air Jordan, nasira na lang. And it's NRG with the pick themselves. Depto, nakapasok na rin dito sa may tinkan. Pinagat ng aso, nahuhuli na sila ng NRG bit by bit, pick by pick. At si Crow na lang ang lumalaban. Goodbye sa'yo, Crow. Ang lurk ni Laz, ano pa ang magagawa? Last na siya na standing at mukhang wala pa siyang makukuha. It's NRG with the lead. Basta 5v5 or if all players are alive, ang hirap talaga pumalag sa NRG, Dax. Lalo na si Ardis, that's super hot. With his tour de force, akala ko nga free out lang. Pero walang value yung ulti niya. Pero nakahanap pa din siya ng dalawa. And again, Zeta, what they have to do now is try and pick this defense apart. Try to force out an over-rotation and maybe just segment the map a little bit better. But knowing Zeta, gusto din nila yung mga explosive hits. Ito na, natutuwa na yung audience. Masaya na ulit. Masaya na. Kanina, lungkot lang. Ngayon, puro tawa. At, well, tiwala. Si Ardis may tiwala pa rin dito sa angle na ito. Isipin mo, dalawa yung pang-out niya if ever. And immediately, yan yung maganda sa chamber. Kahit pa-stun ka, makakatakas ka pa naman. Ito yung interesting though, Stinger hawak-hawak. Gusto sana lumusog dito ng ZETA Division. Toxic screen ang nag-iintay sa kanila. Pinesto, snake fight muna dun sa may garden. Spray back galing kay Ardis. Laban lang dun sa may hookah. Expect na nila itong split push na ito. Ang NRG. Spray lang spray, pahihirapan ng Zeta talaga. Grabe din yung energy. Hindi sila natakot sa mga backstab or any map control na ginawa sa Zeta kasi sobrang clumped up din yung Zeta. Sobrang compact ng laro. And you can see how far back Victor is towards A. And they're really not having any issues with this. But then, is he gonna get any value here, Dax? Or baka mano-fly zone siya ulit? Yan nga yung problema, diba? Sardinas ang setup ng Zeta Division. At ngayon, mukhang bubuksan na rin ni Sugar Zero yan. Ardis, hulog na. That's a big pick here para sa side ng Zeta Division. Pwede sila mag-assess rin kung mag-rotate nga sila. And Laz, again, nakita na natin to on the lurk. Pero may nakabantay dun sa tower mismo. Victor, nag-iintay sa may high ground. Rotate na to ng Zeta Division. Si Victor talaga ang pag-asa pang pigil ngayon. Mukhang sigurado na sila sa A-hit Dax and it looks like they're gonna set up for smokes. But there you go. Dep, he's gonna pull out that overdrive. Victor, maybe this is the nade. Oh, Ten, takas muna dyan para mabuhay. Pero nakarinig na rin ako ng Filipino cast in-game mismo. Ayan na, ang overdrive nga ni Dep. Alam mo na siya ang magiging importanteng parte dito ng Zeta Division. Pero baka paubos na nga ang oras niya mismo. Finesse, already gonna go for the push. Nag-overdrive ka, wala siyang nakuha to. Walang contact siya nahanap. Naberya yung overdrive niya. Biglang brown out ka agad para sa side ng Zeta Division. Pero NRG, slow but steady pace para doon sa clear. Check muna nila yung shower pero depth siya ang handa anyway. Ayan rin yung lineup. Gusto sana mag-defense dito ng NRG. Pero ang ganda ng stall ng Zeta Division. Mukhang may ilaw na rin para sa Zeta. Mukhang may spark na para sa kanila. Lulusob na si Crow. Gusto pang lumaban. Sheriff na! Andyan pa nga si Laz. And Zeta, nakita na natin ito. Thrifty pa ang tiyagang panalo. Yung strength ng NRG on, again, how patient they are and sobrang kunat ng defense pero mabagal pa din yung reaction nila, Dax. Buti na lang, na-outmaneuver sila ng Zeta. And now NRG, they kind of have to reconsider what to do here. Ardis does have the op, so that might change how this is gonna play out. Kailangan talaga ng NRG. Sila ang mag-set ng tempo. Hindi lang pwede sila madala ng Zeta Division at all. Pero kita mo, yung medyo hype na ng replays, hype na ng mga cams, hindi na gaanong ganun kakaramdam ng Zeta Division. Mahirap pa rin ang kailangan lang lampasan eh. Totoo, alam din nila na nabawian sila ng rounds. Medyo malaki talaga yung binigay nila on the side of this half. But at the very least, it's been equalized, it's been somewhat stabilized. Pero yun nga, yung economy ng energy, ang hirap sirain kasi with Ardis, with that ultimate, and again, just the ability to drop while still having lethality is in play. Inspiring, oh. Never back down. Never what? Never give up. Never back down. What? Oo nga. Mali yung pagbasa mo, di ba? Pinasa muna yung mga never. Never. Back down, give up. Biglang naging sad eh. Sad, no? Oo. Ba't ka tawa doon? I don't know why, because how long has it been since I've actually heard that?
Oo nga eh. Diba? Pang boomer na nga talaga eh. Sorry. Wala na yung edad natin. Dax, sobrang Alata obvious talaga, na. sumasakit ang likod ko dito. Pero alam naman natin, gising na ang energy, gising na ang Zeta Division. 5 rounds daw ang nakuha ng energy para lang matayap yung scoreline na ito. Or rather, para makuha yung lead, yung Zeta pa ang nagtay doon sa dulo. Opto is out and si Artis na naman yung kailangan bantayan. Yung jump din ni Ten medyo delikado, but even if he chooses not to use that ult, meron siyang judge. So he can't stay close. Artis nearly gets that kill, pero buti na lang on the side of Zeta, wala siyang mahanap. Kita mo yung effect daw nung Neon eh. Basta maganda yung stun, hindi makaka-hold ng initial angle si Artis. Yun pa, takas pa more. Kinagat nga no, Trailblazer na naman. Si Ten nandyan na yung showstopper. And wala pa rin value at all! Wala talaga! Pigil na pigil ang palabas na ito. As si Fines na naman ang center stage dito sa Labs. Eh si Dep, magandang disiplina, magandang angle. At naging 4v4 pa ang palag. Seekers naman, galing i-crashes. Mukhang ayos na talaga yung ultimate na yan. Ayan ang Viper Split. Dyan na rin si Som. NRG with the flank. Pero meron pwede mag-backstab sa kanila. Sugar Zero, asan ka na? Kinakailangan ka na makipag-fusion dyan sa iba ng Zeta Division. Eto na, Mighty Morphing Go! Ang Megazord ng Zeta, at least naging 3v3 na nga. At si Crow pa ang papalag. Crashies Ardis, hanap na paraan. Mukhang ayan na naman yung lineup. Oh! Ardis! Anong klaseng shot yun? But he's the only one still standing. Siya na lang ang lumalaban. Kalahati na nga yung spike, pero mukhang hating-hati ang atensyon ni Ardis dyan. Zeta with the lead again. Paano nakaposition si Dep ng ganan kalalim, Dax? Baka Neon yan. Baka Neon yan. But again, it looked like NRG had a chokehold on that site. But naikutan naman yung NRG. So many flanks that were left vulnerable and so many positions that made all those fights super, super awkward. And still, we don't have a showstopper kill kahit pa paano. Ala lang yun. Talaga pang celebrate lang ng panalo para sa mga teams na ito. Pero Zeta Division, ang mga runs sa sobrang importante para sa kanila, tumatama talaga ang lahat. Not only yung pag-entry mismo, but the fact na didislodge na si Artis ng ganito. Out muli si Artis dahil sa Zeta, Dep ang naghahabol. Pero Artis, yun tuloy. Sinapak isa! Isa pang nawala! And it's all Artis right now. Ito ang kailangan ng NRG. Sige nga! Huli ka pa! Artis! Ano yun? Anong klaseng chamber play ang nakita natin galing sa kanya? All Artists in that round! My God, they chose to challenge him where he was gonna be quote-unquote weak, Dax. Pero ang bilis ni Artis turning back the clock to his prime and showing why he's still one of the most lethal players in the server. Asa ka pa pag si Artis ang kalaban, di ba? At gaano kalapit talaga. Handa pa rin siya. The second pick though, ang sobrang importante. Mukhang si Crow, pinatay muna si Finesse. So nakakuha pa nga niya chance. But the fact of the matter is, kahit mawala si Ardis sa unang posisyon niya, nakakahanap pa rin siya ng value. Tibay nga ni Ardis, kahit na-flash siya, hindi siya nag-sound or anything. Didn't let go that shift button. But now NRG might have a bit of a brawl here. Dep still looking to lead the charge. And I hope that NRG don't allow that type of misplay from earlier, yung sobrang lalim ng leak ni Dep. Yeah, si Dep talaga binabantayan. Also, natag siya ng konti. So wala na siyang armor. Here we go again though. Itong fast lane na to ang nagbigay sa kanya ng daan para makapasok dyan. Showstopper, ito na naman tayo! Sige nga. May tiwala ka ba? Parang wala. Parang wala talaga. Ito na ba? Pinalabas at mukhang may mamapatay na rin yung showstopper ng NRG. Victor, nakahuli na nga ng isa. Pero 5v4 ang rotate to ng Zeta papunta ng B. Sino ang nakabantay? Siyempre si Ardis, pero tulog ka muna. Laz will get the kill. Somdo, tinanggal yung lurk. So mukhang Zeta, kukumit na sa B-side. Are they really gonna commit to this, Dax? As NRG, the response is gonna be super, super late. Buti na lang hindi na-activate yung trademark doon kasi, well, patay na si Ardis. And actually, very uncharacteristic of Ardis to lose that type of fight. Minsan lang yun. Nilabas lahat kanina sa round. Buti na lang ang NRG. Malakas pa rin na marami. Victor daw yung boombot niya. Yung tropa niya nasira. Si Crow nagbabatay dito sa may elbow. At si Laz na naman ang nagtatanggal ng ulo ng kalaban. Tatlo kay Laz. Ayan na nga yung pain shells. Laz though with the 4. Here we go. Isa lang kailangan niya. One shot. One kill at pang-5 na dun sa round na yon. Ace para kay Laz. If Ardis can do it, Laz can do it better. Naka-rifle pa. Parang off yung right click sa Vandal niya, Dax. Sobrang sure ball ng one-tap niya. Divide and conquer, that's exactly what they needed to do to break this defense down. Or
Last getting an ace. Pinatay na lang niya lahat. Ako na bahala. Ito ang player na naging rason na umabot ang Zeta dito. Boom. Bang! Isa lang! Oh, that cannot feel good for NRG. But you know what? That is a wake-up call. Still, Ardis, wala siyang operator, pero isa na lang kulang niya para maka-tour de force din. So, medyo removed from, I guess, yung trades niya. He still has his ultimate also, Dax. I'm watching NRG. Lumampas sila dun sa shower. Hindi nila kinuha yung orb, ba? At ayaw nila magbigay ng audio cue. Last round of regulation, sila pa makakaikot. Uy! Dep! Pre, Patience. wag dyan! Ayun ba? Delikado na nga to! Pero somehow, buhay pa nga si Crow. Ito na si Som daw, 10 makakuha ng trade for ang NRG. Ang may advantage. Nasira kagad si Dep at si Laz, namatay kagad ang mga key players kayo ng Zeta Division. At ito na ang pag-asa ng NRG. Takbo-takbo muna habang may time dahil kay Crow as well as Sugar Zero. May laban pa rin, pero mukhang nakapwes na si Ardis. 5 HP nga as you mentioned. Victor though, surprise! Andyan pa siya! At siya ang magdadala sa NRG sa overtime. Grabe, Dax. Lahat ng map 1 natin, di ba? Or at least lahat ng series natin, may overtime. Sinulit talaga yung 2 series natin ngayon. Nag-iinit na talaga ang larong ito. And what did we just witness for the past 2 rounds? Impressive talaga. Pareho ang NRG at Zeta. Mukhang nakahanap na ng mga angles ang NRG, pero grabe pa rin yung sa Zeta. Heroics na nakikita natin. Galing kay Laz, galing kay Dep, and you know that this game is good for it. Medyo madugo yung laban ngayon, no? Kanina sa KRÜ at sa Giants. Ngayon sa Zeta at sa NRG. Baka ito yung maging bagong rivalry, Dax. Kasi hindi pa nakabawi yung Zeta sa old Optic roster. Baka ngayon na yan mangyari. But Ardis still super sharp. Everybody on the board still functioning as well as they can. And Zeta, eto nga, they have to prove to the world that they've worked on that defense. Ito naman sasabihin ng NRG. Papayag ba tayo na talo tayo sa home court natin, di ba? Oo. Welcome to the NRG Arena. Yun na lang talaga mapapansin natin. Welcome to the Bilibili Arena, di ba? Totoo, pinilitan last time, harap. Pero NRG, gusto pa rin makakuha ng redemption dito. Zeta do, buhay pa nga ang kanilang mga duelists, especially si Dep naka-operator. Glass Cannon, ang pag-asa. Dep? Oh, Dep, this is very dangerous. Nakita natin kanina, minamarka daw ang market. Alam niya na may split approach dito ang NRG. Ito talaga yung weakness sa NRG. Yung early map control nila medyo magulo talaga and medyo risky. Kasi walang backup sila, walang trading potential. But now, nagka-clamp up sila for another A main hit. And Dep, again, has been a hero for most of the game. Yung smoke nakaharang pero hindi pa din siya umalis, Dax. He might just be the poison that ruins the well for NRG. Nakita niya may dumaan pero hindi pa rin tatama yan. Crashes nandyan na rin. Lulusob na sana dito ang NRG. Dep, sige, mapapa-upper si Artis na naman ang nangunguna para sa kanila. Good pick, but 10 is here. 10 gets 2. Pero mukhang si Som ang makakabilang na naman ng isa pang mapipitas. Crodo with the heals ang Zeta Division. Nag-iingat na lang dito sa may backside. Mukhang nakaplant na nga ang spike para sa NRG. And we're watching saan kaya magkaka-impact dito. Si Crashy, Trailblazer, nakakuha ng intel. Laz, binamarka yung lamps mismo. Ayan na yung flash. Ayan na rin si Crow. Counter flash coming on in. Laz with the defuse. At si Dep pa rin ang makakuha ng pitas. But suddenly, NRG is here. And NRG is ready. Crashies makakadalawa doon sa dulo. At match point na to ng NRG. And that's supposed to be NRG's weak side. Dapat yung attack nila medyo awkward. Pero nakatawid sila, Dax, onto their defensive side. And Zeta, they're a little worried. Kahit sa heroics ni Tendon, gusto niya maging number 1. But NRG, too much to handle. Rinig na natin, di ba? NRG ang tinig dito sa VALORANT Champions. At meron pa ba magagawa ang Zeta Division ngayon? You mentioned it. Dito nahihirapan ang Zeta pagdating nila attack kasi ang NRG ang mas sharp sa kanilang defense. Yun nga, sobrang kunat ng defense ng NRG. Lalo na kung buhay pa si Ardis. Lalo na kung maka-off si Ardis. The question is, are they gonna go for that glass cannon the way Dep did? As Dep just could not find that success kahit siya yung nakaunang pitas sa engagement na yan. And now, Zeta, that timer is getting closer and closer, Dax, and they have to find out fast kasi eto din yung map pick nila. I think the interesting question right now to ask is,
Sige, nag-neon nga kayo and gets naman yung rason. Kita mo yung nasa space na bakit gagawa ni nag-off Dep. kayo? Pero bakit nga mag-off dyan? And bakit kay Dep pa mismo? Bakit di mo lang bigay kay Laz minsan? Papag-isipan? Or maybe as a ZETA Division, pag-iisipan nila na pwede kaya tayo mag-chamber dito kasi nakikita na natin ang value ni Ardis this time around. Mukhang naka-learn silang leksyon galing sa Masters Tokyo. To be honest din, yung value ni Dep, oo nga, naka 27-19 siya. Pero it's not off the back na nag-neon pick siya. He's just having a really good game. Eh kung nag-jet siya, di ba? Siguro mas ma-maximize yung op, di ba? I wonder. Pero yung stuns talaga yung nagiging importante dito sa ZETA, especially on the attacking side. Yet again, si Ardis ang target ng ZETA Division. Pero nanguna na nga siya dito sa may shower. Stuck muna ang ZETA, papunta ng short instead. First contact na naman ulit si Ardis. Pero okay lang kasi may teleport siya. Victor will actually not get cut off by that wall dax. All this utility is already pushing back this defense. Siyempre yung gusto ng NRG. Lahat sila buhay on this retake. And so much utility that could have been used has already been burnt just to get a safe entryway sa site na to. Full send to ng short ha. So meaning nun yung shower nasa NRG pa rin. So tambay muna si Ardis habang may time na plant. Though ay hindi pa pala dahil to sa utility. At ZETA Division naghihintay na naman na potential na reset if ever. Tendo still holding. Ayan na ang TP at lahat ay nakatingin muna kay Crashies. Pero hold that thought. Double back na naman. Fake. Here we go again. Pero ini-expect na to ng NRG. Pinag-iisipan nila. Split muna. Doon sa may spawn. Oh? Pero din nila na may player din sa U-Hole Dax. They don't know how deep. Oo nga, deep na deep talaga si Ten. Pero eto na mo, ang lalalangoy ka na lang talaga. Lulunurin ng judge si Victor though with the trade. And here we go yet again. Reset na naman, habang post na ang oras for last ka na 5 minutes. Si Ardis makakuha nga ng pinas. Si Victor nandyan na rin. NRG with the advantage. Hindi makakalakbay dito ang ZETA. TP na naman. Pero ipit na dito si Sugar Zero. Pansin though niya si Ardis. 2v2 pa ang galawan. Still very, very winnable here on the side of ZETA. They do have enough time, Dax. But again, this timing is going to be crazy as Crashies. My. Oh, the utility keeping energy alive. Pero yun nga, paikot-ikot lang tayo sa round ito. Eventually, umabot na tayo dito sa may B. At ang NRG, dadaan muna sa may elbow. Mukhang si Sugar Zero. Iba ang plano pero wala siyang utility. Chance to ng NRG. Pero mas ready pa si Crow. Ayan na naman tayo. Si Victor na lang ang natitira. 1v2. Goes for the defuse. Na-flashan. Wala makina. Pero samay, buhay pa siya. 42 HP. May pag-asa pa nga muna. Here we go yet again. Faking it out pero hindi niya expect na magkasama na si Crow at si Sugar Zero. Naglabas pa nga ng shorty. Alam na kagad lulusob na lang siya. And ZETA Division, sila pa ang nabuhay doon. They're hanging on by a thread. And what a find to catch an artist that's trying to rotate. Sabi na natin kanina, siya yung raid boss ng NRG. And they had to sacrifice positioning and time for this. Pero ang daming moments na muntik din nagwi-whiff yung ZETA. Lalo na sa flash dito on Victor. And Victor, you see how uncertain he was on that double up also. Yun naman yung nagiging problema ng NRG. Uncertainty dahil sa galawan ng ZETA Division. At nafe-feel mo na ganito ka-intense. Map 1 pa lang. Ito talaga pagdating sa elimination, uwi o laban pa muli? Yun yung tinatanong natin. Ginustuhan pa din ng ZETA to go the extra mile. Again, Dax, they really want to relive that peak during the chamber meta. And ironically, yung kalaban nila, sobrang init na chamber si Ardis. Yeah, this is what we expected from Ardis nung unang beses niya. Pinili tong agent na ito. Pero ngayon, mas set and mas ready na ang NRG. Dikit pa rin daw ang labanan. Boombot manggagaling kay Victor. Mukhang handa kagad ang ZETA na malapitan na aksyon. Sobra. And now Energy again going back to their patient ways, Dax. Again, ito yung dapat i-capitalize sa ZETA kasi medyo mabagal and medyo awkward yung mga hits and takes ng NRG. And they still have not found any value here. Nakagapang sila though towards a main. Well, they spotted 10 pero sige. Nakapwesto pa rin dito ng mga ZETA. No real reason para umalis. And not only that, naka-judge pa nga si 10 dito. So lurk na naman ang pag-asa pero this is a big 1v1. Ardis versus Laz. Mga most impactful players we've seen so far dito sa game na ito. At habang si Ardis naghahanap ng paraan makapasok, ang NRG nandyan sa likod na niya. Rotate muna puntang B. ZETA Division. Oh, Laz really is the linchpin here. Toxic screen is there. Mukhang buhay pa naman si Victor. Ito na ang NRG. Ito na si Ardis na naman. At si Dep na ang nakapasok. Dep!
Binding value, sige. Pero Artist and Som with the fight back. 10 kina-gatekeep na lang si Finesse. Ayan na nga yung plant though. 10, kailangan tumakas muna sa loob. Pero Energy may pag-asa pa rin. It's gonna be time para kay Artist para mag-reset. 1 bullet na lang ang judge ni 10. Sobrang delikado. Yun na yun. Finesse, lusob ka ba? Lusob rin naman bitay. Artist though makes the shot count. 10 tumatalon lang para buhay. What a matchup though! Judge versus Tour de Force. Sino ang may range? Sino ang may angle? Kundi si Ardis. Kahit anong mangyari, Dax, one hit na lang si Ten. Kahit Headhunter pa, kahit Vandal. Pero kayang-kaya niya ma-one-tap si Ardis kasi wala na siyang armor, di ba? Actually, no, hindi. He does. But where is Ardis? The guessing game continues. Oh, defuse. Trying lang. Ayun na lang pakita. Pero ayun na lang. Titiwala lang si Ten. No. Oh my God! What a shot! Pero hindi pa rin sapat. Ay, sabi sa'yo, one tap ang pag-asa pero wala silang oras para dun. I was ready to lose my mind. Yun yung for the dreams, the entire pride of Japan into that one tap, Dax. Pero yun nga, kulang sa oras. Everybody was functioning to their maximum capacity into this round, and Ardis even landed that important 1v1 to give Finesse a chance to cross. And then, so close, yet so far. Oh, yun talaga. Judge ang hawak mo, paano ka makikipagpalag sa basically an op, diba? Basically that Tour de Force. And Ardis has been absolutely amazing dito sa game nito. Slow start nga sa simula. Well, honestly, buong Energy nahihirapan nung start nung game. Pero the more na nakakahanap siya ng angles, nakakahanap ng value, yun yung nagagamit ng Energy as a point of contention eh. Totoo, and this is also a wake-up call for a lot of our teams. The Chamber is still definitely viable sa playstyle lang. I guess to just find a way around to play it, but NRG, they are asking so much from one of their star players here, and he is giving as much as he can. Si Dep din, pa 30 bomb na, isa na lang kulang. Baka may curse to yung 29 Dax. Parang yung Energy eh, tatip. Pinalitan yung magaling mag-chamber, basically. Para sa isang magaling mag-chamber. Or basically, hindi naman siya na-sign, di ba? Doon sa C9 napunta si Ye at alam mo na yung kwento na nga yun. Pero okay lang naman. Sanay yung Opticore makipaglaro with a chamber player. And right now, Ardis is the one who will deliver. Tatapusin na ba nila tong labanan na ito? Defren, 29 kills. Ito na naman tayo nakakita ng mga almost 30 bomb. Stun muna, papunta ng shower. Ito si Somdo, unang kotak sana. Gandang snake fight para pilitin siyang umalis. Tingnan mo kung gaano kaabante si Victor din dito, Dax. So they have already eliminated most of the early A presence here. And look how far back Zeta is. They're even going for a hyper-safe rotate. Parang natakot na sila sa early and aggressive defense ng Energy. Minsan ka lang makikita ng team na nag-reset sa may cave pa talaga. Alam mo na, spawn muna ang galawan. At ZETA Division, niintay nga nila yung position sana. Makahanap ng nag-over-rotate, nag-overextend. Pero mukhang A pa rin ang gusto nilang tamaan. Tingnan mo si Tenden, wala siyang support dito, Dax, and he's still super wary of the teleporter prey. But again, Victor, watch your step. Alam na niya na may pag-asa dito kung makahanap siya ng angulo. Mukhang naunguna ng Energy, but Laz is more so ready. Finesse instead, swing and the hit kasama si Crashies. Ayan na kasi Finesse na naman, and Energy mukhang siya baka may pag-asa at may panalo. It's 4v2 now. All up to Dep and Crow. Paubos ng oras, kailangan ko din spike. 30 seconds pa din, Dax. So kayang-kaya nilang tumakbo. Meron silang speed with Dep, and they have a little bit of delaying power with Crow. But again, this is not looking too good for ZETA Division. NRG, they played the game of stamina. And again, it looks like they are winning this 14 seconds. Yung pagod talaga dito ng ZETA Division. Hindi na nila kinaya ang NRG. Handang-handa pa rin dun sa dulo. Mukhang patagal nung laro, pagaling yung NRG. Isipin mo, map 1 pa to, Dax. And this was supposed to be the ZETA pick. Map pick to ng ZETA Division. Sila pa ang nakaranas ng... Sila pa yung na-hit check. Oo, sasabihin ka lang, sila pa ang nakaranas ng isang subtraction sa mapa pool natin.
That's honestly such a big win para sa NRG kasi dito natin iniisip, especially with the new composition for ZETA Division, na may pag-asa sila sa map draft na ito. Pagdating sa Haven, mas mahirap pa ang buhay ng ZETA. To be honest, I like this adjustment na nag-chamber si Ardis kasi yun yung parang kulang nila sa Sage comp nila eh. They needed to be more proactive but they did not know how to employ that playstyle with that Sage pick. So now with the chamber, they can still be aggressive with the Sentinel but have that anti-flank that's functional. At ang awkward pa nung kalaban nila yung Paper X sa Master Tokyo. Dito natin nakikita yung adjustment mismo. Mas maganda ang posisyon ni Ardis on the anchor. Wala siyang gaanong impact nung Tokyo dahil lang sa mga initial positions niya on holding down the site. This time around, siya ang nag-take ng initiative. At kita mo, most of these rounds, nung pagdating ng second half, ang ZETA ang kailangan mag-employ ng early utility para pigilan ng NRG. Ganun rin, nagising pa nga si Chen nung pakatapos ng tech pause eh. Pero you notice, minention ko kanina yung Snakebite, minention ko kanina na maaga nag-utility yung ZETA Division kasi na-condition na rin sila ng NRG na gusto magpakita na maaga. Yun nga din. Di din nila makaya yung full contact sa NRG kasi ang daming rounds na ginawa nila. Okay, let's try to go full contact, play off one flash. Pero hindi nila nakaya yung operator ni Ardis, hindi nila nakaya yung pag-backup ni Sob. And again, just everybody had their moments. Kahit si Finesse, kahit nagwi-whip siya sa pistol niya on the very first round sa second half, nabawi niya with a very big kill to end this map. Oo nga, diba? Yung push mismo, yung call ng NRG at the very end of this game, masasabi na lang natin, mas sigurado talaga yung NRG sa mga pinaggagawa nila. This why they let this push through anyway. Nakita nila yung bind, okay, pinaghandaan naman nila mismo yung mapa na yan. And it's NRG with the home court advantage, making the home crowd happy. Finally, defending the land is one map NRG. One map na lang kulang. Pero Dax, baka mag-flip the script din. Baka maagaw din sa ZETA Division yung Haven. Pero parang hindi nga. Kasi yun nga, statistically, oh boy. Yeah, it's difficult na isipin mo yung may priority bans pa rin ang mga teams natin. Pero ang priority naman natin dumating na map 2. So dahil doon, tayo mag-break muna. 負けてしまったんですけど、自分たちの強みを生かした戦い方とかは、ラウンドを、綺麗に取ることができたりとか、そういうのは、自信につながりました。もうとにかくフナティックの個人技もそうだし、試合中の、修正力、ラウンドをちょっと取られたりとかするともうすぐ修正してきて、目標を設定してたわけじゃなくて、自分たちのやれることを全部、出し切ってどれぐらい取れるんだろうっていう気持ちではいて、結構自分たちはギリギリになってから強くなることが多いし、しかも初戦がフナティックだったので、もう個人的にはフナティックより強いチームと当たることはないと思ってるので。Yeah, the aftershot's gonna pull him off, but he did get halfway there. Chronicle has fallen. 3v2 in favor of ZETA. Alfir and Leo still up, still trying to make something happen, but it's Laz who cleans it up. どうなるかわかんないですけど、その、アウェーな状況でも、スーパープレイとかでひっくり返せるような選手が揃ってるので、それで自分たちにその風が向いてくれたらいいなと思ってます。フナティックに負けてしまったんですけど、ここから、できることをやって修正して、NRG 戦挑むので、応援よろしくお願いします。
I've got your trail. I've got your trail. Healing over here. Naiba. Iba Hindi na ka konti. ba na-inform? Hindi ako na-inform. Hindi ka ata kasama sa TechPass kanina. Hindi ako nakakuha ng orb eh. Hindi ako. Kulang sa orb. Kulang ko isang orb. Yun pala yun. Nako, nasimulan nga, no? Sayang, akala ko Zeta for the win na tuluyan dito sa mapa na to, Rere. Pero hindi ko alam kung factor ba dito yung TechPass at nawalan sila ng momentum or may mga bagay-bagay lang na kailangan talaga nila rin i-improve on. Siyempre may factor talaga yung mga long pauses na yun. Lalo na kung ikaw ay katulad ng Zeta, you're just winning lot of rounds, diba? Lalo na nung first half natin, I think Energy had the hard time adjusting dun sa pacing na binibigay sa kanila ni Dep. There's just a lot of off angles. Pero seems like nung mga latter parts of the game, diba, Kuya Wolf, Yes. nakita natin na mukhang may mga biglang changes na kung saan alam na ng Energy itong Yep. Zeta. Yun na nga. Nakita natin nung second half mismo yan. Biglang nagkaroon ng 5-round streak. Out of nowhere, etong Energy. Nakakuha sila ng malapit na diffuse. And actually, this guy started it all then. Yung mga nakita nyo na may mga flick. Actually, yung mga pa isa-isa niyang kills with the Headhunter, parang ano lang pala, teaser lang pala ng gagawin niya dun sa may second half. So, very, very important now, Frags, na nakita natin. Bigla siyang nagkaroon ng 290 ACS. And nakita nyo naman yung first blood percentage niya tumaas din at about to 35% all throughout the whole map. But you saw na second half talaga nag-init dun si RD. Actually, nag-init talaga siya dito. And one of the enablers dito, defender sila, naka-operator siya, mas marami yung movement Yes. na nagagawa niya dito. Ang big question ko sa'yo ngayon, Wolf, is, sa tingin mo ba dito sa side ng Zeta Division, mag-iba kaya yung resulta kung sakaling si Laz yung humawak dun sa operator? Malaking, for sure. I guess yung pwede nating sabihin doon is yung neon na tinry nilang gawin against this chamber, hindi siya nag-work in a way na dahil walang pwedeng mag-operator. Alam niyo, parang walang operator user. So, to answer your question, malaking change talaga. Malaking factor yun. Tapos si Laz ngayon di ba? Ano siya Viper. Very passive talaga yung mga need niyang gawin. Although he had that ace, guys. Ang ganda. Just because Maganda of that. naman. Di ba? It was really on fire. Pero mukhang dito nga lang, pupunta tayo ngayon sa medyo parang itlog sa side ng Zeta Division dito sa second map natin. Pero maybe they'll come up with something. It's a miracle run naman kung sakasakali. And they will be playing up against what? A 9-3 team? Or ano ba yun? 5-3? Basta mataas sa 90%. Parang 83. Yung nakita ko kanina. Oh, no. Against 0. Delikado. Pero sabi nga nila, sa malay mo, isama nila yung pagiging super anime nila. Ay, alam mo yun? Super Saiyan. Full Saiyan. Mala Goku na, tsaka mala Naruto, lahat na, no? Galing Japan talaga to. Alam lahat eh. Kakain na sila ng ng Magic Beans. Magic Beans. Pero hindi Magic Beans pero parang tatawagin na din yung si Boruto para pwede. magkasama na sila mag-ama. Pwede. Ay, nako. Kailangan na ilabas. Pati si Taguro, sama na nila. Pati si Eugene. Syempre. Diyos ko, nagpaka-nerd na tong dalawang to. Hindi na ako makakip up. Ang mga pinapanood ko, yung Pati mga si bago-bago Rukawa. lang. Mga blue lock lang yung naabutan ko, guys. Kailangan in the Egoist. zone na sila. Kasi diba sa Ayan. Kuroko na basket, ganun sila. Tama. Kuroko, sila Akashi, ganun sa Midorima, ayan. Sige, listan nyo, patuloy Diba? nyo. Nice. Gear 5 ni Luffy. Ayan, bago. Ayan. Ay, bago yan Pati, iskala mo, nagbabasa talaga eh. Pati yung one for all, di ba? Ay, oo. Pagdating Sa sa My Hero Academia ni All Might. Okay, nililista ko na yung mga habulin kong papanoorin. Pero yung One Piece parang malabo pa. Malayo-layo pa yung tatahakin ko dyan. Nagkaanak na ako kapag natapos ko yun. Feeling ko kapag nagkaroon ng ng apocalypse, tas kunwari para mag-survive ka sa buong apocalypse, dapat meron kang lahat ng volume ng One Piece na. Hindi ka mauubusan ng Hindi ka yung utak mo hindi ko mababaliw eh, Oo. no? Ito naman. Sila naman. Nako, ito yung lineup ng Loud kahapon, nung isang araw ba o kahapon, yung double controller dito sa Haven. Yeah. Wala kang makikita pag ganyan yung lineup. Medyo alanganin. Pero ang good news is, Zeta is gonna be on the defense first. Nakita naman natin ang hirap mag-enter sa side kapag itong Viper Harbor combo is activated. Yeah, I'm thinking now, meron silang pang-check ng corners pero silang pang-clear ng corners. So, mahirap yun for energy. Clear na rin natin yung corner natin kasi papasok na yung mga casters.
Tapusin! Diba? At, Ray, Oh. congratulations in advance. Ikaw na yung nagsabi na may anak ka in the future, Oh, di ba? so alam mo na Oo. pag nanonood na siya ng One Piece. Meron na. May oras na. Alam na. Ready na mag-move on sa kanyang future talaga. Pero yun ang magiging, isasabi natin sa simula pa lang, gusto na ng crowd mismo ng VALORANT Champions na tapusin na itong series to by energy. Pero tayo mga taga-Pacific, gusto ko naman makita ng map number 3, diba? Gusto ko naman, syempre. may pag-asa pala. My GF loves Som more than me. F's in the chat, Som's #1 fan. Nako. Maybe you should get a different girlfriend, sir. Oh, ito na ang real talk ni Raph. Eh. Pag nakakita ko ganyan, ito lang narinig kong sound. Pero eto guys, eto talaga yung mangyari kung sobrang aga na actually in the morning. Maging real talkan, di ba? Kasi wala pang kape yung mga tito nyo. Oh, so guys, send na nyo naman. Gcash nyo na sa Raph. Alam nyo na. Joke lang yun ah, grabe. Pero yung kape okay lang din, honestly. Happy talaga siya. Isang mainit na inumin para sa mga mainit na labanan. Mas hot pa sa init, di ba? Mas spicy pa sa mga takes natin kanina. Mas spicy pa sa maanghang. Pero ito na ang magiging importante para sa Zeta. Ito mapa nito, willing sila makipaglaro against Fnatic. Talo naman, pero ito na ang gusto na makita ng lahat. Laz on the chamber, kinagat nung Trailblazer, at sabi ni Ardis, ako bahala dyan, ako yung chamber player talaga. On the jet, linusob na lang yung kalaban. Nice try, di ba? At least si Laz on that signature agent niya. Pero, nabugbog pa din ni Ardis sa Oo nga entry. Kahit wala ng chamber, sabihin lang niya, dip real quick. Dep go on and get on the board. Si Victor nandyan na rin para makakuha ng pitasan ng NRG. Sila rin, mahilig mag-double wall. Parang lang yung Loud. Medyo ilang months nila. Ilalaro tong pop na ito. Dep do, tap. Finish, hindi handa. Naging 3v3 pa ang galawan. And interesting position dito sa NRG. So makakuha nga ng pitas. Malayo yun galing kay Victor. At mukhang siya pa rin ang lumalaban. Kita mo, backline na kay Victor. Si Crow pinitik at mukhang wala siyang mapapala. 3 kay Victor sa round na ito. Parang hindi din sure si Crow kung saan siya tumingin, di ba? Pero sa totoo lang, medyo I got worried for, I think it was what? Who was it on playing long there? Victor. Si Victor kasi. Si Som parang walang ginawa. Parang, baba ka ba ako? Hindi. Baba ka pa ako? Hindi. Asa ka na lang kay Victor. Pero ito kawawa talaga, Laz. Kita mo yung ginagawa niya eh. Yung kulay nung suot niya. Hindi pa gold. Ano pa siya? White linansya pa. At yun tuloy, hindi pa siya handa. Nasulat pa, parang yun sa'yo. Pero kita mo, dahil lang naka-out position siya at nakagat ng Trailblazer na stun, bumagal at yun pa ang kanyang hamakan. Yun nga eh. Walang support din si Laz. And syempre, alam na alam kung paano mag-handle ng chamber yung energy. Ardis still leading the charge here, Dax. And I think this is why sobrang ganda yung double wall para sa NRG. Kasi yun nga, we talked about the requirements of trying to run this lineup, and it's a super patient and solid core. And yun naman talaga yung playstyle ng energy. Mabagal pero careful. Map 1 pa lang, pasensya na talaga. Sobra. At habang ang ating Trailblazer na naghahanap ng mga katang isip na ito, ang finesse ngayon natin. Setup ng Poison Cloud, makapasok na ang NRG dito sa May C. High Tide nandyan na rin. Rami talagang harang para sa Zeta. And just because umaabot ng post plant dito ang NRG, kitang-kita mo na yung advantage. Pinesto, tamaan mo naman pre. Si Ardis lang ang makakapatay. Sugar Zero, mahuli si Pines. Ardis already with the 3K gamit ng Phantom. Here comes the Cascade. At ang NRG, pwestong-pwesto na talaga. Laz all alone. Kita mo, 5 bala ang nasa headhunter niya. Pero mukhang 4 ang makakuha ni Ardis sa round na yan. Uy, sana lang kulang para Braidstorm dito, Dax. And to lang yung napansin natin sa Zeta. Well, we haven't seen it just yet kasi it's been the first 2 rounds. Pero if I remember correctly, lalo na sa Tokyo Masters, ayaw nila maghula dito sa Haven. So palaging may nagpo-push sa side lanes ng map, whether it be C main or A main. And it kind of makes that defense super flimsy. So Laz still trying to find his footing here. Maybe, just maybe, maiba yung script para sa kanya. I mean, Laz talaga, he can play on his own if ever he chooses to. Basta he's in that rendezvous spot. Dito naman daw, iba ang plano. Crow gonna go sana for the flash. Pero yung Cascade ang sagot. NRG, palagi may proteksyon bago umaksyon dito sa mga site. And that's the beauty of the double controller, diba? Alam mo la, safe muna bago pumasok. Totoo. Kaya nga, ang laki ng investments ginawa nila para sa mga entry at para sa malinis na entry, Dax. Yun yung
number 1 nila. Clean na clean. Oo, NRG never goes into that site, bro. They never try to go for those Again, just unplanned, di ba? Ayan yun ang plano talaga ng NRG naman. So, makakahuli kay Crow. Last daw, nakita pa ni Victor. Inapakan ng kalaban. Pero Artist na naman ang nag-hunting ng mga chamber dito. Artist already keeping up the pace. Ang NRG ngayon, nakaplanta naman. Ang ganda ng protection gamit ng high tide. Yet again, we see ang value ng Harbor galing kay Som. Artist still waiting dito sa may sulok ng graffiti. Ano pa ang magagawa ng Zeta dito sa rifle round nila? High ground galing kay Ten. Check yung sulok. Basta patamaan sana si Artist. Pero walang angulo at all. Lusob na dito ang Zeta Division at good night na lang sa kanila. NRG make it 3. Ubos. May libreng upgrade pa yung NRG. Zeta, this is exactly what we were worried about. This is all the things that we are pointing out in the draft. Sinabi pa ni Dax na this is super NRG leaning. Si Crow, gusto niya maging lumipad pa siya Dax pero binaril. Oo nga na-duck hunt bigla Biglang napansin, biglang ginawang fried chicken na lang. Oo, busog na naman yung NRG. Kahapon may sinigang, may shawarma. Ngayon fried chicken na. Nga, pero kita mo yung sauce talaga ng NRG. Lasang-lasa yung high tide ng Harbor. Laking bagay and he even wins that! Pato na nga, malayo pa! Panalo pa rin dito ang NRG. Lads na naman ang pag-asa sa pitas. Tawid muna habang may time. Konting ping, expected though, and Laz does it yet again. Headhunter nakahuli ng isa. Tatamaan ba siya? Mahahabol ba siya si Artist? Kasi ito na yung Poison Cloud. Last tumatambay pa rin. Kuha ng rendezvous. Reposition. Alam mo na ang last chance na para makahanap ng pitas and energy. Delikado to. Siyempre naka-line up yan kay Laz. Baka chamber ng Apak yan. Chamber ng Japan. Zeta tuloy maka-reset dito sa site. 10. Sobrang baba ng HP niya dito, Dax. At the very least, may martial siya. So may lethality. Kaso, medyo lamang pa din yung Zeta dito in terms of numbers pero hindi nila mapulot yung weapons na, again, for NRG to give up. Still, Artist and the rest of the gang, decently healthy. They have a good firepower advantage pero mukhang mali yung basa sa Zeta dito. Yeah, nag-rotate na nga sila out at NRG makukuha na rin nila yung site. Interesting enough though, Zeta, hindi nila pinush so hindi sila makakapulot ng baril. Asa pa rin sila sa Headhunter, sa Marshall. And kahit may numbers dito ang Zeta Division, wala silang position. Not all. Artists though were watching for him. Here comes the smoke yet again. Gravity Wall getting into play. Pero hindi sila handa sa laso ni Artist. 4 na naman at pang-4 na to ng NRG. Home court advantage sa arena, sa map. NRG proving why they're ready to move on. And it looks like they're getting super impatient already, Dax. Nagta-timeout naman yung Zeta. Maganda yung start sa round dito. Nakahanap sila ng picks. And Laz, again, looking like he was going into proper form. But this is one of those rare instances na hindi respetuhin yung smoke sa NRG. Oh, kahit si Laz, kagat na lang ng labi. Alam niyo, sayang yun. Grabe si Chet. Siya yung pinaka-unanimated na watch. No? Oh, come get this. This what? This are this. Safe. Safe si Raph dito pero hindi safe at all. Ang Zeta Division, wala pa nakukuhang rounds, hindi sila makahanap ng form at all and I feel like na umaasa talaga sila sa makahanap ng pitas bago magka-confidence sa advantage nila eh. Totoo. And parang napansin natin yung energy, siguro may mini default sila at the start of the round pero parang nalubog na yung yung Zeta sa place ng energy. Lahat ng ginawa nila, hindi maka-adjust yung Zeta. Wala silang time to actually formulate a strategy for that retake. And with everything that's been happening, Zeta again are pretty much forced to play back from this one, Dax. Oo, yun talaga. Mapapa-playback sila mismo sa site. Pero ang problema, na-overrun pa rin sila by NRG. And not only that, mas madali pa ang buhay ng NRG dito. May reckoning sila para sa site. Pag-asa na naman, binabantayan natin ng Zeta. Tour de force ni Laz talaga. Baka eto na yung X-factor ng Zeta. Eto siguro yung kulang in the previous rounds for that one-shot lethality and the confidence of Laz to show and a classic play that we've seen time and time again. So eto, Blade Storm versus Tour de Force. Sino kaya yung panalo? Baka vertical play dito. Yung Headhunter, hindi niya mahanap yung kill. Oh man! Dep was ready! At si Dep nag-hold na lang! Try na laga ng NRG makapasok. Pinatigil na ng Zeta Division. Naka-ace pa nga! And Dep will handle it all.
There you go, naka-point pa ang Zeta. In the most emphatic fashion, Dax. Gusto nilang ace, syempre, ibigay ni Dep. And I honestly thought that this could have been super messy kasi naka-ulti na yung Harbor. But nope. How does he even get that 4th kill? Kita mo, isipin mo, naiwan si Dep dito. Nailagan pa niya yung reckoning. And dahil lang dun, nakuha niya lahat na ng swing sana sa NRG. Ito ang hinahanap ng Zeta. Kung dapat mag-ace si Zet para afloat lang yung Zeta. But again, Dax, this has to inspire some sort of confidence from the rest of the team. And you would expect Sugar Zero to be a bit more active, lalo na naka-global Astra, diba? presence yung Astra niya. So, dapat, again, we talked about it. NRG, their biggest weakness, pwede sila ma-disjoint on this super long setup phase. Yun talaga. Dep got this. Dep Alam got mo na. this. And now, Ardis got it yet again. Ano pa ba ang magiging sagot dito ng Zeta Division? Kung konti-konti sila napipitasan. I think really that's the answer right now para sa NRG. Masyado silang nagsama, sila pa ang nahabol at nahanap. Laz though, ingat ka dyan. Mukhang si Ardis nandyan sa kabila na naman. Sino ba ang may marka? Si Ardis ang handa, pero si Laz ang makakapitas pa rin. Nakabawi si Laz. Kasi kanina pa si Ardis eh. Binalikan. Oo. Okay. May ulti pa din si Victor, hindi pa niya na-commit. And he can actually escape unharmed there, Dax. Mukhang A-hit to on the side of NRG. At yung mga stars, binawi pa ni Sugar Zero. Yun nga, diba? Nawala na rin. Isang star pa rin ang nakahanap or nakaharang rather sa may short. Finesto found by Dep. Ito na naman tayo. Yung high tide nandyan na naman. At si Victor, nag-iintay ng posisyon para dyan sa lockdown. Finesse will get the final to Dep. Yan na si Crashies. Handa na rin ng NRG. Plant with the lockdown. Lahat ng space na kailangan ng NRG. And I think for Zeta, save na to. Mukha nga, parang nasa isip na siguro nila, sana hindi na ako nag-tour de force. Kayang-kaya pala ma-1v5 ni Dep. At the same time, they are looking to attempt to stop. So, may bank pa sila dito. Sobrang healthy naman ng economy. But Sugar Zero, playing it safe, potentially baiting an exit route for himself, getting that cosmic divide. Although, di ako sure kung paano yan ma-apply in the rounds later on. Kasi yun nga, sobrang abante ng Zeta, pero sobrang disjointed pa din yung defense nila. Yeah. Zeta Division, sige, nakakuha nga sila ng pang-hold mismo sa isang angle para sa round. Pero as of right now, bit by bit silang nadidismantle. Palagi na lang pag si Som ang nag-set nung sales ng NRG, diba? Smooth sailing lang, simple lang. May tubig, may panalo. Oo nga. And Ardis is the wind in their sails, diba? Wow! Ano to? The elements. Yung tipong, na pa niyo, water. Lalabas si Som. Sino yung Earth dito? Si, walang bridge eh. Si Crashies Oo na nga. lang. Si Crashies na lang. Crashies, boom! This laser, Earth! Sino yung fire? Sino nga yung fire dito? Teka lang guys. Di ba may... wait. Sino yung fire? Si Viper? Si Viper na lang kasi si, ano ano, din eh. Oo. Pwede na, diba? Pwede. Pwede. Sino yun? Si Finesse. Oo. Tapos alam mo ni Air, si Ardis. Siyempre, si Siya ang the Ardis. avatar ng NRG. Totoo. Pinag-isipan pa talaga natin yun. Oo, pinaghirapan natin yan. Pinilit Dax. na lang natin. Pero ang problema, ang pinipilit ng Zeta Division mag-hold down ng mga angle, dun sila nahihirapan. And not only that, Alarm Bot already gets the spot. Dep do, linabas na ang Odin niya. Nako, medyo unwieldy yan, pare. Get it out of my face. Yun nga, NRG, I think they know what's cooking here, Dax. That Alarm Bot should have been enough of a warning. And kung uy, kalma lang. Mag-squats pa si Crashies dito. Exercise muna, di ba? May downtime. Para ready yung leg day niya kasi dediretso na rin dito ang NRG. May parang kaharang artist. Sobrang safe talaga sa kanilang push. And what a interesting set play ng NRG. Minsan ka lang makakita ng ganung klaseng setup. Now they pivot papunta dito sa C. Pero sino naman ang handa? Macho Gun, malaking bala! At si Dep ang makakuha ng isa. Sugar Zero, ginamit yung distraction na yan. 3v3 na ang galawan. Mukhang mapipilas pa nga si Sugar Zero. Huli rin si 10. And NRG does it yet again. Grabe, ang ganda ng set play talaga. I've never seen the Cove actually be used that efficiently kasi kahit tapos na yung dash ng Jet, pwede siya maka-re-angle sa sides. I think it's the double box that he stood up on. And now, the actual on NRG to still recover and fluidly enter C, despite being a little lacking in utility and still recovering from that gunfight, shows
how good they are in this map. Masyadong, praktisado, di ba? Alam na alam talaga ang galawan at sila, sige, marami kang kalaban. Nanoswarm, binabaril pa nga, wala nang masisira, pre. Nakita na niya ang kanyang kamatayan. Sabay-sabay pang swing ang NRG. Muntik pa makulat dun. Pero buti na lang, walang nag-connect on the side of ZETA. And yun nga, we talk about strategic balance and just reliability. And nakita natin, syempre may heroics yung ZETA. Syempre may heroics lahat ng team. Pero it is just not reliable all the time. Yeah, just NRG. Kita mo yung teamwork diff talaga yung nakikita natin ngayon. Ay ba talaga yung setup ng NRG at dito natin mapaisip baka yung discomfort minsan ng ZETA Division dito sa Haven. Sige, pumalag sila sa Fnatic pero ang hirap pa rin eh. Isipin mo, sabi nila mag-anime pero talo sila sa Wonder Pets Dance, di ba? Ay, nako. At ito na ang palabas na naman ng ZETA. Pero baka maging lost in translation pa rin kasi naka-out si Artis along the way. Come on. Baka may tailwind. Baka may tailwind, pero kahit na, parang saan yung prediction game mo? Yung projectile game mo. Yung foresight, di ba? Mag-MGE ka muna. Throwback. Alam na alam kung saan pupunta sana yung direct hit niya. Pero ang NRG ngayon sila ay makakatakas. Grabe, sa no? e-play. Yung yung hyper-focus din ng energy is to actually take B, which is not a common sight for a lot of teams. In fact, medyo in-avoid ng teams yung B. Ardis, he hears that up. I think he wants it for himself. Tutuloy din. Ayun na nga, hugging the wall. Oh, solid snake bigla eh. Snake? Oh. Snake? Ingat sa alert. Ardis? Ardis? Oh! Ay, tayo ang may dami. Trailblazer na amoy na rin. Double up trapper. Zidep ang makahanap sa kanya. Crashes daw mahuli na si Tens. Magiging 4v4 lang ang galawan nito. Alviper Spit daw ang nakapwesto si Sob 2 HP. Pero buhay pa rin. Shrug it off. Okay lang yan. At yun tuloy. Masyado kaka-assuming last na libre yan. Som with a find. Dep with a trade. 3v3 na nga ito. Victor ang tagabantay dito sa bintana. At mukhang walang makakuha si Sugar Zero dyan. Advantage yet again para sa NRG. Takas na lang ang the rest of ZETA. Pero hindi pa tapos. Si Crashies naghahabol. Tahimik lang siya. Sneaky na naman. Crodo gets the shot. Buti na lang na-save pa yung op. Pero NRG making it 7. Lucky number 7 for NRG, Dax. And yun nga, ZETA, kahit may advantage sila sa picks, di pa din nila ma-dissect yung post-plant ng NRG. And this confidence on the side of NRG is only rising. Nagre-reset naman din yung ult economy nila. Som is so close to that ult. And we've seen how much value they can get off that disjointing play that they've been super clean with. Diba? Ilang beses natin nakikita, execute ng NRG ang hindi mahanapan ng sagot ng ZETA Division at all. And second timeout, first half pa lang. Ang hirap na talaga ang kalagayan ng ZETA Division ngayon. Yun nga eh, si Coach, parang na-stress na si Coach. Di pa, may fansay, no? W. That's for ZETA or for NRG? Parang NRG yung mga fansay na yun eh. Ayaw nga, home court. Pero isipin mo, mga ZETA fans, lumipad sa LA, sobrang dedicated. No? Ganun. Punta ka. Di ba ZETA fan ka? No. Wow! Sama naman talaga. Pero, ba? masamang kalagayan to para sa ZETA Division, sa totoo lang. Totoo. We see it here na NRG ang ganda ng mga adjustment nila. And one thing din yung mga B-side take na sinasabi mo, palagi nilang try tanggalin yung efficiency ni Laz. Maangang yung eh. Oo nga, kasi oil. Oo, diba? Pamasahe talaga. Kasi relax lang dito ang NRG. Totoo. And one thing that I've noticed, Dax, is that I think that's actually something that's super uncharacteristic para sa mga APAC teams, diba? Yung focus on B and hitting B as an attacker. Kasi we think about the DRX plan, and that's hugging the wall towards A, and then we see another version of that to C. But again, B is largely ignored, and NRG, ang ganda ng pivot nila off of that information. Nakita mo yun, yung tubig may balang kasama. Grabe naman, hindi mo na lang ini-expect talaga. At sige, makapasok nga si Artis Depto at the ready yet again. Nakita na natin to before. Here he comes! Pero wala pa rin, hindi dyan sapat. 10, delikado nga to. Stinger pa na ang bala. 8 bullets na lalaso na lang. At kung siya pa ang masusunog dahil sa pastuhan ng NRG. Ready, set, go. NRG pa rin ang gustong manalo. At si Laz na lang ang natitira ngayon. Mukhang iniisip pa ni Laz na maging hero dito, Dax. And I think he's still trying to gun for it. Pero isipin mo kung
if you lose this operator, there's no way to recover this. Yung economy ng Zeta sobrang sira kahit naka-max loss bonus sila. I think they can still buy ng op naman. Dahil doon sa max loss bonus, pero mahirap. Mahirap. Medyo ubos ang pera, pero ubos ng Zeta Division eh. Ano pa magagawa dito ni Laz? NRG. Expect at respect. Kita mo, kahit yung high tide, para lang mahirap yung mga angles ng operator mismo. Si Pines, nang try mang lason, realize na rin nila, sige, tama na nga to. Kasi from this point on, ginagawa lang talaga ng NRG. Pigilan, magka-value si Laz sa op, at sige, sugurin na lang yung mga ibang nakapwesto. To be fair naman, attacking side talaga yung strong side ng Haven. Pero it's not this lopsided. Strong side, pero hindi 8-1 strong side. 8-1, diba? Realistically, 8-4, 7-5. And I think another problem with, I guess, Zeta right now, hindi makabuelo yung duelist nila si Ten. Again, different role. And he's just been so quiet. Like, way quieter than he was on Bind. Dami niyang heroic sa Bind. Pero dito, wala. 1-8-0. Tahimik talaga kahit si Crow, kahit si Sugar Zero. And it's Depth instead. Nadala nung ace kanina. Pero let's not forget, so he's gotten 8 other kills along the way. Siya ang nagiging impactful. Siya ang lumalaban actually sa NRG. Pero yung setup talaga yung NRG ang nag-overwhelm sa kanya. And Pines, sige, gapa muna dito sa Nano Swarm. Second one, hindi niya ganong kin-expect na papaback muna. Tendo, iba na ang plano. Duelist na ang kanyang mindset. Siya pa ang lulusob. And this is very interesting kasi yung lockdown sana para i-push away dito ang NRG. It's just them still staying stand still though. Is this a bait? Ay. Gusto nila mag-rotate dito ang NRG pero naaamoy na nila to. At dahil lang dito, baka magkakitaan pa nga. Dito sa may window, Victor handa pa rin. And yun talaga, Death will fall. 10 will get the trade. Sige, takas ng last box. Ayan na rin si Laz. At doon na rin nadali ang NRG. Finally, napigilan na ang NRG dito. Pero lusob na nga si Artist dyan. Ano nangyari to though? Mukhang ang bantay sarado Sugar Zero. Hinulugan lang ni Artist dyan. It's Som ready to. And NRG still stand tall. Hard hat talaga, diba? Kung hindi mauntog. Something's gonna drop on your head. And right now, Zeta, they need every win they can find. Laz. Finesse. Oh! The fade away! Awkward yung unang spray niya. Eto din This is not a knock on Finesse, but you lost the duel to Finesse. Come on, man. Like, you're supposed to be the star Nakita mo player. yung unang spray niya eh. Lumusog pa siya, so nasira yung aim. Second time, maayos na. Totoo. Reset, redo. And well, para sa Zeta, hanggang go again na lang to. Ang sakit talaga makita to sa Zeta Division. Kitang-kita natin. Out of depth talaga sila. Well, literally kasi wala si depth. Pero dahil lang sa double control setup, hindi sila makapwesto, abuelo. And diba, a lone crow is bad news. It is a bad omen, actually. And Zeta, despite every adjustment that they're trying to make, kung gaano ba sila ka-agresibo on that defense, so just try and take control away from NRG, hindi pa din gumana. Crow, that lone rifle will at least give them a little bit of respite. But man, I can't help but feel and actually just remember yung sinabi mo sa map 1, Dax. They have to compete on bind and take bind away kasi maging 2-0 to. Mahirap talaga pagdating sa Haven. Pero guys, kung kayo naniniwala sa ating Zeta Division Pacific contenders, okay, si Raf hindi. Joke lang. Pero parang ginawa ni Miracle, explain ko lang sa inyo paano i-type yung Zeta Division symbol. Apostrophe, // comma. O, diba? Ganun, kung kayo naniniwala pa sa Zeta, gusto namin makita kung saan kayo sang-ayon. Pero syempre yung score, medyo sobrang pang-energy lang. Totoo. 9-1. And I think this has to be one of the most brutal beatdowns of champions so far. Sa totoo lang, guys, ang taas ng expectations namin for Zeta. Diba? Kasi Zeta has been on the rise for most of the year, and especially during Pacific where they've again addressed all those issues na coming into the year, diba, na medyo shaky yung defense, medyo manipis din yung playbook, but now they're a little more active and a little more, how do you put it, Dax? Dynamic. Parang lumalaban talaga sila. Pero problema lang, ito si Tel, lulusot na nga gamit ng Judge, nahuli pa nga si Pines. Pero habang nangyayari to, NRG okay lang sa kanila kasi doon naman sila sa B mag-play anyway. Here comes the Cloudburst and here comes Hardest! Right and left, clear na lang lahat! Lahat na lang to, mahuhulog dahil kay Hardest. And NRG, mas mainit pa sa hot ang kanilang duelist.
Pero may Cove pa nga nakaharang. Crow, siya ang huling pag-asa. Sabi mo nga, di ba, medyo malas kung siya lang ang mag-isa. At si Crashes na naman ang nakapwesto. Ganun rin para kay Som. Paano ka makapasok dito? Kung lulunurin ka lang ng NRG, save muli. Pang ilan na to galing sa Zeta? Grabe yung saving sa sa Zeta. Kahit 2 rounds in a row, ubos pa din yung economy nila. And Crow trying to chase them as quickly and as much as they can. He has nowhere to run. Dax may nakaabang na on the jump, and even if he tries to make it backwards, bawal talaga. 110. Sakit talaga to. Uy, si Ten. Sa opposite side sa Sumali energy. bigla sa energy. Funny ka, ha? Ako masasabi ko lang sa'yo, Raf. Iba ang mataas na expectation ko sa Zeta. Bakit? Kasi silang tumalo ng Team Secret. Yun nga eh. Yun nga eh. Minsan Grabe. what if ka na lang. Pero sila naman ang deserving umabot dito. Ang problema lang, mas deserving ang energy sa panalo na ito kung tuloy-tuloy ang nakikita natin. Totoo. Pero yun nga guys, for context kung bakit medyo galit ako sa Zeta, kasi tinalo yung Secret. Alam naman natin Okay lang yan. Oo. Labas man lang sa gym mamaya, pre. Pero ang Zeta Division ang kailangan makahanap ng bagong routine dito. Hindi gumagana ang kanilang cardio, di gumagana ang kanilang mga reps, and instead, masyado nang pinipilit ang hindi pwede sa kanila. And speaking of, ito na naman tayo, pre. Hindi mo pwede i-bench pa yan. Masasaktan ka lang. And speaking of, uy, Pines, nag-snake bite. Pero si Crow, buhay ka nga pa rin. Lulusog na siya doon sa ilong. Ng gulat, ng lason. Pero 1 is all he gets. And such a familiar sight para sa Zeta. Si Laz na lang natitira. Pre, ano na point is-save to, tapos na ang half. Just go, man. And like you said, 1 is all they get. And unfortunately for Zeta, parang 1 is all they get in this half. And man, this is hard to watch, Dax. So just for the lack of any way to explain this, ang sakit siguro kung Zeta fan He's just gonna get locked down. Oh no! Knife him. He's done. Knife him. Tapos na. Come on. Pinabayaan pa nga. Dude, NRG, ito ang ini-expect na marami. Ito ang gusto nila makita, and especially yung crowd na nasa LA pa nga. Hinarangan ng turret. no. Lahat talaga na pang bara ng energy ginawa na lang nila. May detain, may turret, may cove, may everything. Just no chance at all para sa Zeta. Anong kot? Para kay Laz kasi dapat either way, if they lost this, he'd be going out with a bang with his signature agent. Ito yung mapa dapat niya gamit ng chamber, diba? Pero habang nag-uusap tayo dito, pass na natin ang pangyayari sa panel. I'm feeling lonely. Medyo masakit yung nangyayari. Kasi ang bigat-bigat na ganito yung nakikita natin. Syempre, alam naman natin galing LCQ pa nga tong Zeta Division. And we were expecting more from them. Pero nagkataon itong Haven, Ray. NRG territory talaga. Alam ng energy na if they win yung pinakaunang map, alam nila na magiging clean 2-0. Lalong-lalo na they are one of the NA teams na may complete mastery dito mismo sa Haven map. Tapos yung double control, you just can't seem to figure it out sa side ng Zeta. Siguro kasi alam nila na sa pag-Haven, ginagamit talaga yung chamber dito ng Zeta Division. Kaya naman nag-double control sila. Hindi lang dahil dun sa pag-deny ng vision, yung Cove mismo, sobrang laking value. Really, the chamber has been shut down. Even literally, yung mga players dito ng Zeta Division na kontra din talaga. Pero, nevertheless, babato ko pa rin. Sasabihin ko pa rin to. Pinapaganda lang yung documentary. May kwento pala. May kwento lang, Kasi syempre sa anime, sino ba unang nahihirapan yung bida? Exactly. Diba? Exactly. Yung bida, merong ano ba tawag nun? Anong arc yun? Plot armor. Oh, may plot armor. Meron tayong, ano yung tawag yung mga hero arc? Yung mga... Redemption Redemption arc. Yun pala yung tamang term. Kita mo, syempre yung mga anime nerds natin yung tatanungin natin dito sa panel. Alam nila yan. Pero sayang talaga, may pag-asa pa naman. Medyo slim chance nga lang kasi sa ngayon, mahaba-haba talaga yung tatahakin na dito. And pag natalo sila sa pistol round, nalungkot na lang. Hindi natin nakapos yung sabihin. Sayang naman. Baka kailangan nyo rin yung takoyaki namin, yung tempura. Baka dapat sila yung kumain. Na-miss nila yung mga pagkain nila. Iba kasi yung pagkain sa LA. Sabi nga ni Kang ayaw niyo yung food sa LA. Okay lang yan. Kasi ito naman, papatikim natin kay Dax at kay Raf ang takoyaki. Amin na. O sige, Saan? saan? Ba?
Asan na? Akala ko bawal tayo Oo doon, nga. Dax, di ba? Oo nga Kasi eh. energy yung Mga predict energy natin. predictors tayo. Oo. Wala talaga separated. Oo. Yun na makikita natin. Pero eto na ba ang pag-asa sa Zeta? Laz, biglang mapa-out kagad. Buti na lang may rendezvous siya. Pero kita mo, NRG, sobrang confident ang kasi nilang approach. Habang nangyari ito daw, iniipit sila Laz. Ngayon, inuuna na nila si Laz. Pre, ito na talaga sana ang iyong kwento. Kailangan mo maging bayani. Alam naman natin, sa Japan, sa anime, ba, ang bida nagpapabugbog sa simula. Pero pangilang episode na to, pre. At nasaktan pa rin muli ang Zeta Division. Yung Goku nyo naging Yamcha. Nangyari. Wala siyang... Where are the W's? Oo, aso na rin. Baka si Krillin na lang makikita pala natin. Si Crowdo na dito sa sulok. Si Pines ang kamakapita sa Crashies. Andyan na rin ang NRG na naman ang nangunguna. Mahirap-hirap to. Ang NRG ang may home court pa nga, di ba? This is their side to take. Ito ang round na naman sa kanila. At no bad becomes worse para sa Zeta Division. 12-1 match. No, series point na to ng NRG. I don't wanna say it too early, but you can't help but feel for Lazen kasi yun nga, Dax, yung pride mo as a player to go out in this fashion in a game that should have been one of your, again, crowning glories for champions on your chamber pick. Ang pag-asa sana ng Japan. I have to say though, we talk about Lazlat pero depth has been playing out his mind. Etong buong series na to, siya ang naging pag-asa ng Zeta Division. Big props para sa kanya, pero ito na yon. Force buy na lang ang Zeta. Mukhang konti na lang sila ay mapapauwi na unless they can make this work. Pang season 2 siguro yung setup nila, di ba? May cliffhanger dito. No! Then, okay, may konti pa na sa pack ang ating mga bida dito ng Zeta Division. Pero ang problema ngayon sa scoreline na ganito, mukhang mahirap pa rin para sa Zeta. Lahat ng pagkakamali nila amplified. Isang pitas, alam mo na, isang pag-asa ang mawawala. Yun nga, and ready yung energy mag-rotate dito. Kahit yung weak side nila, may advanced warning system in the form of crashes. At kung maghintay pa din yung Zeta, may cooldown, yung cooldown din ng guiding light. It's gonna reset. Uy. Yung Trailblazer ayaw magpa-headshot ha. Umikot bigla mid-air. Mukhang okay pa naman ang kanilang entry dito para sa side ng Zeta Division. Pero A-long ang kanilang ginagamit ngayon. High tide na naman. Ang tubig talaga ang pinaka-problema dito ng Zeta. At ito naman tayo, tumagos ang bala at pinatumba si Ten. Natamaan pa si Ten. Again, Ten. Minamala siya dito sa Haven. Oh no, Finesse is there. Ito na nga si Crashy mismo. And Dep will fight on back. Swing lang swing, laban lang laban. Naka-jumping, tinalunan. At si Dep na naman ang mukhang buhay pa sa Zeta. Siya, the last man standing dito. 1v1 versus Victor. Handa gamit ng Guardian. Nag-turret pa nga and well, Dep, kaya mo pa ba to? Mahirap na nga ito si Victor. Ready na si Victor pa ang mananalo dyan. And Zeta Division, ang champions ng LCQ, they go down in the whimper. Parang pag-anime ito, pre. Season 1 pa lang, na-cancel ka na. Hindi pa natapos din yung season 1 mo. But again, ang sakit kasi that's supposed to be one of our Pacific reps. One of the Emperors on our side, but no. NRG, again, vengeful after losing that game from BLG. I honestly, I still hate it, you know, because this is a Pacific rep. They're bowing out. Pero alam mo talaga, NRG had something to prove today. Kahit tayo, alam na pag matalo pa ang NRG dito, alam mo na, that'll be the biggest disappointment of their season. Sa harapan ng crowd nila, sila ang mag-dominate sa Zeta Division. At mukhang mawawalan na rin tayo ng Pacific rep along the way. What an effort to galing kay Dep. And it's kind of sad to see na last round pa lang, unang tanggal si Laz. Alam mo na, ginawa talaga ng energy ang lahat para wala ang impact niya. Again, the storyline for Laz, natalo kayo with the Chamber. So, nang ganun. Oo. 13-1. Hindi at the first game, competitive, pero yung kalaban nyo, may Chamber. Parang siguro si Laz, uy, that's my pick. So, siya yung nag-Chamber. And 13-1. Well, just soak it in instead, Raf. Rinig na rinig ang mga call ng audience. At the very least, masayang uuwi ang mga taga-Lower Antipolo kasi nanalo ang kanilang mga hometown hero ng NRG. Pag nakikita mo talaga manalo mga NA team, iba yung naging energy ng arena eh. Totoo, and man, I hate that we lost the Pacific rep. But again, congratulations to NRG for
finally evolving past all the things that made them so fragile, especially during Tokyo Masters, right? Again, guys, for all our Pacific fans there, meron pang DRX, meron pang Paper X. Yung history talaga mag-repeat. Natalo ng NA yung Japan dito sa Valorant. And we see it na nasasagot talaga ng NRG yung ZETA Division, the way that they're able to play, the way that they're able to make these kind of executes. Tayo pa rin humahanga sa mga call nila papunta ng B, especially yung nagagawa ni Som para kay Ardis, yung mga nasiseta pa ni Finesse para lang matuloy nila Crashies, matuloy nila Victor. It's just such a strong machine ng NRG. Kakatakot talaga yung NRG sa Haven. They should have not let this map pass. Binanto ng bili-bili nun. Alam nila, rinespeto nila. Pero etong Zeta, they took that chance and they paid that price for it. Now, na ganito ang NRG, parang mas nakakatakot pa nga sila kasi they already lost one in such a weird fashion. Tapos ngayon, balik sila to the NRG form. Gising na gising yung NRG. And that's exactly what they need, man. Again, I feel like these champions were running low on NA reps, if I'm not mistaken. Who else is on the field for NA? EG. And, well, Ito, di umabot Sentinels eh. Pero kita naman sa map na to, it's really just NRG showing up when they need to the most. Ang only loss nila, ang ace ni parang Johnny Depp, di ba? Ang captain ng nag-sail na seas doon sa garage. Pero beyond that, it's just NRG commanding the map. And yun naman talaga yung na-expect natin sa ganitong klaseng team. Ang Optic Core may hype for good reason. And now, ang core ng NRG, ang squad ng NRG, ang, well, naging successor talaga nila. Yeah, and just like Johnny Depp in that one particular movie, that was the worst pirate I've ever heard of. But, you have heard of that. Diba? I'll remember that name. I'll remember those plays, especially nun sa first map mismo. Maganda naman yung ginawa ng ZETA Division dun sa bite. They just fell short and so close. Tuloy-tuloy na lang nag-spiral pagdating sa Haven. What a game though for NRG. What a series rin. At least lumaban ang ZETA Division. So parehong 2-0 pero kita natin mga LCQ reps natatanggal na rin. Well, to be fair, we didn't expect that type of beatdown on Haven. Honestly, we thought it'd be as competitive as mine. Sana dapat na may laban pa nga. Pero alam naman natin ang NRG ngayon, tuwang-tuwa sa pangyayari sa panalo nila. And what we've seen so far, alam naman natin, may interview sa main stage ang NRG. Popping off today on the map number 1, 27 kills, on the map number 2, 19 kills. And when it's moments like this one, we're just having a feast with the enemy. Tell me, what is it like? Is it just everybody trying to play around you and letting you have these moments? I'm just having fun. We're playing to have fun. I'm running around, killing people. It is what it is. Like when you're feeling it and everyone in the team's helping you, it's super easy. And yeah, just I want to thank my team and everyone who's here. So thank you. It looked so easy for you. Yeah. And I want to ask you right at the beginning, that map number 1, you guys had a little bit of a slower start. Was there ever a point of concern, or was it just, we know we're going to come back, even if it's overtime, it's going to be fine? We knew we were going to win. We knew we were going to win. So we ain't losing to Zeta, you know what I mean? We ain't losing to Zeta. We ain't losing to Billy again. Trust me right now, we'll be in playoffs and we're guaranteed. I promise you that. And I know you're mentioning Billy. I want to ask you, the Energy Core, they're known for having those slow starts and then always going on a run right after. Yeah. When you joined the team, did you feel that? Did you feel that slow start? And what is the secret? What's going on? I mean, listen, we lost to Billy Gaming. So, like, it's definitely a very slow start. But, like, in the future, listen, it's NRG, Envy, Optic, they've been known to have slow starts. It's the same in NRG. But, like, I tried my best to have a fast start, but it is what it is. Fennis is cursed. He's cursed for life. And now, I have a question for that match against Billy, actually. Right at the end, you guys look a little bit frustrated, the mental was down. But today, it was going great. You guys look confident from beginning to end. Is that the mental part something that you guys work on and are going to continue to work on throughout the tournament? I think we just overcomplicated against Billy. I think we would just play simple and play what we know. We're better players, we're a better team. So if we just keep it simple, we win the game. So, yes, sir! The crowd, no. And my last question then, do you have any words to say to Billy as you face them for that rematch? You guys are going home, 100%. Guaranteed, I promise you that. All right, he's saying 100%. We're going to have to wait for that match as we send it back to you guys. Thank you, Arvin. Thank you. No worries, thank you. God bless.
Thank you so much kay Dryad at of course kay RD. Grabe. Gusto ko yung sabi niya, 100% na uuwi yung kalaban namin. Pero bago ko niya tapusin, God bless. Merong pagiging mabait pa nga rin. Gusto ko lang sabihin, good morning nga pala, Asia. Dahil, yun naman na-change sayang. Si Coach Chet naka-ready dito eh. Pang Asian time pa. Mamaya, babalikan natin yan. Pero nakita natin dito, 1 point lang ang pumasok dito sa Zeta Wolf. At dahil lang yan, na naka-AC dep kanina. Exactly. 11 out of 11 post plans for energy. And katulad nga ng sinabi mo, isang beses lang talaga. Pinaisa lang kumbaga para hindi naging 13-0. And I think that overall, makikita mo naman yung difference nung body language ng two teams. Una sa lahat, itong energy mukhang nabalik na lang yung confidence sila. Si RD hanggang dulo, ayun, grabe yung kanyang confidence. And I would say, kahit pa maangas talaga yung sabi niya kanina, yun alam mo yun? Ang yapang pero God bless. God bless. Maganda naman ang kanyang performance. Hindi naman natin pwedeng i-deny. He really performed well. 42.9 first blood percentage. Napakataas niyan para sa side ng energy. I think talaga pwede nating sabihin dito yung first map, it really took a toll sa side ng Zeta Division. Yung mental talaga, biruin mo, naghabol sila, they had a lead na nga, di ba? They started it all, tapos may naging long break. Ang dami talagang na-destroy sa momentum nila, pero nga lang hindi na nga sila nakapag-reset on the second map talaga. And hopefully, sana there were some changes, di ba? At malay mo, umabot pa nga tayo sa map 3, which can be quite difficult sa side ng energy. But overall, syempre, GG's pa rin sa Zeta Division, pero nga lang meron na tayong uuwing isang Pacific team. At kinalimutan ng casters natin na may T1 pa. Oo nga Hindi, nakakalito nga kasi talaga. Kasi yung T1, alam natin, last year, di ba, nasa Americas pa sila. So, ganon. Ito gusto ko ipakita. Ito yung isa sa mga rason kung bakit natalo yung Zeta ngayon. Kasi guys, imagine nyo, sa Japan, anong oras na? 9:33 a.m. Sa NA, anong oras na sa NA? 5:33 p.m. Bakit naman si Coach Chet pa yung bagong gising? Nakatulog siya, oo. Good morning. Good morning Parang talaga, sa atin boss. lang, sa mga kababayas natin, good morning sa inyo. Time check ulit, time check. Time check, 8:34 a.m. Kadamay namin kayo sa puyatan na actually pinadali pa ng NRG yung trabaho natin ngayong araw. Salamat. Hindi naman tayo nagre-reklamo. Pero sayang. Sayang din talaga. Unfortunately for Zeta, syempre, kailangan nating kalimutan ang masalimuot na mapa ng Haven. Masalimuot. At siguro ang huling memory na kailangan natin tandaan dito sa Zeta was yung nagawa nila ng first map, which is very, very good naman. Nagkaroon na talaga ng 5-map run nung second half, and siguro yun yung lasting memory natin dito sa end of the season para sa Zeta Division. Hindi nila nakuha yung revenge nila galing Masters 1 sa pinakaunang Masters. But well, maybe is next time. Hindi talaga. Pero dapat bili-bili kayo ang kukuha ng revenge against energy. Let's go, Knight. Ay, oo nga. Pero parang gusto kong manalo tuloy yung bili-bili para kainan ni RD yung mga sinabi. Talaga. Kasi Age grabe, like milk. natalo na sila, tas grabe pa rin yung confidence na ano lang kami doon, nag-overthink lang kami. Pero again, God bless. God bless. God bless. Hindi kasi, yun nga sabi ko, diba, pag binalikan mo yung VOD, hindi sila nag-check ng corners eh. So, hindi mo masasabi na nag-overthink lang kami. Yung mga ganong bagay, kailangan aminin din nila na may mistakes din sila doon na kailangan nila i-correct. So, tingnan natin kung ano kayang mangyayari dyan. Pero in the meantime, let us see what Group A looks like right now. Heto na nga. Siyempre, excited na tayo. Wolf, EDG versus Giants Gaming. Diyos ko, ang ganti ng api kaya ito? Napakataas naman ng chance. I think etong Giants, pinakita nila versus KRÜ kung paano sila mag-self-correct ng kanilang mga pagkakamali. At noong mga times din na kahit one-sided yung mga matches, nakita natin may biglang nakakahanap ng mga magandang moments yung KRÜ, pero they kept the resolve at nahanap nila yung panalo. It will be another very long series for sure. Yung paghaharap ulit ng Edward Gaming Giants, expect nyo na magkakaroon ng mga OTs, magkakaroon ng mga very intense na rounds, magkakaroon ng 3-game series. That is really gonna be a treat.
2 days from now, makita niyo yung Edward Gaming versus Giants Gaming. So talagang paghahandaan natin yan. Yung map prep nga nitong Giants Gaming, something that crew didn't expect as well. So Edward Gaming, the second time around, will it just be pure luck nga na sinabi ng Giants or will there be something pa, diba? Something. Oo. Ibang grupo yon. Pero tingnan natin yung Group C naman. Ano na kaya ang itsura nila dyan? Dahil alam naman nga natin etong Zeta laglag na. Pero heto na, Ray Bilibili versus NRG. Gusto ko ito makita ulit. Talagang kakainin nga ba ni RD yung sinabi niya dun sa ating interview? Or kaya itong sasabihin muli ni Knight kay FNS, are you okay? Diba? Kasi nung sa laban ng Bilibili, diba, against Fnatic, oo, sabihin natin, nanalo yung Fnatic, but still, nahirapan daw yung Fnatic at the same time against Bilibili. And how much more kaya sa NRG ngayon? At lalo na kung natalo pa sila, diba, medyo heartbreaking, lalo na sa buong NA crowd na nanonood sa kanila sa LA. Yeah, I would say na magiging contested yon. Siguro, baka 2-0 pa rin to whoever wins. Kung energy man yun, or kung Bilibili man yun, it's gonna be a 2-0 kasi very emotional yung NRG. Kitang-kita naman natin. Nung natalo sila ng Game 1, nagmukha talaga silang walang alam nung Game 2. Basta battle of momentum to. Yun na lang masasabi ko sa between these two. Battle of momentum. Agree ako dyan. Pero katulad nga ng sinabi kanina sa interview, medyo slow start etong NRG. Tingnan natin kung i-shake things up nila yan bukas. Pero sa ngayon, tingnan natin kung saan nyo pa pwedeng subaybayan etong live stream natin. Kung nanonood man kayo sa Twitch, Facebook o YouTube, mamili na kayo kasi pwede rin kayong magpalipat-lipat. O gusto nyo, panoorin nyo kami sa tatlong screen nyo. Iba-ibang platform. Ba? Ganyan kayo ka-supportive. Kaya namin kayo mahal. Tapos, pwede rin kayong mag-check ng mga updates natin, pati mga kalokohan namin sa ating iba pang social media platforms. Katulad na lang ng X na formerly known as Twitter, ang ating Facebook, Instagram, at ang TikTok kung saan Val Esports PH and Valorant Esports PH ang ating mga tag dyan. So, ngayon na alam nyo na kung saan nyo kami pwedeng hanapin, bakit hindi natin simulang i-wrap up yung show by saying your final thoughts of the day? 2 words lang. Arigato, tamago. Kung may watashi watago. Kung may watashi watago. Tamago. Thank you, Egg. Thank you, Egg. Ngayon naman ay sabi ko sa match ngayon ay sorry masen. Sorry masen sa imong tanan. But ito, excited ako sa match bukas dahil it's going to be Navi versus Loud. Tapos Foot Esports versus T1. So may mga break tayo sa mga teams ngayon. And good luck pa syempre. Sana talaga manalo silang si T1. Ayan, ariga thanks gozaimasu. Daghang arigato. Yan, ishinisa na arigato. Alam mo yun sa TikTok? Hindi ko na maalala yung sayaw. Isan, arigato. Yan. Ikaw nga maganon-ganon ka. Hindi ko na alam yan. Ano yun? Isa pong zoom kay Wolf. Isa pa. Arigato, tamago. Arigato, tamago daw. Hindi ko na rin alam yung sayaw. Pero salamat ulit sa mga nakipuyat sa amin, sa mga nag-interact, sumali sa mga laro-laro namin. At syempre, sinubaybayan lahat ng kalokohan dito. Lalo na yung mga casters natin kanina. Matinding podcast yung naganap kanina. Palakpakan naman natin si Dax sa Kasirap no? Ubus na po yung mga brain cells namin. Kaya naman sa susunod na ulit tayo magkikita. Bukas na naman ulit ng alas 3 ba? Yes, alas 3. Mga 2:30 for the panel. For the panel, yan. For the panel pre-show. So, kita-kits by then. But this has been Likeable, Ray, and Wolf on the panel. At kita-kits susunod sa ating VCT Champions PH rebroadcast.